Praise the Lord! Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapas yung praise God. Muli tumawag tayo ng pinakamataas ng pagpuri, pagulati, pagdadakila. Isa ating pinakamamalapas yung Susan the Wall Honor. Dubli pagalang po sa ginagalang ibang lista, Pastor Willie Stara ng praise God. At sa mga pag-aalala, inuunturo, ginagalang Assistant Pastor Lina Selmer and whole family of Almeida Children, maging sa lahat ng minamahal ng ating mga beloved elders. Praise God naman sa ating mga beloved workers. Praise God sa lahat mga minamahal ng ating mga kapatiran at ng baguhan. At sa lahat po mga minamahal na naabot o nagkakarinig ang tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa mga oras na mga minamahal. At maging sa lahat po, praise God, nang nanonood po ng ating live webcast. Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa iba yung dagat. Praise God, magandang oras po din sa inyo, mga minamahal. At muli, magandang gabi na po sa mga oras na may minamahal. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating banal gawain. Praise God. Yung ating pag-overnight na sa mga oras na may minamahal. Na sabi nga ng ating pinakamamalapan Jesus in praise God na lagi tayong magpuyat, maminamahal. Upang maminamahal, hindi tayo sa aming praise God, lalo na ng kaaway, maminamahal. Dahil ang diablo, maminamahal, ay sabi nga parang leon na umuungal na naghahanap ng kanyang masisila. Praise God. At bumasa natin ilang mga talata maminamahal dito po sa Marcos, maminamahal ng kabanata 13 hanggang talata yung praise God, 30, tuloy-tuloy yung basa hanggang 37. Nasabi ng ating pinakamalapis katotohanan, sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sabi ng 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa araw na yun, oras na yun, ay walang nakakaalam. Kahit ang anghel sa langit, kahit ang ama, kahit ang anak, kundi ang ama. Praise God. At 33, kayo magpuyat, mag-ingat at magpuyat, magsipanalangin, sapagat hindi nyo nalaman kung kailan kaya ang panahon. Praise God. Sabi ng ating pinakamalapang Jesus na tayo magsipanalangin at magpuyat. Praise God. At gaya ng isang tao na naninirahan sa ibang lupain, na pagkaiwan sa kanya ng bahay at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin, sa bawat isa ay kanyang gawain ay nangagutos din naman sa bantay pinto na magpuyat. Praise God. At sabi ng 35, magpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalaman kung kailan kaya paririto ang Panginoon ng bahay. Kung sa hapon o sa pagtilaw o sa hating gabi o sa pagtilaw ng manok o sa umaga. Praise God. Sabi ng ating pinakamalaping Jesus na tayo maminamahal ay magpuyat, maminamahal. At ilang beses na binanggit dito mabilang. Praise God. Sabi ng 36, baka kung biglang pumarito ang Panginoon, marat nang kayong nangatutulog. At sabi ng 37, at sinabi ko sa inyo, sinabi ko sa lahat, magpuyat kayo. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamahal. Sabi nga maminamahal, kinakailangan maminamahal na tayo magbubantay, maminamahal sa ating kaligtasan. Praise God. Dahil walang nakakaalam kahit ang anghel sa langit, maminamahal. Kahit sabi nga, kahit ang anak, maminamahal. Kundi ang ama, ang ating pinakamalapis lamang. Praise God, nakakaalam, maminamahal. Kaya kung maminamahal, bagamat ang iba sa atin talagang galing sa mga kanya-kanyang mga trabaho, yung iba sa mga oras na may pag-aaral na, yung school, maminamahal, galing sa mga school. Praise God. May mga event na talagang ginagawa, maminamahal. Aking physical na katawan ay talagang napapagod, maminamahal. Pero sabi ng ating pinakamalapang Jesus na tayo laging magpuyat, maminamahal, magbantay. Praise God. Bangamat tayo, aminin natin, maminamahal, na tayo makaiglip-iglip, maminamahal. Pero wag natin sasadyain na tayo matulog na, maminamahal. Dahil sabi nga ng ibang mga mangaral, maminamahal, para lang tayo naglipat ng ating higaan dito sa ating banal na sambahan. Praise God. Kaya kinakailangan maminamahal, bagamat makaigilip ka, maminamahal. Nandun, maminamahal, kinakailangan na talagang magpuyat, maminamahal. Dahil para sa ating kaligtasan, maminamahal, at dito nalulugod ang ating pinakamamalas. Biglang dumating ang ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. Nakahanda po tayo, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapang Praise God. Nasabi pa nga niya, maminamahal sa kanyang banal na salita, maminamahal, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo na kinumamalas na malapit na yung araw. Praise God, yung panahon, maminamahal ngayon, maminamahal,
na alam po natin, Ma'am Prisged, na talagang hindi na po maganda, maminumhal yung ating mga nasa kapaligiran. Maminumhal, ito lang ang maminumhal, latest lang na nangyari, maminumhal. Nagkaroon ng lindol, Ma'am Prisged, at nagkaroon pa ng tsunami, maminumhal na talagang sabi nga maminumhal, hindi na natin alam ang panahon, maminumhal. Talagang hindi na natin kumbaga mabasa kung yung mga siyensya nga maminumhal, nahirapan na magbasa. Sinasabi na lang nila na climate change na lang, maminumhal. Pero sa totoo lang, maminumhal, ang Diyos lang talaga ang nakakaalam ng lahat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Pastor Prisged na narin maminumhal. Tayo na po mag-isa kaisa na maminumhal, na magpuri na maminumhal, na nariyan mo kung paano tayo iningatan. Pinarating na malhati sa ating pinakamahal sa ating pagbibiyahe, pagpunta sa ating balanggawain, maminumhal. Tayo na mag-start ng magpupuri, maminumhal upang sa lahat ng ating mga kapatiran. Prisged, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito maminumhal, maging sa ibang bansa, maminumhal. Na tayo maminumhal sa lahat ng mga kasasagawa ng balanggawain, lalo na mga kapatiran na naglalakbay patungkol sa balanggawain. Prisged, sila rin po ay pag-ingatan ng ating pinakamahal. Prisged, sa mga oras sa minumhal, iniling po sa ating mga kapatiran maminumhal. Tayo po tumayo maminumhal at itaas po natin dalawang kawit bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapit sa tayo manalangin na maminumhal pang tayo mag-umpisa ng Prisged sa ating pagpupuri maminumhal. Magkakaisa din manalangin, hallelujah. Dakila magpapala po ng mga Diyos, ang oras na kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Narito kami sa mga oras to, hallelujah. Sa iyong banang harapan na nagpakatipon-tipon, na nagpapakumbaba, huminang habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, hallelujah, sa mo kami nangasumpuhan ng bawat sa amin at kulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapit susugasan mo kami, hallelujah, ng iyong dugo, na yan, nariyan umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, malapit sa dinalain ko sa panggalatang panalangin po, namin ginagalang mga pastor, Evangelista, Pastor Willie Stradalbeda, Prisged, langis mo po ang pinakamalapit Jesus, ang bawat yung tumbal gawain sa iyong pagka-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Diopol song, solemn song, nariyan sama mo kami sa iyong bawat pagpupuri, ang aming mga iaalay, halang mga awitin sa iyo, i-anoint mo to, malapit sa bilang dalilian, na yung matamis sa mga presensya dahil kalakasan po namin sa iyong paglilingkod sa iyo, malapit sa mga buhay na patutuo ng mga kapatiran. Ikaw po magbigay, hallelujah, ang kanilang may hayag ng mga patutuo, Prisged, upang sa lahat po ng nakapakinig, lalo na sa mga baguhan po namin na rin nanonood po, hallelujah, ng aming live webcast sa Facebook, sa YouTube, na sila rin po ay makomberte, hallelujah, hallelujah, kung sama na malapit, ay yung gawain, malam sila tumungo upang makasama po namin sila sa pagpupuri, mahal pa sila sa kanilang mayalay, mga awitin, mga kapatira, anoint mo to, mahal pa sila, hallelujah. At sama mo kami, hallelujah, sa bawat pagpupuri sa iyo, mahal pa sila sa mga awitin ng different choir, simula sa children's choir hanggang sa finest choir, sa kanilang mayalay ng mga awitin, mahal pa uli, hallelujah, madama, ay yung matamis sa mga presensya, at sa pagbigay, kasampung bahagi at handog, yung pumabigay ng bawat mga talata, mga mensahe, mahal pa sa hallelujah, sa patungkol po sa pagbibigay na narin, hallelujah, upang maabuksan po ang aming mga pangunawa at sa mga kapatiran po na narin hindi pa nakakasunod, malapit sa hallelujah, narin ikaw po magbigay ng paalala, malapit sa hallelujah, upang sila rin po makasunod sa kasampung bahagi at handog na ito'y pagpapala na higit pa sa mga inaasahan namin mga pagpapala, malapit sa hallelujah. At ang huli, hallelujah, ang pangangaral ng salita, ikaw po magbigay ng mensahe na yung pag-aaralan sa umaga na yan, malapit sa hallelujah, sa bawat ikatatatag ng bawat isa sa akin sa aming pananampalataya sa iyo, pinakamalapit sa hallelujah. Pagpalain mo po, malapit sa iyong banal gawain hanggang sa matapos mamayang umaga, malapit sa hallelujah, sa lahat mo rin mga kapatiran na rin pagkaingatan po, hallelujah, sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pagkalatang panalangin, magalang Pastor Rabin ko sa out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros sa minamahal, bago tayo mag-awit na naman masayang awitin, praise God, tayo umawit mo na ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah. Kailan pa ibibigay ang buhay mo, lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya, at kung wala pagkakataon at huli na ang lahat,
Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, magkuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan mo bibigyan ang buhay mo at lakas sa Kanya na bigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ano mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa paglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? I live first, Jesus, day after day. I live first, Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I who I live first, Jesus, day after day.
kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While we shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. While we shall pray, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come on, man. That sweet, oh sweet well, I obey. I live for Jesus day after day. Oh, Jesus, the joy of me, it's everything to me. How do she go dancing and run sound? It's the joy we live, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of believing, it's everything to me. How do she commands me, every word is out loud. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I will do she commands me, and her word is out on. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Yes, keep her asleep, my Lord, as we walk alone. I'll just keep her asleep, my Lord. Forgive me some. Don't stop louder against us. Oh, what a heavenly prayer. I'll just keep her asleep, my Lord. He would never fail. I'll just keep her asleep, my Lord, as we walk alone. I'll just keep her asleep, my Lord. Forgive me some. Don't storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep her asleep, my Lord. He would never fail. And it's too faithful friend, such a sweet friend, hanging out on him to the very end. Don't storm louder in the sky. Over the heavenly realm, I'll just keep her asleep, my Lord. He would never fail. I'll just keep her asleep, my Lord, as they walk alone. I'll just keep her asleep, my Lord. Forgive me some. Don't storm louder in the sky. Over the heavenly realm, I'll just keep her asleep, my Lord. He would never fail. And sweet friend, such a sweet friend,
I can count on Thee to the very end. Though storm louder in the sky over the heavenly realm, I'll just keep pursuing my own. He will never fail. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet and saved by very soul, and all that but Jesus came to me, and by His grace I He's different, so different now. Once I was lost and sin, I have to be sweet and saved my very soul, and all that but Jesus came to me, and by His grace I read. Now it's different, so different now. It's different now. Since He saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Say that tender, but Jesus rescue me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher friendly preached the gospel truth. He said you must repent. Sit down and sorry. Now it's different. So different now. It's different now. Since He saved my soul, it's different now.
by His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Feel your hand, the might and hold on the rein. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you who fought a fire, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one in the four hands on the prairie. But Lord, you who fought a fire, raise up the mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. You that's the cloud, made the rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the cloud, to give us a life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name, the mighty God of thee. Your goodness shows from ages past, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials
that I go through. Oh, me and I want you. I don't worry, but just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, for keeping that all past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this water how you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, but please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, for keeping that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what how you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keeping that all past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what how you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. Oh, I complain about your boots and your shoes. Oh, I complain about the teacher and her rules. Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Oh, I complain about the way that you look. Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the word that He gave, He said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God to love the world that He gave, He said, those who ever will believe in Him should not
parents, but have everlasting, everlasting love. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied in all the greater light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied in all the greater light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, itasa mukha mo yung pagmasdan. Pag-isip ko sana ikaw di sinupiling na ang nais ko ay madulat sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Oh, call on the Lord whilst being found. Call on the Lord while he's there. Call on the Lord whilst being found. He'll wipe we all his. Oh, call on the Lord whilst being found. Call on the Lord whilst there. Call on the Lord whilst being found. He'll wipe we all his. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will leave a battle, and to the old Lord, who will leave a battle. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'll be the patient in his right over me, in the night way. Won't be patient in the night way. Won't be patient. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'll be the patient that in strife over me? Show me thy ways, thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient land in strife over me.
remember not that since of my youth. Remember not that since of my youth. Yet so my God, I thirst in thee. Let me the patient and strive over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord teach you, making wise the sinful. For the beaten side, let him go, get amongst my goal. Oh, sweeter rose than honey, and the honey gold. The status of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eyes. For the beaten side of it and go, yet amongst my gold. Oh, sweet rose than honey, and honey gold. For the beaten side, let it go, yet amongst my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true, in righteous of the cattle. For the beaten side, let them go, yet amongst my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey. For the beaten side, let them go, my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over again, in the mountain hall, it's all the best, beautiful and situation. The joy of gathered He's the Zion, the sign of the Lord of the city, for the great King. He's the Zion, the sign of the Lord of the city, for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it once days, only do it once then. Let blessed be His glory stay forever. And let the whole world reveal who it is glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do it wondrous things, only do it wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Be would to my words, oh Lord. Consider my meditation, turning to the voice of my cry, my King and my God. To thee
will I pray. My voice shall thou hear in her morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to thee, and will look up. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as He of His hand. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness will let it in. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness will let it in. The promised glory, heavenly made story, my God and Savior's gift, and Jesus His name. Born in a manger, whose soul is through angel, and man of soldiers, and I go Him. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will let it in. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will let it in. We have clean our heart, oh God, and hear our spirit, lead and be, yes Lord, hallelujah. Create in me and clean our heart, oh God, and renew our spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take the night, oh Holy Spirit, from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit. Isang pusong kapal ang sa akin ay likay,
Binigyan mo Diyos ng magdamdamin. Yes, Lord. Isang pusong tapat at sa aking likha. Binigyan mo Diyos ng magdamdamin. Lord, nagkahali ka, hallelujah, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal mamaghari sa akin. Ang dalang na tulong ng iyong paglilitas. Ibalik mo kung namin mong tapahan. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal mapaghari sa akin. Ang dalang na tulong ng iyong paglilipas. Ibalik mo kung gawin mong tapat. Create in me a clean, oh heart, who can and renew our spirit within me. Create in me a clean, oh heart, who can and renew our spirit within me. Who can steal us away from thy presence so long? And take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of our salvation. And renew our spirit within me. Oh, casting that away from thy presence so long. And take another Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of our salvation. And renew our spirit within me. You lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down and lifted me up. I will lift me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan,
kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin mo, bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay
iyong pinawi. At ang hawak kong ito'y alay sa'yo. Binigyan ko ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa mag-ibig mo, aking Diyos. Oh, sir, be your God, and though my heart right behind my door, and see if there be some way and ways and be. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, sirs, be your God, and oh, my heart, right me and oh, my door, and see if there is some way and ways and be. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Huwag ka nang pangabagong sigso ng iyong kasama. Mag-iingat niya'y mayamay, iba mo masiyo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya babayaan. Dahil siya nangako na di kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, ito siyang naging. Ngunit di ka dapat matanggap kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanya magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang puri, ang pangalan mo. Dahilain wala na siyong mahal. Hawit ko iyong hingin. Langit ang ating nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilang. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilang. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan mo, ang pag-ibig mo,
O Diyos sa buhay kong ito, ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupuri, ang pangalan ko. Darakilain, wala na sa'yo mahahabi. Awit ko iyong bigil. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah! Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kamang sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may tuwa. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may duwa. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon titiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. O kay sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Hindi na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawin, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Hindi na kayang bigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawin, papuri pagsamba.
araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. May galak, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa makahirap na puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahabig ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. May galan, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa makahirap na puso ay naglalaho. May awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahabig ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Oh, Jesus, napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo, oh Diyos. Purihin ka, purihin ka, oh Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago po ang buhay ko, hanap na may pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo, oh Diyos. Purihin ka. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus.
na mga puri mo, O Diyos. Purihin ka, bigyan kami ng kalakasan umangat sa pagsubok at aming salamatan ang kabutihan mo. Oh Jesus, napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo sa amin, Jesus. Napakaburi mo, oh Diyos. Purihin ka, sadyang kailangan mo sa amin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Huwag sarap humawit, huwiling mga langit. Puso mo hiwindan sa tuwa, sa galaya, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hilangin, nagbumunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa galaya, ligaya. Mga hiling makalangin, ibang ligayang siyo'y hindi kayang bumasan. Namang hiling makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galaya, ligaya. Mga wining makalangin, glory to God, hallelujah. Ibang ligayang siyo'y hindi kayang lumasan. Namang hintang sa limutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masiha, magmula ng si Jesus ay makilala. Di ko man makitang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako makakambal. Ang kabiguan malahat, ang aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangamba.
Sapagkat aking alam darating ang sarap pangarap ko'y matutupad at walang sino man hahanlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan minsan kalangitan habis sa pangalan lamang magagawa natin ang lahat halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdarapang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdarapang sa buong katawan? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa puso, nagdarapang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdarapang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarapang sa buong katawan? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa puso, nagdarapang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mawala ng tanggapin kung si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mawala ng tanggapin kung si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagha ko pabalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagha kong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago.
Jesus ay baguhan naman, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa magdugat. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, naman, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglang maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglang maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang magpuri ka sa Diyos, kung nais biglang magpuri ka sa Diyos, kung nais biglang magpuri ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang hawitan mo ang Diyos, kung nais biglang hawitan mo ang Diyos, kung nais biglang hawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang magtapat ka sa Diyos, kung nais biglang magtapat ka sa Diyos, kung nais biglang magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. O lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng karawilan siyang narin, tawal ng katotohanan siyang narin. Sa larangan ng digmaan, watawan ay mag-ibig, hayon magkisama glugad. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihon, tagumpay ay mayroon. Huwag ng lalakihan siyang nangunan, sa lahat ng gawain na ukusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, hayon magkisama. Amen! Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the Divine. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and there be who can stand before.
in the mighty name of the Lord Jesus. We have to be serving in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song and I won't be. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song and I won't be. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song and I won't be. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, no my power. I must be send the Lord. It's not my mind, no my power. I must be send the Lord. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, living for Jesus, that was life at all. Serving hallelujah, hallelujah. Living out life, but so life at all. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing can satisfy like Jesus with him. He makes my happy house sing. Walking, save us, we have made more. Living for His my King. Oh, living for Jesus, that was life at all. Serving, hallowing Him, hallelujah. Living out life, but so life at all. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing is satisfied like Jesus with him. He makes my happy house sing. Walking, save His way, anymore. Living for His my King. Try to breathe way for the truth. Try to breathe way to Him. And it will keep and still rejoicing as the trouble on life way. Let it down, pull down, let faith will win. And it's all renown, let it joy begin. For without you down, it is sure to be right way to Him. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, Jesus, my head and very, my head and very, my, Jesus is mine.
mine, oh, my is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word behind. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word behind. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counsel of grace, peace, mighty constant, saving me, keeping me from all of this shame. This wonderful is my Redeemer, praise the all. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we walk, rejoice, oh, we walk, and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Rejoice, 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 telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, jumping up the Lord. See man, see man, see man, jumping up the Lord. See man, see man, see man, jumping up the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, jumping up the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, telling of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. As the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul over me, oh, pumping himself, pumping himself, pumping. His soul over me, oh, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He is the King, all kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, all kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Bless His holy
Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng Praise the Lord! Hey, praise God. Dito tapos sa minamahal ang pagpupuring mo siyang awitin sa ating pinakamamalabis sa praise God. At pituloy lang sa ating magawain maminamahal. At abidad ako na sa ating mamulumahan na awitin praise God. Abidadalhin po ng mga kapatid ni Brother June Dumundon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, Brother Jan Aquino, sa pangunguna po sa ating mga joyful na awitin. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. At tayo po ay dadako mga minamahal sa susunod pong portion po ng ating banal na gawain. Ito po ang solemn song. Praise God. Hallelujah. Bago po tayo dumako mga minamahal sa ating mga malumanin na awitin ng solemn song. Praise God. Hallelujah. Tayo po ay magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Humingi ng tawad. Tayo po ay kanya pong gabayan sa ating pong pagpupuri sa Kanya. Hallelujah. Opo, dakilat ang pagpala naming Ama Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Kami po, mahal na Panginoon, hallelujah, dala ka po sa imong makalangit na awitin, mahal na Panginoon, ang solemn song, mahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. O Diyos, kami po yung nagsusumamo, o Diyos, na patawarin mo po ang bawat sa amin, mahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Sa mo kami nagkamali, nagkasala, nagkulang, o Diyos, hallelujah. Maging po, mahal na Panginoon, aming mga sarili, mahal na Panginoon, na pagbigyan namin mga kahinaan, o Diyos, mahal na Panginoon. Kami po nagpusumaw, patawarin mo ang bawat sa amin, mahal na Panginoong Isus. At sa gabi ito, mahal na Panginoon, kami, hallelujah, kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, ipadama po, o Diyos, ang ibang na presensya, ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoong Isus, hallelujah. Patawarin mo umang banal, hindi po ako karapat dapat, o Diyos, mahal na Panginoon, sa masandaling ito, mahal na Panginoon, gamitin mo po ako, mahal na Panginoon, pagdaloy ng Santong Espiritu, o Diyos, ang makalangit na awitin mo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, ipadama po, o Diyos, ang iyong banal na presensya, Ama, sa unat na langin ng ating pinakamamahal na ginagalan na Pastor Registrado Almeida, praise God, hallelujah. Aming sinasaway ang lahat magawa ng kaaway sa mga sandaling ito sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve this word forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian that loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. For God is good in my life. He said He'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian that loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. Let every soul
subject unto God's power. For there's no power but of God. Let His glory be proclaimed in all the earth, and may the voice of His praise be heard. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go. To praise Him with devotion is all that I can do. To serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God's love me forever. Sing Jesus, my Redeemer. I always keep on crying. Hallelujah, hallelujah. Moment I adore Him, my life shine. 'Cause God loves me forever until the end of time. God has prepared, hallelujah, a place in heaven, hallelujah, for His true and faithful servant. There's no sorrow nor fame, hallelujah, but happiness. So let every soul strives to be perfect all the days of His life. Hallelujah, hallelujah, puri ng Diyos. When Jesus cometh, hallelujah, like a thief in the night. For God is good in my life. He said I'll never go. To praise Him with devotion, it's all that I can do. To serve His words forever, hallelujah, until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Sing Jesus, my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. All life, hallelujah, hallelujah, loves me forever until the end of time. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said I'll never go. To praise Him with devotion, it's all that I can do. To serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. Forever, sing Jesus, my Redeemer. I always keep on crying the
moment I adore Him. My light is shine, 'cause loves me forever and till the end of time. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan. Hallelujah! Di rin pababayaan, tagapagligtas. Hallelujah! At matibay na sandigan ang iyong kaluluwa. Hallelujah! Natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-ingat sa iyong pagmamahal, iyong kabutihan, yalay sa iyo ang buong buhay ko. Ngayon at kailanman. Hallelujah. Ang Diyos ay mabuti. Hallelujah. Hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, ang natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-ingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa'yo ang buong buhay ko, ngayon at kailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan. Hallelujah. Di rin bababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-ingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buhay ko ngayon at Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang,
nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit ako ang pinili mo, Diyos? Bakit pinili mo ako? Gayong malimit na naglilingkod sa pag-iling ko, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit pinili mo ako? Kayong malimit na nanlalamig sa pag-ibig ko, nagkukulang, nagkakamali. Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problemang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling?
Anong problema ang di na binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. At wag mahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag maghala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Puri ating pinakamalapit. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin. Hallelujah, hallelujah. Puri natin pinakamam. At di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kahit kalawa ng Diyos, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag maghala, hindi tayo kailan may bibiguin. Di pa
If you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly I will bow down as your servant. Hallelujah, hallelujah. Lord, will I wait for you, command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Oh, you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its face from the beginning. There's a call for me to play my part. Hallelujah. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Hallelujah, hallelujah. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I gave it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Here I am, oh God, hallelujah. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. This is
desire to honor, Lord. With all my heart, I want. Hallelujah. All I have within me, I give you praise. All that I adore you is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore you is in you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every moment I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, power, refuge, and strength, and every breath, all that I am,
Shout to the Lord, all the earth is a sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar, and the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, oh, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower brings to and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, hallelujah. Shout to the Lord, all the earth need us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar out the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Oh, shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar out the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Hallelujah, hallelujah. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His self. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks
because it's given Jesus Christ, He said. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done. Hallelujah, hallelujah, for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Hallelujah, hallelujah. Give thanks, O Lord. Give thanks with a grateful heart. Hallelujah. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Great things. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place. The joy of The whole earth. Great is the Lord, in whom we have the victory.
He deserves against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. Hallelujah, hallelujah. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone have done it all. You alone and above. Hallelujah, hallelujah. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, true earth and heaven above. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. Oh, great is the Lord, in whom we have the victory. He deserves against the enemy. We bow down on our knees. Hallelujah, hallelujah. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, true earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, heaven above. For you alone are God eternal, you alone are heaven above. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Don't storm clouds stuck in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, since a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds stuck in the sky over the heavenly trail. I just keep
He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the very salt in thousand. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices sing. They'll be singing the glory of the Lamb. The return that will be near, sounds of trumpet you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to a man. See across the rain, see across the rain, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. There's a life without sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. See across the bridge, see across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. Then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a big, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once I was lost in sin, I had no peace within. To save my weary soul, I know not how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different, oh, so different now. It's different now, since you saved my soul. It's different now, by His blood I'm whole.
Oh, Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The birthday firmly preached the gospel true. He said you must repent. So down the aisles I went. Oh, now it's different. Oh, so different now. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, it is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, it is given unto us, and to us. Oh, Jesus, get a hold of my life and He won't let me go. Jesus, down into my heart, you're down into my soul. I used to be alone and sad, but now I am free and glad. Oh, Jesus, get a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus, get a hold of my life and He won't let me go. Jesus, get into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I am free and glad. Oh, Jesus, get a hold of my life and He won't let me go. I am blessed and I know that I am, cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give in your life. I am blessed, cause He walked with me and He lives me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brothers? I'm blessed, yes, I'm blessed, yes, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus took control of my life. Oh, I am blessed, and I know that I am, cause He promised me to give in your life. But I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm glad. The rest of life, the life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, but when you go and He can give you more that you could hope for, but more than you can ever. And He can leave you more that you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And if you let you take your mighty hand. The rest of right your life, that's so exciting. And you can have this life if you decide. Feeling, get the joy and happiness inside. And you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and whys. And it can give you more that you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And if you let you think you can mighty hand. I
been born again. I do, I didn't know. Jesus is redeemed. There are some things that I do not know. Some things that I made. But this one thing I shouldn't know, that I've been born again. I do, I shouldn't know, that I've been born again. I do, I shouldn't know, that Jesus lives within. There are some things that I do not know, some things that I've made. These are things I Shouldn't shouldn't know, know. that I've been born again. Amen. Hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Hallelujah. At purihin, tayo po dadako po sa ating susunod na portion nating banal na gawain po. Ito po ang pagpapayag ng mga patutuo. Praise God. At pangunahan po ito nating beloved brother Dio Rodriguez. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ang pamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po manimahal. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother June. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Wells Estrada Almeda at ganoon din po sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din sa ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Wells Estrada Almeda at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak kay Ate Vines Neer, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na beloved instrumentalists, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating lahat ng mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na pakabuti ng ating dakilang Diyos na muli tayo pinagkatipon. Hallelujah. Binigyan muli ng malayang panahon at pagkakataon ng sharing, papurihan, pasalamatan. Hallelujah. Tunay may mahal na tayo. Dadako mo na mahal sa isa sa mga bahagi po ng pagpupuri pa rin. Hallelujah. Tunay nung kung paano tayo may mahal na kanina, nagpuri ng simula sa mga joyful at hanggang sa mga solemn. Hallelujah. Naman ito ay tayo dadako sa pagpapatuod, isa pa rin klase ng pagpupuri pa rin sa Diyos. Tunay minamahal, mag-isa tayo mga minamahal na viewers, lahat po ng ating gagawin sa buong magdamag, lahat ay pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging at itong pagpapatutuo, talagang grabing pagpupuri ito sa dakilang Diyos, na kung saan minamahal, dating napakagulo ng buhay, dating miserable ang buhay, dating punong-puno ng mga karamdaman, hallelujah. Tunay minamahal na talagang grabing pagbabago ng dakilang Diyos, grabing pagpapagaling ng mga karamdaman. Ito yung mga personal na karanasan ng mga Kristiyano, hallelujah, na lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, na mga dating grabing kabalisaan, hallelujah, na tunay na hinango ng Diyos, hallelujah, sa grabing kahirapan, grabing kabalisaan na talagang akala na talagang wala nang bukas. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, simula na maglingkod sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, grabe purong pagpapala, pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, tunay na talagang nasumpungan, talagang nasumpungan ang ating buhay na Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya maging sa ating mga minamahal na beloved viewers, ang mga bagay na ating mga minamahal na kapatid na tumatayo po dito ay wala pong binabayaran. Lahat po yan ay gawa ng dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat yan ay talagang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At kung gusto po na medyo curious kayo man mahal, dumalo po kayo sa banal na gawain, lalo na po sa mga minamahal na viewers, upang inyong makita ang prueba at ebidensya
At kung gusto nyo pang lalong mapatunayan, magpabautismo po kayo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon at kayo mismo ang tatayo upang sabihin nyo, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Natunay po minamahal na talagang wag dapat natin daw ikahiya ang pagpapatotoo dahil hallelujah, sabi ng dakilang Diyos na talagang wag daw natin ikahiya minamahal. Dapat talagang very proud pa tayo minamahal. Hallelujah. Dahil sa mga ginawa ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na grabing talagang mga kamanghamanghang gawa. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos ay talagang ibinigay sa atin yan minamahal. Lalo na sa ating mga simula nung tayo maglingkod. Tandiyan ang pagpapagaling sa mga karamdaman, mga himala na nangyari sa ating mga buhay. Maging mga tanda, mga himala, hallelujah, nandun na binigyan ng dakilang Diyos, hallelujah, upang magsilbing guide po natin yung minamahal, hallelujah, upang magsilbing patunay minamahal na talagang nasumpungan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at tayo nasa buong katotohanan. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan na ang mga bagay na yun ay mga tanda na sinasabi ng banal na kasulatan na kapag ikay sumampalataya, tamang yung sinampalatayanan. Sabi nga ng Marcos 16 hanggang 18, hallelujah, na yan ay mga tanda na minamahal na talagang magaganap kapag kayong nasumpungan ng buong katotohanan. Kagaya na lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nga hindi nila alam kung sino talaga ang Misaya. Dahil nga po minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, ang inaasahan nila minamahal nung dumating ang Misaya minamahal, ang inaasahan nila talagang makisig, talagang prinsipe ang dating, hallelujah. Talagang ang hinahanap nila, talagang hari, magganon na minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Talagang hindi nila inaasahan minamahal. Ayon nga po sa ating mga napag-aralan minamahal, hallelujah. Talagang ang piniling katawan ng pinakamamahal na Panginoon, talagang hindi siya kahali-hali na minamahal. Grabing kahambal ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi nila inaasahan na yun na minamahal ay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya si John the Baptist, sabing ganon, nagsugo siya ng kanyang mga sugo, at sabing ganon, tanungin nyo kung siya na ba yung ating inaantay o mag-aantay pa tayo ng iba. At pumunta yung kanyang mga alagad minamahal, at samantalang naabutan nila minamahal ang pinakamamahal na Panginoon, nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman, mga pilay, pinalakad, mga bulag, pinakikita, lahat ng mga sari-saring karamdaman. Hallelujah. At tunay na nakita ng mga apostol ni Juan. Hallelujah. At sabing ganon, mahal na Panginoon, kami sinugo ni Juan. At kanyang pinatatanong kung kami po ay mag-aantay pa ng iba pa na Misaya o ikaw na. Hallelujah. Tunay sabi ng ating pinakamamahal Panginoon, hindi niya sinagot ng oo. Bumalik kayo kay Juan at sabihin nyo, ang mga bulag nakakita, ang mga ketong nilinis, ang mga patay binuhay. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay yan, minamahal. Sa ministeryong ito, minamahal, napakaraming naganap. Mga bulag na nakakita, mga pilay na nakalakad, mga karamdaman na sari-sari, mga tinaningan na talagang wala nang bukas. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya tunay, minamahal, maging sa ating mga minamahal na viewers, talagang ito'y talagang nasa banal na kasulatan. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Kaya wag po natin ikahiya ang ating pagpapatotoo. Bagkos, talagang magpatotoo ng talagang ng buong puso minamahal. Talagang ipagsigawan ang kabutihan ng dakilang Diyos. Wag nating hayaan minamahal. Ang mga patotoong natin yan ay agawin ng kaaway minamahal. Wag nating gawin matamlay yung ating pagpapatotoo minamahal. Hallelujah. Dahil alam nyo minamahal, kung tayo magpapatotoo na matamlay tayo sa mga himalang ginawa ng dakilang Diyos, yung mga himalang grabe na halos mamatay na tayo pero binuhay pa rin ng dakilang Diyos. Yung ma-accident tayo talagang mga oras din mamamatay na tayo, ngunit iningatan tayo ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ipagsigawan yung minamahal. Dahil kung tayo medyo malamyan na minamahal, mag-ingat tayo minamahal. Dahil maging ang ating mga patotoong yan, hallelujah, pilit inaagaw yan ng kaaway. Kaya talagang ating ipanalangin yan sa ating dakilang Diyos na panghawakan tayo minamahal upang talagang ating mailathala ng buong buyan ng buong galak, buong kasigasigan minamahal upang marami ang mga maligtas, hallelujah, upang maraming grabing sumampalataya sa ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo. At
Atin na pong pinaghahanda ang ating beloved Brother June Sabangan, ating beloved Sister Marta Tamundong, ating beloved Brother Arnel Nodado, at ang pangapat po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan, ang panglima po ang ating beloved Brother Mark de la Cruz, ang panganim po ang ating beloved Sister Mika de la Cruz, ang pangpito po ang ating beloved Brother Mario Fernandez, ang pangwalo po ang ating beloved Sister Tess Malikdem, ang pangsyam po ang ating beloved Brother Romel Morante, ang pangsampo ang ating beloved Sister Emmeline Dumantay, ang panglabing-isa ang ating beloved Brother Jonathan Ondres, ang panglabing-dalawa po manmahal ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, at ang panglabing-tatlo ang ating beloved Brother Leomar Saclet, ang panglabing-apat po ang ating beloved Sister Abilina Rosario, ating panglabing-lima po ang ating beloved Elder, ating beloved Brother Janjan Aquino, ang panglabing-anim po ang ating beloved Sister Jemima Benitez, at ang panglabing-pito ang ating beloved Brother John Carlo Rosario, at ang panglabing-walo ang ating beloved Sister Corazon Juan, ang panglabing-siyam po ang ating beloved Brother Freddy Castillo, at ang pangdalawampu po ang ating beloved Sister Hannah Villaruz. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang mga mapapalad po na magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. At tunay po minamahal talagang maghanda na po ang bawat isa minamahal. Hallelujah, upang lubos na grabing pagpalain ng dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Jun Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Tamundong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwala at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpababot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Well Estrada Almeda, at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family, sa ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan manudatihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako po'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko noon sa aking sarili na ang lahat ng mga nagpapatuto sa harapan ay lahat ay bayad. Ngunit yan po ay napatunayan ko dahil sa aking sarili talagang nakatayo ako dito na walang bayad kahit isang sintimo, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung una kong nakilalang pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako rin po isang taga-usig dito sa gawain na to dahil ayaw na ayaw ko yung gawain na napakatagal po. Halos magkapon naubos yung oras. Sabi ko sa akin sarili, ayaw ko nang dumalo rito sa gawain na to. Napakatagal sila magsamba, sabi ko sa aking sarili. Ngunit hindi ko malaman talagang nandyan na binuksan ng puso't isipan ko ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa sunod-sunod na yung aking pagdalon. Talagang kahit saan yung gawain, yun po ay hindi ko maunawan dahil pinupuntahan ko hanggang sa tuloy-tuloy na rin po yung pinagpala ko ng ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang matagal din ako bago nagpabautismo sa ating sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Halos 6 na buwan po bago ako nagpabautismo. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hanggang ngayon talagang ako'y
nakatayo sa kanyang banal na harapan upang purihin at sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal, nagkaroon ng pamilya, talagang hindi na ako nilubayan magamat nandyan din yung mapag-uusig ng aking mga pamilya, ngunit hindi ako bumitaw sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy ako na dumalo ng dumalo. Magamat nandyan na ang mga pagsubok, talagang nandyan na ako, pinapalakas ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Hanggang Praise the sa dumating din sa akin yung panghihina, talagang nandyan na ako'y nanghina sa aking pananampalataya noong 2012 nung ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang nandyan na nagkasakit po ako ng mataas na BP. Talagang umaabot po yung aking BP na 190 over 110, ganyan po, hanggang sa na mild stroke pa po ako. Ngunit talagang nandyan na pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon kung saan ako nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagdalo ko po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagsandi Christian na lamang po noon, kaya siguro nandyan yung paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung bago ko lumabas sa ospital na yun, talagang nandyan na binigyan din ako ng aking maintenance ng doktor. Sabi niya sa akin na yung ibibigay ko sa iyo na gamot yan ay panghabang buhay. Kung na lang daw po yun na aking ititake dahil baka sa susunod daw ako'y may stroke, baka sa puso na daw po at yun po ikikitil ng aking buhay. Ngunit nang nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibinalik ko yung dati kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ako ulit ng 3 beses sa linggo at hindi nagtagal at naglaon. Yun po ay pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa aking mga beloved asawa at anak na sa ibang bansa. Nung nagdaang pandemya, talagang nandyan na sila po hindi natamaan ng pandemic. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako na lang po yung natira dito, talagang nandyan na nagsusumikap ako na dumalo ng sa ating banal na gawain. Magamat nandyan na tayo maghapon na pagod, talagang paggaling sa trabaho, talagang tuloy-tuloy yung hanggang sa magdamag. Talagang ako'y nagpupurit, nagpapasalamat dahil yan po ay binibigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa paggamit niya sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Talagang nandyan na kahit ganong hirap, talagang kung minsan naiisip ko na tumigil na lamang ako at bumaba na lang. Ngunit pag yun po ang aking laging naiisip, ay talagang nandyan na agad ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon na minsan talagang tinatamaan ako ng lagnat, trangkaso kaya pag ngunit nandyan na pag nagsisina ako at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay ako'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Kaya ako'y Hallelujah. nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuloy man ang mahalang gawa ng ating dakilang Diyos. Grabe man ang mahal. Hallelujah. Grabe ang pag-iingat. Grabe ang mga himala man ang mahal. Hallelujah. Na talagang kung ating iisipin man ang mahal, talagang grabe na nandun na proteksyon man ang mahal. Hallelujah. Ngunit yan ay mga pinangako na ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang tayo talagang papatnubayan sa araw-araw ng ating mga buhay.
Yan ang mga bonuses yan, mga minamahal, na binibigay ng ating dakilang Diyos na talagang maging sa panahon nito, minamahal, hallelujah, talagang tunay, talagang maging mga Kristiyano, minamahal, talagang hindi exempted. Hallelujah, sa mga panahon pa, ibang bang klema, minamahal, talagang nauuso ang trangkaso, sipon, hallelujah, nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal, sa mga karamdaman. Kahit magkaroon man ng karamdaman, ang kagandahan, meron tayong Diyos na nagpapagaling sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay manamahal, kung yung mga karamdaman natin na mga grabe manamahal, talagang nandun na pinagagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Gaano lang kaya mga ating mga trangkaso, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At natin na po binibigay, buong pagkakataon sa sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Ating beloved Sister Martha Tamundong. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpapabot paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi natin naalala magagandang turo ng ating mahal na Pastora Lina C. Almeida. Maging din sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. Ganon din po sa ating mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Sister Vines. At sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, magandang gabi sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan muli ako ng pagkakataon upang mapasalamatan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa sa aking buhay. Kasi po mga minamahal, dati-rati po, ako po'y adik po ng sugal noon, mga minamahal. Hindi po ako basta-basta maakay, mga minamahal. Marami rin pong nag-share sa akin noon. Subalit, ako pa po'y galit noon, mga minamahal, dahil nasa sugalan po ako. Sabi ko po, maraming taong walang ginagawa. Bakit kami pa na nanditong mayroong ginagawa? Nagsusugal po kami, sabi ko. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Right, amen, Jesus. praise the Lord. Year 1994, mga minamahal, nung makilala ko po ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, dahilan po sa aking mga bisyo noon, talaga pong napakarami ko pong utang, mga minamahal, sa mga 5-6 na yan. Sa mga tao, mga minamahal, napakarami po akong utang na bagamat noon nakarating po aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal, dahilan po sa aking bisyo, mga minamahal. Lahat po ng kanyang padala, ubos. Maging ang mga alahas po na pinadala sa akin, ito po'y na isang lako po, mga minamahal, talagang hindi ko na po nakuha, mga minamahal. Hindi pa ako nakuntinto. Maging ang kanyang titulo ng lupa, mga minamahal, ito po'y isinangla ko po sa bangko, mga minamahal, na hindi po niya alam. Grabe po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na po, Jesus. Right, amen, praise Nung the Lord. aking pong nakilala sa gawain ito, mga minamahal, aking siyang tinanggap bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Napakabuti ating pinakamamahal na po, Jesus, mga minamahal. Dahil Amen. po lahat ng aking mga nabanggit na mga problema, mga minamahal, sa una't dalangin po ng ating beloved pastor, ito po, mga minamahal,
sa kanyang kahabagan na mahal na Panginoon. Ito po inilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinupuri ko rin po at pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon. Dahilan po mga minamahal sa mga himala na aking nasaksihan, mga minamahal. Dahil po noon, mga minamahal, aking pong mahal na tatay sa laman. Alam niyo po, sila po mga minamahal ay nagkasakit. Hindi na po sila talaga makabangon, mga minamahal, dahil natubigan po ang kanilang baga, mga minamahal. At kami na po'y tinawag na magkakapatid noon, mga minamahal, at nagbilin po sila. Sabi nila, huwag kayong mag-away-away. Sabi, magmahalan kayo. Sabi po, subalit, sabi ko po sa aking mahal na tatay, gusto niyo pa pong mabuhay, tay, kung dugtungan pa aking buhay, dahil ang liit-liit po mga minamahal na po yung kanilang busis. Halos hindi mo na marinig, mga minamahal. At hindi na po sila nakakakain, hindi na po sila nakakatulog dahil hindi po sila makahiga, parati pong nakaupo, mga minamahal. Alam niyo po, sabi po nila, kung dugtungan ang buhay, sabi po sa akin, gusto ko pang mabuhay, sabi po, tayo sumama kayo sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi ko po, mga minamahal. Sabi niya sa akin, dalhin mo ako sa doktor, kay Dr. Galvis, sabi niya. At sabi ko, para sumama po sa akin, o sige tay, dalhin ko kayo, pero daan muna tayo sa aming church. Sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, nung dinala ko po sa gawain, mga minamahal, hallelujah, sila po ay nakaupo, tumayo, umupo, tumayo. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos po ng ating banal na gawain, sabi ko po, tumanggap po kayo ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi niya, hindi na ako naliligo ng malamig na tubig. Sabi ko, magpabautismo kayo tayo. Sabi ko, dahil yan po'y holy water. Mahuhugasan po kayo at saka mapatawad ang inyong mga kasalanan. Tatanggapin niyo ang kagalingan. Sabi ko po, mga minamahal, na talaga po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po, mga minamahal, aking mahal na tatay, tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, nung siya na po'y binautismuhan, nung ipatayo na po, sabi niya, kaya kong 1 oras dito, sabi niya, dahil ayaw pang tumayo, mga minamahal. Subalit, sabi nila, tapos na tayo. Sabi po nila, kaya kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, grabing himala. Nung oras na yun, mga minamahal, instant po, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, na hindi na po sila makalakad mag-isa, mga minamahal. Talagang nakita ko po na grabing himala. Biglang pinalakas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. At nadala po yung aking mahal na anak, nakalong niya, mga minamahal. At alam niyo po, sa aming pag-uwi sa aming tahanan, hindi ko na po sila dinala ng doktor dahil talaga na nandyan po ang grabing himala, mga minamahal, sa kahabagan ng malapay Jesus. Alam niyo po, sabi ng aking mga kapatid, saan kayo dinalatay na doktor? Sabi po, hindi po makapagsalita po aking mahal na tatay.
Talagang paulit-ulit po nila mga minamahal na tinatanong dahil namangha po sila sa kalakasan po ng aking mahal na tatay. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, sa kakukulit po ng aking mga kapatid, sabi po nila, dinala ako sa Dr. White. Sabi po mga minamahal, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, dinugtungan po ng 15 taon na aking buhay ng aking mahal na tatay. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po aking sariwain po mga minamahal. Maging din po sa akin mga minamahal. Nasubukan ko na pong namatay mga minamahal. Dahil po sa aking panganganak mga minamahal na ako po'y naubusan ng dugo mga minamahal. Hallelujah. 2 beses pong nangyari po sa akin mga minamahal. Una po year 2000 mga minamahal. Ako po'y nanganak mga minamahal na talaga po na sa kahabagan ng mahal na Jesus. Ito po'y aking naipanganak ng normal sa kahabagan. Subalit, alam niyo po mga minamahal, dahil yung bata po mga minamahal ay namatay sa loob ng aking sinapupunan. At sa kahabagan ng mahal na Jesus, ito po'y naipanganak ko ng normal sa kanyang kahabagan. Praise the Lord. Sa una't dalangin ng ating labot pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, ito po mga minamahal ay napaingat. Nailabas ko po ng normal, subalit nandyan po mga minamahal na ako po ay nag-bleeding mga minamahal. Napakaraming dugong nawala sa akin. At hindi na po ko makahinga mga minamahal. At alam niyo po, talaga napakahirap huminga mga minamahal. Kasing liit lang ng butas ng karayong ang pakiramdam kong dinadaan ng hangin na napakasakit mga minamahal na pag ako'y huminga. Subalit, sabi ko po sa mahal na Jesus, mahal na Panginoon, saan mo ako nasumpungan, nagkulang, nagkasala sa'yo, patawarin mo ako. Buhayin mo ako, sabi ko po, kabagan mo ko. Alam niyo po mga minamahal, nasubukan ko pong namatay 9:00 ng gabi. Hallelujah. Nawalan po ako ng hininga, mga minamahal. Pati aking pustiso noon talagang nasira po dahil nung kamuntik po akong nahulog po doon po sa aking hinigaan at nalagyan po ng matigas na bagay po aking bunganga. Kaya alam niyo po, nasira po yung aking pustiso. Alam niyo po mga minamahal, namatay po ako ng 9:00. Subalit, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unang dalangin ng ating beloved pastor, kabalikan po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil pagdating ng 5:00 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At sabi ng doktor sa akin, hindi ka na pwedeng magbuntis. Hindi na kaya ng inyong matris. Alam niyo po, sabi ko mga minamahal, kung saganang akin, ayoko na po. Dahil sabi ko, marami na rin po binigay na malapay ng sus sa akin na anak. Subalit, alam niyo po mga minamahal, year 2003, hallelujah, muli po akong nabuntis mga minamahal sa bunso ko pong anak. Hallelujah, nandyan po mga minamahal sa aking pagbubuntis. Hindi ko po naranasan gumalaw po yung aking anak. Parating matigas po aking tiyan, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, ako
Ako po'y takot na takot, mga minamahal. At sabi sa akin ni Sister Liz noon, magpa-check up ka, Sister Martha, magpa-ultrasound ka kung ano yung pinagbubuntis mo. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po'y nagpa-ultrasound, mayroon po yung heartbeat ng bata, subalit hindi po nila makita yung bata, mga minamahal. At sabi ng doktor, ang expected date mo, December 22, subalit first week, magpa-admit ka na, sabi nila, magpa-CS ka kung ano yung nasa sinapupunan mo. Bakit wala kaming makitang bata, subalit may heartbeat? Alam niyo po, mga minamahal, talagang nandyan, natatakot po ako, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, hindi na po dumating yung December, mga minamahal. November 16, naglibor na po ako. Alam niyo po, mga minamahal, talaga ako po natatakot, mga minamahal. Subalit, akin na po ibinigay. Ipinubaya sa ating pinakamamahal na Jesus na ako'y paghimalaan muli, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, sa kahabagan ng mahal na Jesus, na bagamat hindi ko po alam kung ano yung aking anak dahil hindi po nila nakita. Alam niyo po, sabi ko, bahala ka na sa akin, mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, na ipananganak ko po ng normal po aking mahal Praise na the anak, Lord. mga Hallelujah, minamahal. Purihin nating pinakamamahal na pa Praise Jesus. the Lord. At buhay, mga minamahal, yung aking Hallelujah, hallelujah. anak. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, nandyan na muli, mga minamahal, na ang aking pag-bleeding, mga minamahal, hindi po huminto. Talagang ako muli naubusan ng dugo, mga minamahal. Hindi na naman po ako makahinga. Panay dugo po aking naririnig na kinakailangan po nila, mga minamahal. Dahil inabot po, mga minamahal, ng 40-0. Kung ako'y wala sa mahal na pa Jesus, maari, mga minamahal, namatay na po ako nung panahong yun, mga minamahal. Subalit, purihin nating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah, pa hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa mahal na pa Jesus, mga Right, amen. minamahal. Dahil po, kaya po ako nagdugo, mga minamahal. Yung pala, napakalaking mayuma, mga minamahal, nakakambal po ng aking mahal na anak na yan. Kaya, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na pa Jesus, ako po inupirahan, mga minamahal, nung tumaas na po aking dugo, inupirahan po nila ako, mga minamahal. Inalis po yung malaking mayuma, kasing laki ng ulo, mga minamahal. Subalit, maraming salamat sa mahal na pa Jesus sa kanyang pag-iingat sa aming mag-ina. Maraming salamat sa mahal na pa Jesus sa iyong paggabay, hallelujah, hanggang sa mga oras na ito. Aking anak na yan, mga minamahal, mayroon na po siyang pamilya. 2 na po aking mahal na apo. Praise Kaya the Lord. purihin Hallelujah. nating Amen. pinakamamahal Praise na the pa Lord. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya, mga minamahal, alam niyo po itong mga nakaraang buwan, mga minamahal, akin din pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus ang kanyang pag-iingat sa aking mahal na anak, mga minamahal, dahil po pumunta po sila ng dako po ng Bulacan, mga minamahal, dahil may service po silang kasal. Alam niyo po, mga minamahal, ito po yung baha po, mga minamahal, lalo dyan sa dako ng Tarlac. Alam niyo po, mga minamahal, bumiyahe po sila, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal. At alam niyo po, pagdating po nila dyan sa Santa Ignacia, mga minamahal, hallelujah, grabe pong bilis ng takbo ng sasakyan na talagang sasalpok na sa kanila, mga minamahal.
Nandyan po na kasama po yung aking mahal na bunso, si Sister Sini, yung panganay na anak ko. Dahil kinuha pong flower girl po yung kanyang anak, kaya kasama po siya. Alam niyo po, si Brother Lito po ang nag-drive. Alam niyo po mga minamahal. Nung talagang napakalapit, mga minamahal na yung sasakyan, babangga na po sa kanila na napakatulin po ang takbo. Alam niyo po mga minamahal, sa pagsigaw po nila ng Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Bigla po mga minamahal na umiwas yung sasakyan at alam niyo po ang kanyang binangga, yung malaking kahoy, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Doon Hallelujah. po sila tumama, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, sa kanyang pag-iingat, sa mga minamahal. Iningatan po yung aking mga anak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe magpala ang ating dakilang Diyos at grabe mga pag-iingat minamahal. Kaya lalo po sa ating mga beloved viewers, kung ating po makikita talagang mga grabing himala minamahal. Talagang ito yung masasabing akala natin minamahal, hindi totoo, ngunit talagang base sa kanilang experience, talagang tunay na nangyari ito minamahal. Hallelujah. Dahil grabe mga pagpapala ito, grabe pag-iingat. At dahil talagang tunay minamahal na talagang yan ay pinangako na talaga ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na sa kanyang mga anak, hallelujah, nandoon ang grabing pag-iingat, talagang sinusugo ng pinakamamahal na Panginoon ng kanyang mga anghel upang bantayan, minamahal. Imagine kung tutusin, minamahal, hallelujah, talagang hindi natin kaya bayaran ng bodyguard na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos, hallelujah. Lalo na sa ngayon, yung personal bodyguard mo lang, minamahal, hindi papayag yan ng 20,000 lang sa isang buwan, minamahal. Ngunit mas higit pa ang bodyguard na binigay sa atin ng Diyos. Dahil mga anghel na mula sa langit, palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe, boxing, mababangga na sila minamahal. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, matumba man ng ilang libo sa iyong harapan, sa iyong kanan, sa iyong kaliwa, sa iyong likuran, hallelujah. Ikaw mismo ay hindi magagalaw, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, dahil isinusugunan ng dakilang Diyos ang kanyang mga anghel upang ikaw ay protektahan. Ganyang kapalad ang mga anak ng Diyos, hallelujah, na napabilang sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Kung iisipin mo na mahal, kung titignan mo na mahal, halos naglalakad lang, nagbibisikleta, na Kristiyano mo na mahal. Ngunit ang kanyang bodyguard, anghel ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag malungkot ang mga anak ng Diyos, hallelujah, dahil grabe ang mga pagpapala na nandun na nakaakibat po sa atin. Grabing pagpapala nga nandun na nakalakip sa atin, minamahal. Talagang grabe, mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Ganyan tayo ka-espesyal sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang lagi tayong poprotektahan, lagi tayong iingatan, minamahal. Minsan, kahit minsan naiisip natin na tayo lumayo, minamahal, nandun, minamahal, talagang nahikayat tayo sa anumang gawa ng sanlibutan, minamahal. Ngunit talagang hindi pinahintulutan ng Diyos dahil tayo tunay na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Tunay na mahal, maging sa mga kamatayan na mahal. Base nga sa patutuo ng mahal na kapatid, hallelujah, talagang sila namatay na mahal. Ngayon, tignan naman mahal. Maraming mga instances na talagang agaw buhay mahal. Ganyan din sa ating mga minamahal, halos lahat ng mga minamahal na kapatiran, talagang dumaan sa mga grabing kamatayan na minamahal, talagang mamamatay, ngunit patuloy nagtiwala sa dakilang Diyos. Dahil tunay na ang ministerong ito minamahal ay talagang nabubuhay sa grabing pananampalataya na ipinakita ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kabalik, maging sa ating mga minamahal na manggagawa, maging sa kanilang beloved children, hallelujah. Grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Kaya talagang ating nakita, minamahal, talagang ang mga panampalatayang ito, minamahal, talagang hindi nasayang, minamahal, hallelujah, talagang grabe, minamahal, nandun minamahal, talagang tinugon ng dakilang Diyos nung tayo man ng palatay at magtiwala, di minamahal, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago natin tawagin minamahal, sunod magbabahagi ng buhay na patotoo, minsan pa tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Magkaingay tayong may kagalakan. Lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Umawit ng papurit magsaya. Kukunin kisapata sa uling pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Si Jesus ay darating na. Pagkaingay tayong may kagalakan. Lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisapata. Sa uling pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan natin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan buong pagkakataon.
sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnel Nodado. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagdadakila, pagparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tubuling pag-alang sa ating minamahal, ginagalang mala Pastor Wilde Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahon. Hallelujah. At kailan naman din natin malilimutan ang ganitong aral at turo sa atin ng beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ating Mama Dear. Hallelujah. Pagbati rin sa lahat ng mga elders, lahat ng ginagamit sa ubasan natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. At sa kanyang mabuting anak. Hallelujah. At sa inyong mga minamahal, hallelujah. Baguhan, mga datihan, hallelujah. O bisita, hallelujah. Isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, mahal. Lubos aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At muli naman ako ng biglang pagkakataon upang ipatuto sa inyo ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Ngunit bago ang lahat mga mahal, ako yung nagpupuri-pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa araw-araw na aming pamumuhay, nandyan yung pag-iingat, hallelujah. Katiwasan ng aming buhay, kapayapaan, hallelujah, kagalakan, hallelujah, mga pala namin nakakamtan, hallelujah, sa pag-iingat, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, sa mga pagpalang aking nakakamtan, hallelujah, mula ako yung maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Anong araw mahal, ako rin ay isang kabataan na grabing bisyo mahal, hallelujah. Bagaman ang aking lola, nung araw mahal, siya ay lagi nagpapaalala sa akin na, hallelujah, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon ng seryosong mahal, na isa puso, isa isip ang paglilingkod. Dahil nung araw mahal, ako'y nasasama na sa aking beloved lola sa pagdalo-dalo sa dako ng kunit ng araw mahal. Ngunit ito'y binabaliwala ko lang mahal. Kumbaga, mababaw aking paniniwala. Ang aking pakikinig, pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga. Kaya na mahal, yung aking vision ng araw mahal, ito'y patuloy na, hallelujah, lumala na lumala. Nandyan yung pagsugal, pagdadrugs, pag-inom ng mahal, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan ng mahal, hallelujah. Yung aking lola, walang sawang nagpapaalala sa akin na maglingkod na sa gawain itong mahal. Hallelujah. Dahil ang aking lola mahal, nung araw mahal, hindi pa siya naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, masasabi ko, ang aking beloved lola, ito'y makadiyos mahal. Hallelujah. Dahil nakita ko sa kanyang pamumuhay. Hallelujah. Nandyan yung, sa kabagan ng mahal Panginoon, nandyan yung kaayusan ng kanyang buhay, pananalita, pagkilos mahal. Hallelujah. Ngunit itong nalingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y lubos kong naunawaan mahal. Hallelujah. Na ang aking beloved lola nung araw mahal, dahil sa kanyang pagiging makadiyos mga mahal, nung araw mahal, ito'y may karamdamang sakit sa puso mga mahal. Hallelujah. Na hindi gumagaling-galing mahal, na tila ba may hinahanap siyang kulang sa kanyang buhay mahal. Kaya ito'y patuloy naghahanap ng katotohanan mahal. Hallelujah. At ang gawaing Diyos Miracle Crusade, ito'y kanya natagpuan sa dako ng Marikim mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y pinagaling sa kanyang karamdaman, sakit sa puso, mamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito ang nagiging patuto sa aming buhay mamahal sa lahat na nakakausap na lagi niya sinasabi, nakasama ang pag-iyak, grabing kagalakan sa kanyang puso na sinasabi niya, totoo ang ating pinakamahal na Panginoon si Jesus Miracle. Hallelujah. Kayang nasumpungan ng katotohanan mahal. Yun aking bukang bibig na aking beloved lola. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, hallelujah. Sa aking buhay mahal, dahil sa aking bisyo mahal, dahil sa aking katigasan ng aking ulo, bagaman nakikita ko ang aking beloved lola, pinagaling natin pinakamahal, nandiyan pa rin barkadang mahal. Kaya dumating sa punto mahal na hindi ko na makayanan ang aking mga problema mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal. Hallelujah. Nung hindi ko na makayanan mahal yung aking problema mahal, aking pinawalakan ng pagsama sa aking beloved lola dahil ito'y walang sawa mga minamahal na ako'y sinasama sa paglilingkod ng mahal. Hallelujah. Ako'y sumama mahal sa dako ng kunito ng araw mahal. Hallelujah.
kasama ang pagtanggap ng mahal, hallelujah. At pag-ayon sa dako ng pambagamahal, yung panalangin ko sa mahal Panginoon na tanggalin ang problema kong mahal, hallelujah. Paglabas ko ng pastor house sa dako ng pambagamahal, hallelujah. Grabe kagalakan, kapayapaan ang aking nakamtan mong mahal, hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Kaya ako lubos-lubos ang pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung hindi ko nasumpukan ang gawain itong mahal, ako'y malamang mamahal, 6 feet below the ground na rin ako mamahal. Dahil nung araw mong mahal, pag sinabi ko, hallelujah. Hallelujah. Grabe ang aking ugali mong mahal. Pag ako'y nagalit mong mahal, talagang gusto kong manakit mong mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Ako'y lubosang binago na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Mong mahal sa maging sa aking pagmumura mong mahal. Hallelujah. Matuwa, magalit mong mahal. Ako'y nagbumura mong mahal. Hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, hallelujah, ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa kabanalan ng araw mahal, ako'y nahirapan talaga sundin. Yung kabanalan ng mahal, hallelujah. Dahil sinasabi ko ng araw mahal, sabi ko mainit, sabi ko, hallelujah. Ngunit salamat sa mga kapatira na nagpaalala sa akin na, hallelujah, sinasabi niya, Brad, sundin mo ang kabanalan, hallelujah. Ako, nung araw mahal, ako'y parang nahiyaan mahal, higit sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tinulungan ko ang aking sarili na sundin ang kabanalan mahal. Hallelujah. Sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito yung aking nasunod mga mahal. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa mga palang na aking nakakanta ng mahal, maging sa kagalingan na aking karamdaman mahal. Kung kami nagkakasakit ng mahal, hallelujah. Maging ang sa akin mga mahal, kung kahit anong sakit mga mahal, trangkaso man yan o anong mahal, sa panalangin lang mamahal, pagtitiwal sa ating pinakamahal na pagpupuri mamahal, walang anumang gawat mamahal. Ako'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Sapat ang mga pangaral ng ating beloved pastor mamahal. Lagi kong naalala ang ating beloved pastor na nangangaral mamahal. Hallelujah. Sinasabi niya mamahal na di bali na mamatay basta may pananampalataya. Hallelujah. Praise God. Yun ang akin na lagi kong naalala mamahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating mga mahal na pastor na mga pangaral niya mahal, na grabing katapangan mahal na tumimo sa akin puso isipan mahal, maging ang ating beloved Mama Mother mahal. Salamat sa kanilang mga turo at aral mahal na patuloy nating inaalala ang mga pangaral talagang mahal. Hallelujah. Kaya naman mong mahal, lubos ang aking pasalamat sa mahal na Panginoon na maging sa akin laban sa mahal kung ano yung natutunan ko sa misteryong itong grabing pag-ibig. Hallelujah. Sa mga laban sa mahal na ituro talaga mamahal yung totoong paglilingkod ng mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal naman sa pagpalang yung mahal at aking pinapasalamatan din sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong itong mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa mga nanonood ng webcast ng mahal, huwag niyong pagsawaan ng mahal dahil mismo kami mahal ang nakaranas ng kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sino kami mahal para tumayo dito, hallelujah, upang ipatutuwa ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na isa akong nakinabakan na papilang sa ministeryo ito mga mahal, hallelujah, na inabot ng panalangin na ating beloved pastor, hallelujah, hallelujah. Mahal, aking pinasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na aking laban sa mahal na sa kabagan na mahal, Panginoon, na patuloy na naglilingkod sa gawain ito mamahal sa ako ng Antipolo. Hallelujah. Patuloy ko rin mamahal ang aking beloved nanay nung araw mamahal ito may karamdaman na iskinasma sa kanyang paa mamahal. Hallelujah. Nung ito hindi pa naglilingkod mamahal na kung ito'y inaatake mamahal ng pangati, ito'y naging irritable mamahal. Hallelujah. Sa kabagan ng mahal, Panginoon, ito'y naglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung kanyang karamdaman na isking asma mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Maging yung kanyang ugali na maldita mamahal, hallelujah, talagang may katapangan din mamahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mga palang yan mahal, maging ang aking beloved kapatid mahal na ito'y lagi kong sinisiran mahal ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon, yung kabutihan ng mahal na Panginoon sa misteryong ito mahal, hallelujah. Ito'y may katigasan mahal dahil ito'y may isang sikta dimensyon na dadaluhan mahal, ito'y dating daan ko ng mahal, hallelujah. At magaling rin manalita mahal dahil ito'y
may pinag-aralan din mahal. Hallelujah. Sa walang sawang pagpapatuloy sa kanyang minamahal na sinasabi ko, hallelujah, nasaan kaya ako kung wala ang Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Kaya sinasabi ko, kung gusto mo magkaroon ng kapayapaan, ayaw kong magpapatalo sa iyo, hallelujah, dahil ang Diyos namin totoong buhay, hallelujah. Sa ganung kalagayan manahal na walang sawa talaga mamahal, hallelujah, talagang ipatutunan natin ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay mamahal. Sa kabagan naman, Panginoon mong mahal, ito'y naglingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na sinasabi niya nga mahal, yung kapag nararamdaman niya banal na presya, mga mahal, sinasabi niya, Kuya, grabing kagalakan sa aking puso, hallelujah. Halos halampusay ako sa kagalakan, kaya siya na rin nagpapatuto sa akin, mga mahal na, sinasabi niya, Kuya, salamat talaga sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, buhay talaga ating pinakamahal na Panginoon, kaya salamat sa mapapalang na aking nakakamtan nung makikita mo ang iyong loved ones na mga kapatid na naglilingkod sa mahal Panginoon, grabing kagalakan sa aking puso, mga mahal, hallelujah. Hallelujah, salamat sa mga palangan mong mahal, maging aking bilabid tita nung araw mong mahal na lagi ko sinasabi na talagang maglingkod na dahil yung aking bilabid na tita, itong mahal, ito'y medyo malapit sa akin mong mahal. Ngunit ito'y hindi nagpatuloy, taong 1995, ito'y nabultis mo ng mahal, ngunit sa kanyang negosyo, ito'y hindi nagpatuloy mong mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kung kami nag-uusap nito mong mahal, dahil madalas kayo mag-uusap nito sa kanyang pisto sa lako ng Marikina, hallelujah. Ito'y may dinadaluhang isang siktang mahal na may ritual mamahal. Ngunit ako'y sa kabagan naman, Panginoon, ako'y walang sawa na sabi ko, tita, wala sa katotohanan yan, di kalooban naman, Panginoon yan. Ikaw maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ganon ako mamahal sa Kanya, tuwi kung nakakausap ang aking bilabid, tita, hallelujah. Hanggang sa hindi naglaon ng panamahal ang aking bilabid, tita, na sinasabi niya ako, nanggagamot na ako, tapos kaya ko rin mangkulam, sabi sa akin, mahal, sabi ko, hindi kalooban, hindi sa Diyos yan, sabi ko sa kanya, sa aking bilabid tita, hallelujah. Hindi naglaon ng panahon, nagkaroon siyang karamdamang kulam, mahal, hallelujah, dahil yung kanyang, hallelujah, katabing bahay, may negosyo, siya ay kinulam, kung mas malakas yung nangkulam sa kanyang mahal, hallelujah. Bago magpandemya, mahal, ito'y grabe lumala, at ako'y nandito na nga nung sa pagkasyan mahal, at ang aking beloved nanay na lang ang naiwan doon sa dako ng Antipolo, hallelujah. Sa kabahan naman, Panginoon, ito'y walang sawa rin nag-akay sa kanyang kapatid, hallelujah. Bago magpandemya, mahal, ang aking beloved tita mong mahal, ito'y lumala na lumala ang kanyang karamdaman ng kulang mong mahal, hallelujah. Ito'y namamagana ang kanyang namamanas ang kanyang katawan mong mahal, pasintabi sa kumakain, ito'y nagdudumi ng mahal ng parang giniling na dugo mong mahal, hallelujah. Hallelujah. Aking beloved nanay mamahal, ito'y sinama sa ako ng Antipolo mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa kabagan naman po, ito'y sinama mamahal at ito'y nag-istisada ako ng Antipolo mamahal at ito'y ayunong mamahal. Hallelujah. Sa ganong paglilingkod mamahal, walang araw na walang gawain na siya ay talagang 3 times ay dumadalo siya mamahal. Hallelujah. Kasama ngayong pag-iisti, pag-ayon mamahal. Sa unang pagload ng ating beloved pastor mahal, ang kanyang karamdamang kulam, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Sinasabi ko sa kanya, kung hindi pa nangyari ito, hallelujah. Bagaman nung araw nakikita niyo ng tita ko yung kabutihan ng mahal Panginoon sa kanyang anak, na ang kanyang anak pag nagkakasakit may mahal, hallelujah. Ito'y panalangin na aking beloved Lula, na pumapasok sila sa kwarto at nagpupuri na lang, nag-ayon na aking beloved Lula. Yung mga karamdaman ng kanyang anak mamahal, hallelujah. Ito yung pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga mahal, palagan talaga natin yung para sa akin mamahal, kasi nung araw mamahal, hindi ako masyado nagpapalaga sa mga tumatayo dito, hallelujah. Ngunit pag hindi na pala natin makayanan mahal, doon na natin hanapin na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Gaya kong mahal na nung hindi ko na makaya yung mga problema dahil ako'y naisip ko na magpatiwakal mong mahal. Sabi ko sa aking buhay noon, mga mahal, imasakar ko muna yung nagbibigay sa akin ng problema bago ko kitil na aking buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal, mga Panginoon. Dahil may totoong mananalangin sa ating kaligtasan, mga mahal, ating beloved pastor, hallelujah. Isa tayo sa kinahapagan, inabot ang kanyang mga panalangin, hallelujah. Kaya lubos-lubos tayo pasasalamat sa mga palangin, mahal, hallelujah. Maging sa mga dumaang na pagsubok sa ng aking beloved wife nung mga ilang taon, mga mahal na sa gawa ng kabagan ng mahal Panginoon, ito'y bagaman ito'y medyo masakit mamahal, ngunit
ito'y aming nalagpasan, mga mahal sa kabagan ng mahal, Panginoon, na lagi kong inaalala kung ang ating beloved pastor, kung gaano naghirap, wala pa ito sa amin, mga mahal, na maging buhay niya binigay. Hallelujah. Kaya kung ako nagkakaroon ng mga pagsubok sa aking buhay, hallelujah, lagi ko naaalala yung mga pangangaral ng ating beloved pastor na magpakainitan sa paglingkod, walang silbi ang buhay kung wala tayo sa mahal, Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa mga palangin, mga mahal, hallelujah. Maging nung pandemya, mga mahal, dahil nung pandemya talagang hindi ka masyado makalabas, hallelujah. Ngunit yung pagkakataon, mga mahal, na ay pag may nakakausap tayo, talagang sabihin natin ang kabutihan ng mahal, Panginoon, hallelujah. Dahil nung araw, mga mahal, na pumasok kami sa bangko, papasok na kami sa bangko, mga mahal, dyan sa dako ng mga aldan, hindi kami pinapasok ng gwardiya, mga mahal, hallelujah. Tinatanong nila kung may vaccine na kami, mga mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa mahal, Panginoon, sa kalakasan na aking maipatuto ang kabutihan ng mahal, Panginoon. Sinasabi ko, Brad, hindi kami nagpabaksin dahil dakila ang aming pinakamahal na Panginoon. Nagpatuto ako, mga mahal, sinasabi ko, ganun sa gawain namin, mga mahal. Hallelujah. Biglang nanahimik yung gwardiya, mga mahal, hallelujah. At maya-maya, pumasok sa loob at pinapasok kami. Hallelujah. Bagaman din natuloy yung transaksyon. Doon yung grabing kagalakan, mga mahal, na kung tayo, mga mahal, nagpapatuto sa ating akong, mga mahal, akin na nararamdaman talaga na sinasabi nga nating beloved Mama Dear, na pag tayo nagpapatuto sa mga taong mahal, ang tutulungan nating espiritual yung sarili natin, mga mahal, para talagang lumago tayo sa espiritual. Ako, mga mahal, naramdaman ko yung pagpapatuto, mga mahal, yung kagalakan sa aking puso at isipan, mga mahal, kung aking naipapahayag yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, na sa kanyang kahabagan lamang, mga mahal, ako'y nagsusumikap sa may patutuang kabutihan ng mahal Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat, Panginoon, nung nagdaang buwan, mga mahal, na ako'y to the eco express, saka sa aking paglalakad ng isis, mga mahal, hallelujah, disability, mga mahal, hallelujah. Grabing pagkapala, mga mahal, dahil yung mga result ng aking x-ray, to the echo sa aking puso, mga mahal, hallelujah, nangingiti-ngiti yung doktor na tumingin sa aking result, mga mahal. Sabi niya sa akin, mahal ka ng Diyos, hallelujah, dahil wala kang karamdaman, bagamang ganyan yung kalagayan mo. Kaya ako yung lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan, mga mahal, hallelujah. Glory to God, huwag nating, hallelujah, alisin sa ating mga puso, talagang sabi ng ating Mama Dear, na laging sariwaan sa ating puso, isipan yung mga patutuong tumang mahal. Kaya ako'y nagraming kagalakan sa aking buhay, mo mahal, na ako'y binibigyan ng kalakasan na ating pinakamahal na Panginoon hanggang sa kasulukuyan, mga mahal. Kaya grabing aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon mula sa mga pagpapalang material, pisikal, higit sa spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Arnel Lodado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat isa tayo, mga minamahal, sa pinili ng ating pong pinakamamalapayang sa lahat ng pinagpala, tayo ang tunay na pinagpala, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo po, mga minamahal, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa kinahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kahit kapag tayo, mga minamahal, amen, ay pinagpala, amen, maging yung ating mga loved ones, pinagpala din po, mga minamahal, amen. Gaya ng ating napakinggang mga patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, yung kanyang mga loved ones, mga minamahal, amen, unti-unti, amen, sila po, mga minamahal, ay tinatawag ng ating dakilang Diyos upang paglingkuran ang ating pong pinakamamalapayang Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, nang siya po, mga minamahal, amen, ay nabautismon sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamalapayang Jesus, amen, naramdaman niya ang kagalakan, amen, sa kanyang puso't isipan. Sapagkat, mga minamahal, amen, sa ating mga puso, meron po niyang tinatawag na space emptiness, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, yung emptiness nating nararamdaman, mga minamahal, ang tanging ang ating dakilang Diyos lamang, amen, ang makakapagpuno, mga minamahal, amen. Hindi kayang punuan ng makamundo, mga minamahal, anumang bagay sa sanlibutan, hindi kayang punuan ang emptiness ng isang tao, mga minamahal, amen.
Tanging ang ating dakilang Diyos lamang ang pupuno dyan, mga minamahal. Kaya nga sa ating beloved kapatid, amen, nang siya po ay maglingkod sa ating dakilang Diyos, sabi niya, galak na galak ang kanyang puso. Ito'y naramdaman nating lahat. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Maging sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, praise the Lord po, amen, sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vice Chair, praise the Lord. Maging sa ating mga minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal na beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pengsus, amen. Tayo lamang po ay talagang magsikap, mga minamahal, amen. Pilitin talaga natin, mga minamahal, amen, na ating mapakinggan, amen, lahat ng mga patutuo. Ating pilitin gisingin yung ating mga inaantok na diwa. Amen. Minsan tayo nakakatulog, amen. Minsan naiidlip dahil nga po sa maghapong trabaho, amen. Pagod tayo, mga minamahal, subalit sikapin po natin, mga minamahal, amen, na mapaluguran ang ating pong pinakamamahalapeng Jesus, amen. Palakpakan po muli natin ang malakas ng ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan at sundan po ng ating pong beloved Brother Mark de la Cruz. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the Lord. napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagal na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved children at sa buong Almeda family, at ganon din po sa ating beloved pastoral workers. At sa inyo rin po, mga minamahal na mga kapatiran, isa mapagpalang hating gabi na po ang pinabaabot ko po sa ating lahat. Ko po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at binigyan po ako muli ng pagkakataon upang siya'y malulhati at mapasalamatan sa gabing itong, mga minamahal. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dating dumadalo po sa ibang gawain. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Ngunit ako po ay nagtataka po sa aking sarili dahil bagamat ako po ay dumadalo sa ibang gawain, mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga bisyo, mga minamahal. Nandyan pa rin ang aking mga karamdaman. Walang pagbabago ang aking buhay. Subalit, ako po ay nagtanong po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang sabi ko po, mahal na Panginoon, saan ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung po kami po ay nanirahan po ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan. Lingid po sa aking kaalaman, mga minamahal, meron po pala kaming kapitbahay na dumadalo po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nasharean po, mga minamahal, at sa kanya mga patutuo, mga minamahal, nung time na yun, na-bless ako, mga minamahal, kasi po doon po sa aking pinanggalingang isang born again Christian, mga minamahal, hindi ko narinig doon ang mga himala ng Diyos, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Kaya lagi akong sinisharean po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Talagang blessed na blessed po ako, mga minamahal, sa kanyang mga patutuo. At nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na sumama po sa kanya. Nung araw, mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na dati-rati, mga minamahal, ako po ay may sakit po sa baga na ito po ay aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Nandyan po na nagsawa po ako ng kakainin ko po ng gamot. Kaya hininti ko po ito dahil hindi nga po ako gumagaling sa gamot. Nandyan din po na nagdagan po ng ibang mga karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng
pananakit po ng dibdib mga minamahal, pananakit ng likod, mayroon din po akong masakitin na ulo, mayroon din po akong UTI mga minamahal, mayroon din po akong acute almoranas, tonsillitis, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito ay lagi po akong nakahiga at ako nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay sumama po sa ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain itong mga minamahal, doon pa po sa lugar po ng Bonifacio mga minamahal, taong 1997 mga minamahal, buwan po ng December mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po ang aking mga karamdaman po na nabanggit mga minamahal. After baptism sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ay gayon din Hallelujah. po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-dati mga minamahal dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, makibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman noon mga minamahal. Nandyan din po na ako po ay nagsusugal din po noon at tumataya po ako sa waiting room. Sa kabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na may katapatan ang aking lahat po ng mga bisyo, ay ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Binago Lord. niya po ang aking buhay. Nais ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak. Maalala ko din po ang kanyang pag-iingat po sa aking mahal na anak, mga minamahal. Yung pong pangalawa ko pong anak, mga minamahal. Noong time po na namamasada po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Hindi po namalayan, mga minamahal, yung pong kanyang nasa likuran po na sasakyan, mga minamahal, nabangga po siya, mga minamahal. Kaya yung pong kanyang pasahero, mga minamahal, meron pong isang bata na nasa likuran po niya, mga minamahal, at nasa loob po na isang dalagita, mga minamahal. Ito po ay nalaglag po, mga minamahal, tumilapon po yung kanyang sakay, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po, mga minamahal, na pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus Lord. ang kanyang pasahero, mga minamahal. Alam niyo po, dahil po nung nabalitaan po namin, mga minamahal, yung pong nangyari po sa kanya, mga minamahal, bilang isang magulang, mga minamahal, ako po ay kinabahan talaga, mga minamahal. Subalit nung time po na yun, mga minamahal, ang inisip ko, mga minamahal, ay manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, wag mo pong pababayaan po ang aking mahal na anak. Tunay po na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung dinala po ng pulis po, mga minamahal, yung aking mahal na anak po sa munisipyo, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong kanyang pasahero, mga minamahal, ay ang kanyang natamo, mga minamahal, ay gasgas lamang po, mga minamahal, sa kanyang tuhod. At Praise the Lord. alam niyo po, minamahal, ang hiningi lamang po ng magulang po doon sa aking mahal na anak, mga minamahal, ay pambili lamang po ng gasa. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hallelujah. Diyos. Talagang tunay po talaga na ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran ay mapag-ingat, mga minamahal. Hindi po talaga tayo Amen. pinababayaan, Praise the mga minamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal. Talagang tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay Diyos na paghimala, mga minamahal, dahil po nung time po na napakulo po ako ng tubig, mga minamahal, at isinaling ko po yun sa termos, mga minamahal. Hindi ko po namalayan na napakailaman po ng aking mahal na anak yung termos at yung po ay kanya nabuksan, mga minamahal. Nagtataka po ako bakit, mga minamahal, sa panahong yun, mga minamahal, bakit mahigpit po ang aking pagkakaano doon sa aking sa termos na aking nilagyan ng tubig na pinakulong, mga minamahal. Nabuksan po ng aking mahal na anak yun, mga minamahal. Siya po, kung nung time na yun, mga minamahal, siya po ay, kung hindi po ako nagkakamali, 3 taon gulang pa lamang po siya noon, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung nasa bahay po ako ng aking mahal na biyanan, narinig ko po, mga minamahal, na umiiyak po ang aking mahal na anak. Kaya, dali-dali po akong umuwi, pumunta po sa aming bahay dahil po magkatabi lamang po kami ng aking mahal na biyanan, yung pong aming bahay, mga minamahal. Nakita ko po talaga yung aking mahal na anak na basang-basa po yung kanyang damit, mga minamahal, na umiiyak po siya, na sumisigaw po siya, mga minamahal. Talagang kinabahan po ako, mga minamahal, noong time na yun, mga minamahal. At ang sabi ko po, mga minamahal, nung sa panahong yun, mga minamahal, ang nagsambit lamang po ako ng lagi ng paulit-ulit ng salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Dahil po, basayo po yung
damit po ng aking mahal na anak, mga minamahal, na umuusok pa po ito, mga minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal, yung aking mahal na anak na yan, mga minamahal, na nabuhusan ng kumukulong tubig, mga minamahal. Pinag-ingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, minamahal, kung hindi po totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito, tiyak po, mga minamahal, ang aking mahal na anak ay napahamak. Ngunit ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay Diyos na buhay, mga minamahal, na hindi po tayo pinababayaan, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya din po sa akin, mga minamahal, nung time po na ako po inanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, mga minamahal, na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw po niya na mawali po tayo sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung time po na ako po ay hindi na po nakakadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal, binigyan po ako ng paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, taong 2004, mga minamahal. Buwan po ng April yun, mga minamahal. Nung umuwi po ako sa aming probinsya, mga minamahal, nakaramdam po ako ng kakaiba po sa aking katawan, mga minamahal. Bigla pong bumilis po ang tibok ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan po ako susuling, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal. At naalala ko po, mga minamahal, na tumawag po sa ating pastoral house, mga minamahal, at ang nakasagot po noon, mga minamahal, ay si Ate Marilis, mga minamahal. At ako po yung nagpa-back up prayer, mga minamahal. At ang sabi niya po sa akin, mga minamahal, ay magsisi yan po ang sabi po niya sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung time po na talagang hindi ko na po talaga makayanan ang aking karamdaman dahil sobrang bilis na po talaga ng aking tibok po ng puso, mga minamahal. Ang sabi ko po sa aking mahal na tatay, mga minamahal, dalhin niya po ako sa isang paggamutan dahil hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal, dahil nawala na po talaga ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, nung time po na dinala po ako ng aking mahal na tatay sa isang ospital, mga minamahal. Doon ginamot nila ako, mga minamahal, ngunit hindi po ako gumaling, bagkus lalo pong lumala po ang aking karamdaman, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung time po na tumawag po sa akin ang aking beloved husband, mga minamahal, sabi ko po sa kanya na sunduin niya na po ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya po ako dito sa Pangasinan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dumating na po ako dito sa Pangasinan, kasama po ko po ang aking beloved husband. Dumating na po, mga minamahal, ang punto na hindi po na talaga po ako makakain, hindi na po ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili, nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, ang ginagawa ko po, mga minamahal, ay lagi pong nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Araw at gabi yan po, mga minamahal, humihingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dugtungan pa niyo ang aking buhay, mga minamahal, dahil maliliit pa po ang aking mga anak, mga minamahal. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po ang pangako po sa kanya, mga minamahal. Tunay po. Napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na kapag tayo, mga minamahal, ay taos puso na nananalangin at humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, taos puso sa ating ang ating pananalangin, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, mga minamahal, nung time po, mga minamahal, na ako po ay lagi pong nag-aayuno, mga minamahal, nagpupuri, humihingi po ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Mahal na Panginoong Hesus, kung ano man po ang mga nagawa kong kasalanan sa iyo, aking mga pagkukulang, patawarin mo po ako, mahal na Panginoong Hesus. Tunay po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ang aking karamdamang sakit sa puso, mga minamahal, lamig sa buong katawan, mga minamahal, at mataas na blood pressure, mga minamahal. Ito po ay kadwali po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil po hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan, mga minamahal, na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po ako karapat-dapat.
Patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Isus na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng pinakamataas na pagpupurit, pagwalhati, pagdakila, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Tunay na napakabait ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Bakit po mga minamahal? Sa ating pong beloved kapatid, amen. Ang ating beloved kapatid, sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen. Siya po ay nawalay ng lamig sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Dahil tayo mahal na mahal ang ating nakilang Diyos, may paalala ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? Kahit nagkaroon ng sakit sa puso ang ating pong beloved kapatid, bilang paalala, bilang pagmamahal ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya nga po nung dumating, mga minamahal, yung kanyang sakit sa puso, naalala niya ang ating pong pinakamamalaping Jesus na minsan ay nagpagaling, amen, ng kanyang mga karamdaman, mga acute almoranas, tonsillitis, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal ating beloved kapatid, nagpakumbaba, nag-alay ng ayuno, pagpupuri, pananalangin sa ating dakilang Diyos. Kaya ang ating dakilang Diyos nahabag. Amen. Kaya ating beloved kapatid, muli ibinalik sa gawain ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. At sa oras na ito, mga minamahal, amen, walang puwang, wala nang puwang ang panlalamig, mga minamahal. Wala nang puwang, mga minamahal. Amen. Ang pag-atras. Amen. Sapagkat malapit na malapit ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Amen? Tumingin tayo sa ating dakilang Diyos. Mag-focus tayo sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Amen? Kahit anumang problema, suliranin, mga minamahal. Amen? Hindi yan hadlang, mga minamahal. Amen? Hindi hahadlangan, hindi kayang humadlang, mga minamahal. Amen? Yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung nakapukot lamang tayo sa ating dakilang Diyos, walang makapipigil. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Tayo po muna umawit, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang sukatin, hindi ko kayang isipin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw Jesus ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, glad to be at service, glad to be at service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live.
clouds before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more night. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya. Si Jesus wina, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus wina. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya, dahil magsaya, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya, dahil magsaya, dahil magsaya at purihin siya. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved brother Mark de la Cruz, amen, atin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Mika. Praise the Lord, de la Cruz. Amen, Pastor po, ang pinakamataas na pagsamba, pagpupuri sa ating pinakamamalapay na po lamang at sa dobling pag-alam po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved hindi natin makakalimutan ang araturo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating beloved Almeida family at sa ating beloved elders po kasama po natin ngayon at sa inyo pong lahat mga minamahal at sa ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved daughter po naman Kuya, nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay noon dahil nandiyan po ng mga pinakakalob na kalakasan na yung physical mga lawan hanggang sa aking pag-iingat sa aking pag-drive po animal araw-araw. Nandiyan po ako nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay noon hanggang ibayag po ang kabutihan po ng ating pinakamalapay noon sa aking buhay. Hindi pa kami nakakilala sa ating pinakamalapay noon. Nandiyan po yung mahal ang aking sakit na diabetes po yung mahal. Hindi na kayanan ang aking physical na pangatawan. Ang aking mahal kong ina, dinala po ako sa ospital hanggang sa sinaksakan po ako ng gamot hanggang hindi magsulbol na ang aking katawan po yung mahal. Nandiyan na dinaan po na sa dextrose po ni mahal yung aking gamot. Halos hindi kayanin ang aking
katawan po yung gamot na sinasaksak sa akin, minamahal. At ako nagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamalapit na Panginoong Sus dahil may unang nakakilala sa amin ang aking mahal kong kuya. Sila po yung unang nakakilala sa ating pinakamalapit na Panginoon. Nandiyan siya sa pagsishare po ng kabutihan po ng ating pinakamalapit na Panginoon ng aking mahal kong kuya. Bagamat nandiyan po ang aking mahal kong ina na hindi po siya naniwala agad po mahal dahil may Diyos na rin po ako mga tinatawagan. Pero nandiyan po yung mahal na aming tinatawagan na Diyos minamahal, hindi po nakikinig. Ang aking dalangin, ang gumaling po ako sa aking karamdaman, nandiyan po yung mahal na walang lunas hanggang sa sinabi ng doktor na wala na daw po akong pag-asa. Tinaningan na po kayo 1 linggo. Hanggang sa aking mahal kong ina, nabahala po sila. 1 linggo na po yung aking tayo ng aking buhay, pero nilabas pa rin ako ng aking mahal kong ina. Nandiyan po yung mahal. Nagalit po yung doktor, kaya pinaperma po ang aking mahal kong ina. Nilabas ako sa ospital na halos mamatay po. Nandiyan po yung mahal ng aking mahal kong kuya. Dinala po ko sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Sus. Hanggang sa tanggapin po namin ang bautismo, tubig sa ating pinakamahal na Panginoon Sus. Sampu na aking mahal sa buhay. Unalangin ating beloved pastor, Will Estrada Almeida. Nandiyan po yung mahal, yung aking karamdaman na diabetes minimal, wala na pong pag-asa. Ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako ay nagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hanggang sa oras na yon, hanggang sa oras na ito minamahal, hanggang yung patuloy na pagdalo sa ating pinakamahal na Panginoon. Nandiyan po yung pinagkaloob ng malapay noon na kumpletong kagalingan sa ating nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Sus. Nandito po na yung aking taning aking buhay po ni mahal. Hindi ko namalayan na mahaba na pala yung binigay ng pagpapala sa ating pinakamahal Panginoon Sus. At ako ay napupuri, napapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon dahil sa oras na yung mga yun, marami po kaming utang, baon sa utang dahil sa aking karamdaman sa ospital. Pero nandiyan po yung malang ang bibigay ay susi na magpapala po yung mahal. Nandiyan po may ginamit po ang ating malapay noon para bayaran po lang ng aming pagkakautang. Ayan po yung malaking pagpapala sa ating nagmumula sa ating pinakamapay ng Sus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamapay ng Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Brother Mark de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang ating beloved kapatid na talagang yung kanyang karamdaman mga minamahal ay ang sabi ng doktor na talagang wala na siyang pag-asa. Imagine, tinaningan ang kanyang buhay ng 1 linggong mga minamahal. Of course, mga minamahal na ang mga manggagamot, ang mga espesyalista na sila ay binigyan ng ating dakilang Diyos ng wisdom, knowledge na manggamot sa lahat ng ating karamdaman. Ngunit may limitasyon mga minamahal na ang kagalingan na iyan ay pansamantala mga minamahal, ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung dating walang pag-asa
na nung nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ang buhay ng ating beloved kapatid ay nagkaroon ng pag-asa. Amen. Praise the Lord. Talagang sa kanyang patuloy na pagdalo at sa pangkalatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeda, ang kanyang karamdaman na sinabi ng doktor na walang pag-asa, ito ay nagkaroon ng pag-asa. Amen. Maging sa bawat isa sa atin na talagang dati sa ating buhay talagang wala na ang pag-asa dahil sa ating mga karamdaman, dahil sa ating mga pagkakasala, ngunit nang nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat tayo mga minamahal, lahat ng sumampalataya sa ating dakilang Diyos at tayo ay nagkaroon ng pag-asa. Kaya hanggang sa mga oras na ito ay taglay mo, taglay natin ang talagang kalakasan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos dahil walang ibang dakilang manggagamot, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At yan ang mga dapat ikagalak ng bawat isa sa atin na ang mga karamdaman na imposible, wala nang pag-asa, mga minamahal, ay talagang mapalad tayo dahil nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeda, and of course sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa mga hindi nating magkalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumona Almeda, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers here and abroad, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mika de la Cruz, at sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord! Amen! Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Wildy Almeda, at sa patuloy pong pag-alaala sa mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din po pagbati sa kanilang mga beloved anak, in-laws, sa lahat po ng bumubuo ng beloved Almeda family. Ganun din po mga minamahal sa inyo pong lahat, sa ating po lahat mga minamahal, isa pong mapagpalang hating gabi na po mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli po akong binigyan ng pagkakataon na makatayo dito sa inyong harapan, makapagpahayag at magpasalamat sa mga kabutihang ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord po. At mga minamahal, last
July lang po, last month lang po, although 1 month na po ang lumipas, pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon ang isang taong muling idinagdag ng mahal na Panginoon sa aking edad dito sa lupa. Praise the Lord. At nung time po na yon, ako po ay nasa dako ng Manila, bagamat malayo sa mga mahal sa buhay, nandyan po ang pagpapalang kagalakan ng mahal na Panginoon sa araw ng aking kaarawan. Praise the Lord. Tunay pong pinagpala ang inyong amang lingkod, mga minamahal, dahil simula po pagkabata talagang dito na rin po ako nakakilala sa ating mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ganyan pa man, mga minamahal, nandyan din po talagang dumating sa akin ang panlalamig, mga minamahal, kung saan po naranasan ko po, mga minamahal, na umabot po ako sa point na nakaranas po ako ng depression, mga minamahal. Talagang nandiyan, bawat araw talagang mabigat po sa pakiramdam, mga minamahal. Umabot din po ako sa point na halos, hallelujah, bawiin ko ang buhay ko, hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil nandiyan ang panghawak niya, mga minamahal, at talagang pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon ng manalangin muli, mga minamahal, talagang sa pagsusumamo sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Almeda, talagang yung bigat ng kalooban, yung depression po na yan, talagang unti-unti pong inalis ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Dahil nga din po, mga minamahal, sa nangyaring yun, talagang naapektuhan po yung pag-aaral ko noong college, kung saan po, graduating na po ako, may isa o 2 subjects po ako na talagang inaasahan kong babagsak. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung subjects po na yan talagang hiningi ko po. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit po kapasang awa na lang, basta po maipas ako, hallelujah, makagraduate ako, hallelujah. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung hiningi ko pong pasang awa, itinaas pa po yan ng mahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Sa madaling sabi po, mga minamahal, nakagraduate din po ako on time, at talagang pagpapala ng mahal na Panginoon dahil hindi na po ako pinaghintay ng matagal dahil binigyan na rin po ako agad ng mahal na Panginoon ng trabaho. Hallelujah. Kung saan po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung saan po tunay po yung sa pagbibigay, nandyan po, yan po ang susi ng pagpapala. Hallelujah. Alam nyo, yung first fruit po, talagang ibinibigay ko po lagi yan ng buo. Alam nyo, yung trabaho ko po na yun, wala pa pong 1 year. Ilang buwan lang po ako, talagang pinagpala na ng mahal na Panginoon ng raise sa increase, increase sa sahod, praise the Lord, hallelujah. At nung time din po na yon, wala pa pong pandemic, talagang pumapasok pa po ako sa office noon araw-araw, kung saan po yung pasok ko po noon, madalas po inaabot talaga ako ng hating gabi o madaling araw sa daan pagpa-uwi na po. Nandyan po, minsan ako po yung nakasakay sa isang bus pa uwi. Maluwag na kasi po yung daanan, so mabibilis na po talaga yung takbo ng mga sasakyan noong time na yon. Pero yung nasakyan ko po na bus, iba po yung bilis nung takbo niya. Yung isa pong pasahero doon na dapat ay bababa po siya noon, hindi na po siya nakababa dahil doon po namin nalaman na nawalan po ng preno yung bus na sinasakyan namin. Hallelujah. At nandyan po, talagang nakikita ko yung ibang pasahero, nandyan nakikita ko yung mga takot, yung panic nila, talagang bilang tao, mga minamahal. Nandyan din na naramdaman ko yung kaba, hallelujah, pag-aalala. Talagang naalala ko na rin po yung turo ng ating beloved pastor na sa oras ng kagapitan, tumawag sa mahal na Panginoon. Talagang nandyan po, nagsumamo ko sa mahal na Panginoon.
paulit-ulit ko pong binabanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Talagang ilang minuto lang po mga minamahal, unti-unti pong bumagal yung takbo nung bus na sinasakyan namin at maluwalhati po Praise kami. the Lord, dito. hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At dumating nga po mga minamahal yung pandemic kung saan po yung trabaho ko po na yon, nawala rin po yon. Nandyan po umabot po ng halos 6 na buwan na wala akong trabaho dahil mahirap pong mag-apply nung time na yon. Talagang naging desperate po ako nung time na yon. Nakalimutan ko pong isama ang mahal na Panginoon sa aking mga plano dahil lahat po ng ina-applyan ko, puro sunod lang po sa kagustuhan ko. Naging paalala po yon ng mahal na Panginoon. Kaya nung time po na talagang desperate na ako, nandyan lumapit ulit ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, kahit na ano pong trabaho, mahal na Panginoon, basta sunod sa kalooban mo, talagang bukal na po sa puso. Hallelujah. Talagang pagpapasalamat na sa mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, 1 o 2 araw lang po yun, mayroon na pong company na tumawag sa akin. At talagang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil inoferan po agad nila ako ng 3 position. Praise the Lord. Hallelujah. Kung saan, ako bilang inyo pong abang lingkod ay hindi rin po makapaniwala dahil yung 3 positions po na yon, lahat din po yon ay sunod din po talaga sa talagang hinihiling ko sa mahal na Panginoon na trabaho. Hallelujah, praise the Lord. Sa madaling sabi din po, isa po sa mga position na yon ay nakuha ko, kung saan talagang pinagpala ng mahal na Panginoon dahil nandiyan ng ilang beses na increase sa sahod. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Minsan din po, nandyan din po kasi mga minamahal yung required na magpa-vaccine. Nandyan na lahat ng katrabaho ko, lahat po sila naka-vaccine na. Ako, tanging ang abang lingkod niyo po ang hindi naka-vaccine. Yung manager ko, tinawagan ako para kumbinsihin ako na magpa-vaccine na rin. So kinausap niya po ako. Nandyan, nag-explain po ako, nag-share din po ako. Ako po ay member ng Jesus Miracle Crusade. Nag-share po ako talaga ng mga talagang kabutihan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, imbis na ako ang ma-convince niya, siya po yung na-convince ko. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang sabi niya, sige Mika, ako nang bahala, kakausapin ko sila. Ay gagawan natin ng paraan. Praise the Lord po. Sa madaling sabi, mga minamahal, hindi na po ako ni-required ng vaccine card at hiningian lang po ako ng RT-PCR test para lang po masigurado na wala po akong COVID-19 nung time po na yon. At sa kabutihan ng mahal na Panginoon, kahabagan ng mahal na Panginoon, nag-negative po yung test ko po na yon. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ma-share ko na rin po mga minamahal. Yung pong vision ay binigay sa akin ng mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng panaginip. Nung nakaraan lang po, nung ako po ay nasa dako pa po ng Manila. Kung saan po naway maging paalala, kundi hindi lamang po para sa akin, kundi para po sa ating lahat, mga minamahal. Sa aking panaginip po, ako po ay papunta po noon sa office at sumakay po ako ng elevator. Mayroon po akong kasabay na hindi ko po kilala, 2 po silang hindi ko kilala. Alam nyo, yung elevator, dire-diretso po yung pag-akyat niya hanggang sa napansin ko na lang po na yung elevator ay sobrang taas na po ng inaakyat namin. Hanggang sa hindi na po namin napansin, wala na po kami sa elevator. Talagang umaakyat po kami ng mabilis paakyat. At yung isa po naming kasama, bigla po siyang nahulog. Hallelujah. Bigla po siyang nahulog sa apoy. Hallelujah, na hindi ko po alam kung saan nanggaling. Talagang nung nakita ko po yung naglaho po siya, naririnig ko yung sigaw niya. Hallelujah. Sana, nung time po na yon, hallelujah, talagang nandun po, nakaramdam na rin po ako ng kaba. Hallelujah. At bigla na lang din po mga minamahal, dahil naisip ko na nga rin po na baka
ito na yung dahil sobrang parang totoo po yung nangyayari nung time na yon, naisip ko na po talaga na baka, pagdating na po ng mahal na Panginoon, hallelujah, at bigla na lang din po ako mga minamahal nahulog. Pero nahulog po ako sa lupa kung saan po pagbagsak ko po, nakita ko po talagang nagkakagulo po lahat ng tao at meron po akong nakitang isang bata na tuloy-tuloy po siya nagsasalita, na kinukumbinsi lahat ng tao, sinasabi na parating na ang mahal na Panginoong Hesus, parating na ang mahal na Panginoong Hesus. Pero alam niyo mga minamahal, wala pong nakikinig sa Kanya. Hallelujah. Wala pong nakikinig sa Kanya. Lahat ng mga tao nagkakagulo, hinahanap nila lahat ng kapamilya nila na mga nawawala. Hallelujah. At hanggang sa isa na nga rin po ako, mga minamahal, sa sinamahan ko na po yung bata, pati ako, talagang sinasabi ko, parating na ang mahal na Panginoon. At ganun pa rin po, wala rin pong nakikinig. Hallelujah. Hanggang sa nagkagulo na lang po, hindi ko na po nalaman ang nangyayari. At doon pa po, nagising po ako. Talagang pag-gising ko po, lumuluha po ako. Hallelujah. At nandiyan naisip ko, bigla, isang paalala ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil bagamat nandiyan ang mga pagkukulang, patuloy ang paghahawak ng mahal na Panginoon. Nandiyan ang paalala. Hallelujah. Praise the Lord. At alam nyo, nung time din po na yon, nakapag-online po ako sa Facebook. Ang una pong lumabas ay isang patotoo din po ng ating kapatiran. Parehong-pareho po doon sa panaginip ko. Ganon din po, nagkaroon din po siya ng vision na ng pagdating ng mahal na Panginoon, huling mga araw, hallelujah. Talagang pagpaalala, mga minamahal, napakalapit na ng pagdating ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito, bago ko po tapusin ang aking patotoo, kami po ay mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel like nothing ever goes right. Some things it just hurt so much. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You steady my heart, you steady my heart. I'm not gonna worry, I know that you've got me right inside the palm of your hand. Each and every moment, what's good and what gets broken happens just the way you planned. But you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you,
you've got me right inside the palm of your hand. Praise the Lord, hallelujah. I'm calling on the God of Jacob, whose love endures through generations. I know that you will keep your covenant. I'm calling on the God of Moses, the one who opened up the ocean. I need you now to do the same thing for me. Oh God, my God, I need you. Oh God, my God, I need you now. How I need you now. Oh rock of ages, I'm standing on your faithfulness. Your faithfulness. I'm calling on the God of Mary, whose favor rests upon the lowly. I know with you all things are possible. I'm calling on the God of David, who made a shepherd boy courageous. I may not face Goliath, but I've got my own giants. Oh God, my God, I need you. Oh God, my God, I need you now. How I need you now. Oh rock of ages, I'm standing on your faithfulness. Your you hear your children now. You are the same God. You are the same God. You answered prayers back then, and you will answer now. You are the same God. You are the same God. You were providing then. You are providing now. You are the same God. You are the same God. You move in power then. God move in power now. You are the same God. You are the same God. You are a healer then. You are a healer now. You are the same God. You are the same
salamat itangis sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Mika de la Cruz sa alay papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na talagang grabing magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa kabutihan ng ating dakilang Diyos at sa kanyang patuloy na talagang paglakad sa katotohanan. Imagine mga minamahal, talagang ang ating beloved kapatid mga minamahal, talagang ang work, ang trabaho, ang talagang humabol sa kanyang mga minamahal dahil sa kanyang katapatan, sa ipinagkaloob niya o ibinigay ang kanyang first fruit mga minamahal na talagang ito ang pangako ng ating dakilang Diyos at baging sa bawat isa sa atin na kung tayo ay patuloy na lumalakad sa katotohanan, tayo ay talagang lumalakad sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang mga pagpapalang yan, mga minamahal, ay talagang darating at darating sa bawat isa sa atin dahil ang sabi sa aklat ng awit, kapitulo 1 ng talatay 1, ang sabi mga minamahal, na mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manlilibag. So, sa ating buhay, mga minamahal, na bawat isa sa atin ay patuloy tayong lumalakad, patuloy nating inihakbang ang ating mga paa, mga minamahal, upang magkasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Kagaya ngayon mga minamahal, talagang inihakbang natin ang ating mga paa na tayo ay nandito na talagang nagsama-sama sa talagang extreme sacrifice sa ating pag-overnight mga minamahal. At alam natin na bawat isa sa atin ay talagang kailangan natin ang ating dakilang Diyos. Mayroon tayong pangangailangan mga minamahal at sa ating patuloy na paglakad mga minamahal, lahat ng ating panalangin, lahat ng ating kahilingan, ito ay pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Kaya sa ating buhay, talagang walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Tess Malikdum. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa beloved Almeida Children at sa buong beloved Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Ordained Preacher, Wabubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang
dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, may minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na noon po minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin na minamahal, na palagi po niyang sinasabi sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa kanya minamahal upang ihatid dito sa ating mga gawain at sunduin po minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan din po sa labas minamahal, at dyan din ang nagbigay daan upang ako ay makumportable as ang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po sumundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po sundan na 4 na nakalalakihang magkakarnap po ng isang sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala Hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay po. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi day na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay na talagang
nandyan ang talagang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos at sa ating buhay, mga minamahal, na iba't ibang way, iba't ibang paraan kung paano tayo talagang na-save dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang ating beloved kapatid na talagang inihatid niya lamang ang kanyang beloved wife, mga minamahal, at dyan lamang sa ating driveway, mga minamahal, at talagang napapakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, at yun ay talagang tumimo sa kanyang puso, mga minamahal, at talagang siya ay tinawag ng ating dakilang Diyos nung siya, mga minamahal, ay talagang inihakbang ang kanyang paa dumalo dito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Ating nakita kung paano siya binago, kung paano po siya pinagpala, kung paano po siya pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos maging sa ating buhay ng bawat isa na talagang iyong naranasan, ating naranasan ang patuloy na himala ng ating dakilang Diyos na talagang tayo ay talagang patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang kahit wala tayong kasama, inuupahan na alalay, mga minamahal, ngunit alam natin ang pangako ng ating dakilang Diyos na sa ating patuloy na paglakad sa kalooban ng ating dakilang Diyos, nariyan ang mga anghel na siyang gagabay sa bawat isa sa atin. Doon pa lamang sa ating pupuntahan, sa ating paruroonan, ay andyan na ang mga anghel na patuloy na talagang nag-iingat sa ating buhay. Kaya sa ating paglingkod, talagang patuloy lamang, mga minamahal, dahil talagang walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, "Praise the Lord!" Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Tess Maligdem. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Una ho sa lahat, ako po'y bumabati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng isang madaling araw na po. At ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na pastor at sa kanilang minamahal na mga anak at sa lahat po na magagawa. Pasensya na po kayo sa akin. Ako po'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung baguhan pa lang po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na nakaroon po ako ng matinding karamdaman na lagi po nahihilo po ako na pag bumabangon po ako, tapos nahihilo pa rin po ako, tapos pag nahihiga, ganun pa rin. Sangad ko po na makatulong po ako sa aking asawa noon. Gumagawa po ako kasi ng mga pag sinabi pong tapusin ko yon, tatapusin ko magdamag. Kaya nagkaroon po ako ng matinding karamdaman na pagkahilo. Nung pong hindi ko po alam gagawin dahil baguhan pa lang po ako noon. Ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pong pinabili kong Biblia sa aking kapatid. Nung gabi po, nung matulog na po ako, yun po, binuklat ko po yun. Bali ginawa kong sa ulo ko. Nung pagkaumaga po, parang ayaw ko pong bumangon kasi baka nahihilo na naman ako.
nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Jesus dahil po nung bumangon po ako, tunay po na ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako po'y nagpapasalamat sa pagbabago ng aming buhay dahil po kami pong mag-asawa noon, tunay po na magulo pong aming pagsasama. Lagi po kami nag-aaway. Tunay na nung maglingkod kami sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus at sa unang dalangin nating minamahal na pastor, tunay na kami binago ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Isa pong pinapasasalamatan ko sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa ang panganay ko pong anak, mayroon po siyang karamdaman na mula nung maliit po siya, may karamdaman sa kanyang katawan na sa kanyang masila na bagay. Pero nung siya'y bautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay na kinahabagan po kami ng pinakamamahal na Jesus. Siya'y pinagaling din po ng pinakamamahal na Jesus. At ako po nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po maalala ko lang po, nung baguhan pa lang po kami sa pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Nung wala na pong gawain doon sa tabi namin, bali nailipat na po dito sa Bonifacio. Maliit pa po yung aking anak noon, 2 taon pa lang. Overnight po noon, maalala ko po. Bali, naglakad po kami ng 2. Umalis po kami sa aming bahay, 5:00. Pagdating namin doon sa pinaka-highway, 7:00 na ng gabi. Wala po kami masakyan na 2. Nung balak ko na pong umuwi. Pero ang pinaisip ng pinakamamahal sa akin, yung pong patutuon ng ating manggagawa noon na nanalangin siya na bigyan sila ng masasakyan. Ang pinakalob ng malapay noon sa kanila, yung pong karo. Pero sa amin, iba po, yung pong pinakalob ng malapay noon, yung pong bulldozer na yung pinag-ano dyan sa may kalsada. Dumaan po siya. Kasi nung parahin ko po siya, sabi niya, saan kayo pupunta? Sabi nga noon, tinanong ako, sa po sa gawin ng pinakamamahal na Jesus, dyan po sa may Bonifacio. Alin na kayo, sabi ganun. Tapos, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Jesus dahil po, dinaan po kami sa mismong gawain ng pinakamamahal na Jesus dyan po sa may Bonifacio. Pinasasalamatan ko rin po ang pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan dahil po, maalala ko lang po yung aking kapatid na noon po siya'y na-stroke. Akong matus po siya. Nung nagdala yung kapatid ko ng manggagawa sa dako ng Angeles po sila nakatira. Nung siya'y nagdala ng manggagawa, tunay na binalalangin po siya. Sa unang panalangin na ating minamahal na pastor at sa lahat ng manggagawa, tunay po siya'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maalala ko rin po nung nagkaroon ng krusada sa may dako ng Urdaneta City. Doon ko lang po nakita yung yung may sakit na kitong. Kasi sa kahabagan ng mga lapan ng Jesus, tunay po na ako po'y ginagamit na sa Malapay noon bilang adult square po noon. Kami po ang naka-assign sa sa mga baguhan noon. Nung may nagsisigaw sa may pinagaling ng pinakamamahal na Jesus, sabi nila. Nung tanungin ko yung isa, sabi niya sa akin, ayun, yung pinagaling ng pinakamamahal na Jesus, yung may kitong, sabing ganun. Doon ko lang nakita kung paano yung mga sakit na kitong. Dahil po yung mga kamay niya, kalahati na lang natira. Kaya nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa kanyang habagan kami pinangahahawakan at hanggang dito na lang po, hanggat ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangis sa pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Praise God. God bless po sa ating beloved sister
tes malikdom sa kanilang buhay mo totoo sa ating pinakamalasang buhay. Ngunit magalat ang pinagwatas ng pupuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapang Jesus, ang double honor. Dubli pagalang po sa ating Evangelista Pastor Willie Estrada Almeida, Praise God, sa mga pag-alala, nuwan turo ting ginagalang San Pastor Lina Almeida, Praise God, and whole family of Almeida children, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved manggagawa sa pangasiho po ng ating beloved Ordained Preacher kay Buboy Year, Praise God, katuwang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, Praise God, sa lahat po may ating beloved elders, Praise God, sa ating mga kapatiran dating mambaguan, at sa lahat maminamhal ng naabot o nakakarinig na tinig ko sa ating mga kapitbahay, Praise God, maging sa lahat maminamhal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamhal, na nariyan ang nanonood po nating YouTube, ating Facebook, maminamhal, sa ating mga baguhan, magandang oras po niyan. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapang Jesus, Praise God. At na rin maminamahal na talagang pinagpala ating beloved nanay, Praise God, sila nabigyan maminamahal ng pagkakataon na, Praise God, pasalamatan ang ating pinakamalapang Jesus, Praise God. At kailan po, maminamahal sa lahat po may magpapahig ng mabuhay patutuo, Praise God, na tayo talagang manalangin, Praise God. Naneren maminamahal, minsan na akala natin ay tama yung ating yung iba na ating sinasabi sa banal na pulpito, maminamahal, Praise God. Dahil marami pong nanonood po sa atin, hindi lang po tayo dito sa Luzon, maminamahal. Talagang kung bubuklatin natin yung ating live webcast, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa ito, maminamahal, Praise God. At ang ating mga beloved children, maminamahal ng ating mga pastor, maminamahal, isa rin po sila na nanonood po sa atin. Praise God. Alam na alam po nila, maminamahal ang bawat yung portion na pinapanood na tayo, maminamahal ng live, maminamahal. Praise God. Kaya kung matiteknikal tayo, maminamahal, lalo na sa pagpapahayag ng buhay ng patutuo, maminamahal. Kung meron tayo maminamahal mga patutuo, praise God, na medyo alanganin, maminamahal, ay kinakailangan ipag-pray po natin yan, maminamahal. Kasi hindi pwede tayo nagpapatuto dito tapos bigla na lang tayong matatawa, maminamahal. Ay hindi tayo nagtatawanan dito, maminamahal. Ang kinakailangan dito, seryoso na magpapatutuo, na magpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapang Jesus. Praise God, kaya kinakailangan maminamahal, manalangin talaga. Kasi hindi basta-basta maminamahal, lalo na sa portion ng pagpapatutuo. Ini-invite po natin sa bawat pagpapahayag natin ng buhay ng patutuo, maminamahal, lahat ng nanonood po sa atin ng mga baguhan. Praise God, ini-invite po natin yan, maminamahal, kaya sa bawat patutuo natin, maminamahal, napaka-importante yan, maminamahal, talagang bigyan natin ng diin, maminamahal, kung paano kumilos at nagbago ang ating buhay sa ating pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapang Jesus. Praise God, kaya sa mga oras, maminamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuo, maminamahal. Kung nakanda na po ating beloved brother Romel Morante, sila na po ang pakakapahayag ng buhay ng patutuo. Sundan po siya ng ating beloved sister Emeline Dumantay. Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at ganoon din po sa ating beloved elders na ating pong kapiling ngayon at sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran. Magandang daling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At praise the Lord. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa ang pagtawag at pagpili po sa akin ng mahal na Panginoong Hesus, na kung hindi po ako nakakilala po ay hindi ko po alam kung nasaan po ako ngayon. Dahil po noon nung wala pa po ako sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Noon po ay
grabe po ang aking pag-iinom ko po ng alak at nakapagmumura din po ako at nakapagsisinungaling. Diyan din po ang aking pambababae. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Jesus. Mula nung ako po ay tinawag po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpabautismo na din po sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat ng aking mga di kaaya-ayang gawa ay yun po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Noon po nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa pangarap po ng aking mahal kong asawa, na ang aking naririnig po sa ating at banal na kolpido na kung tayo po ay may kagipitan, nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Ay ganun po ang aking ginawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay tumawag sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung aking problema ko pong yun po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoon Jesus na ako po ay pinakitaan po niya ng mga himala. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon Jesus. Noon din po, nung ako po ay wala pa po sa gawain po ng mahal na Panginoon, ay grabe din po kami mag-away ng aking mahal ko pong asawa. Umabot po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po siya sa pisikal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Jesus na mula nung ako po ay naglilingkod na po sa mahal na Panginoon. Ngayon po ay ang aming awayan po noon ay inalis na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin ng mahal na Panginoon Jesus. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa Praise God. Galbis po sa ating mga kapatid, beloved brother Romel Buranti sa kanilang buhay na patutuon. Praise God na talagang narinig yung maminamahal na grabe pagbabago ng ating pinakamahal sa kanyang buhay. Praise God na nairang maminamahal na dati-rati maminamahal. Isa lang po siyang yung nagtatrabaho maminamahal dyan sa Unitap Pamilang. Praise God. Alam niyo maminamahal, nagkaroon po siya ng kasi dumadalo siya sa banal gawain ng ating pinakamamalapay si Praise God. Grabe maminamahal na talagang ating mahal kapatid, sabi nga niya, bahala na ating pinakamamalapay ni Jesus. Praise God. Dahil hinahadlangan po siya sa kanyang pagdalo, maminamahal. Lalo na malakas daw ang binta, maminamahal, pag araw po ng Sabado at saka Linggo, maminamahal. Hindi pwede maminamahal dahil sabi nga, dahil sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay si Praise God, siya po'y binago ng ating pinakamamalapay ni Jesus. Iabsina niya ng yung Friday tsaka yung Linggo, maminamahal. Hindi na siya papayag, maminamahal. Nag-resign po ating mga kapatid, Praise God, dahil sa kadahilanan maminamahal na ayaw niya makadlangan yung kanyang paglilingkod sa ating pinakamamalapit. Praise God, na talagang nagkaroon siya ng 100% na pananampalataya sa ating pinakamamalapit. Praise God, na talagang pinagpala rin po ating mga kapatid, maminamahal. Bagamat siya natanggal sa trabaho, maminamahal, binigyan siya ng trabaho ng ating pinakamamalapit Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit Praise God, na talaga nandun maminamahal sa kanyang hanap buhay ngayon, maminamhal. Minsan, dadaanan ko siya, maminamhal. Kasi minsan may ginagawa po akong ibang lingkod yan sa dako ng pangpang, maminamhal. At yung mga kapatid, doon pala ang bahay, maminamhal, malapit lang doon sa paliko. Nakikita ko siya doon, maminamhal, grabe maminamhal, sabi ko. Kasi nung gumawa siya ng kubo noon, maminamhal, pinagmasdan ko kung ilang araw niya gagawin yun, maminamhal. Alam niyo maminamhal, 2 to 3 days lang, maminamhal. Halos matapos niya na yung kubo. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay. Bagamat siya natanggal doon sa trabaho niya dati, maminamhal, pero binigyan siya ng ating pinakamamalapay Jesus ng pagkakakitaan. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal. Ganon kabait ang ating pinakamamalapay. Praise God, tama nga sinasabi nila, maminamhal, pag inuna mo ang kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus,
ang ating pinakamamalapay Jesus ang bahala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya tayo magpatuloy sa ating mga buhay na batutuan. Praise God. Kung nakanda na po, ating beloved sister Imalin, tama po ba? Imalin Dumantay. Sila na pong papay ng buhay na batutuan. Praise God. Sundan po siya ng ating beloved brother Jonathan Andres. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganun din po sa ating hindi malilimutang aral ng ating beloved assistant pastor, sa ating mga beloved children, nangangasiwa po dito sa dako ng San Carlos sa ating beloved Kuya Buboy Nier at saka sa kanyang beloved daughter po, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang magandang umaga na po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nagkaroon na naman po ako ng pagkakataon na pasalamatan po siya sa kanyang mga dakilang himala na pinagkalob niya po sa aming buhay. Alalahanin ko lang po mga minamahal, bago po kami na-save sa gawain na ito, nandyan po mga minamahal ang sakit ng aking nanay na pagdurugo, kanyang hika na talagang simula sa kanyang pagkabata hanggang sa kanyang pagtanda, ito'y dala-dala niya po mga minamahal. Nandyan nga po mga minamahal na may nag-share po sa kanya na bakit hindi daw po subukan ng aking beloved mama na dumalo po sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade upang sa kanyang nararamdaman po ay tuluyan na po itong maalis. Nandyan nga mga namahal na sinubukan po ng aking beloved mama na dumalo sa dako ng Bicol. Nandyan mga minamahal na mga ilang buwan lang pong ng kanyang pagdalumahal ang mga minamahal. Nandyan po pinagaling ang kanyang karamdaman. Praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan nga po na bilang isang anak po, namana ko po to sa aking beloved nanay. Nandyan din po mga minamahal na may hika din po ako simula pagkabata hanggang sa aking pagdadalaga, mga minamahal. Nandyan po na hindi po nang hinawang aking beloved nanay na isama po ako, sabi niya, anak, subukan mo kung paano ako pinagaling, papagalingin ka din ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po nga minamahal na dahil bilang kabataan po mga minamahal, hirap din po talaga ako sumunod sa ating banal na gawain. Pero nandyan po nga minamahal na kapag ang mahal na Panginoon na po ang kumilos sa ating buhay, nandyan nga po na hindi po tayo makakapaghindi. Nandyan po mga minamahal sa aking karamdaman na hika na talagang nagpapahirap po sa akin. Nandyan na 24 hours po akong hinihingal, nakaupo. Pero wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pasalamat din po ako dahil sa aking mahal na anak, mga minamahal, nandyan nga po mga minamahal na nahirapan po ako sa aking pagbuntis. Nandyan nga mga minamahal na dahil medyo nasa age na po ako, nasa 30 plus na po ako, sabi ko, mahal na Panginoon, pag-ingatan mo po ako sa aking pagbubuntis. Nandyan mga minamahal na sabi po ng OB-GYN, Mami, kailangan mo mag-take ng mga gamot para masustain yung bata sa yung sinapupunan na hindi ka magkaroon ng miscarriage. Alam niyo mga minamahal, nanampalataya po kami ng aking mahal na asawa dahil may findings po ang OB na may cyst po ako na yun po ay humahad lang sa paglaki ng bata sa aking sinapupunan. Pero nandyan nga po ang turo sa ating banal na gawain na magtiwala ng buong puso na i-exercise po natin ang ating pananampalataya. Nandyan mga minamahal na nag-offer po ng fasting aking mahal na asawa. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagbubuntis, nandiyan po pinagaling,
nandyan po na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naisilang ko po yan ng normal. Pero hindi po dyan nagtapos mga minamahal dahil that time po na nag-overnight po ako dito sa dako ng San Carlos. Friday po yun. Sobrang naninigas na po ang aking tiyan. Di na po ako mapakali. Tapos sabi ko, mag-anniversary po tayo sa dako ng Maynila sa 41st anniversary, church anniversary. Sabi ko sa aking mahal na asawa, lumuwas ka na ng Pangasinan kasi iba na po ang aking nararamdaman. Alam niyo mga minamahal, madaling araw, pumutok ng aking panubigan. Dahil first time ma'am, di ko po alam kung yun na po ang sign para lumabas na ang aming beloved baby. Alam niyo mga minamahal, mga 3:00 ng madaling araw, pumutok na ito. Pero sabi ko, hindi pa ako nagpapatakbo sa hospital. Sabi ko, mahal na Panginoon, gabayan mo po kami. That time po mga minamahal, nung tinakbo na kami sa hospital, mga minamahal, nandyan po na talagang hindi pa po bumubuka ang cervix ko, mga minamahal. Nandyan talagang sabi ko sa aking mahal na asawa, ilay hands ako, manalangin, tas yung Bible po, hindi na po kami nahiya, yung Bible po talagang pinatong po yan ng aking mahal na asawa sa aking tiyan. So, nung panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, andyan po mga minamahal na nakapanganak po ako ng maluwalhati. Kaya yan po ang aking pinapasalamatan. Alam niyo po mga minamahal, ang batang pong yan ay talagang naging sakitin po siya. Tapos, dahil sabi ko, mahal na Panginoon, iaalay ko ang buhay ng aking mahal na anak sa iyo, mahal na Panginoon. Nagkaroon din siya ng vaccine, yung first check-up niya. Pero that time po na sobrang nilagnat siya, mga minamahal, na nag-violet po talaga siya. Kaming dalawa lang po sa kwarto. Akala ko po kukunin na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sobrang naninigas na po ang kanyang paa. Ang ginawa ko lang, mga minamahal, nanalangin po ako, lungkod po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw po ang nagbigay nito. Dugtungan mo po ang buhay niya. Wala dito ang aking mahal na asawa, pero walang imposible sa iyo, sa iyo, mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung bata na yan na nagbabayolet na po. Dahil ayaw ko nga po malaman ng aking beloved in-laws na ganun po ang kalagayan niya. Yun po, nanalangin po ako, mahal na Panginoon, sa unang panalangin ng mga pastor. Pagilingin mo ito, mahal na Panginoon. Andiyan po karakada, pinakiling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang daming nangyari sa bata na yan, mga minamahal. Nahulog siya sa hagdan at the age of 2. Di ko na malayan po na umakyat na po pala siya sa hagdan. Nung nasa taas na po siya, bigla po siyang na-disbalance po, tapos gumulong po siya sa baba. Wala pa akong nagawa, kundi sumigaw na lang po ako ng hallelujah, hallelujah. Nandyan mga minamahal na sobrang bilang isang ina, di mo aakalain sa ganong kamurang edad na mahulog. Pero wala siyang bukol, mga minamahal. Hinintay ko 24 hours, sabi ko, hintayin daw baka magsuka, itakbo sa hospital, pero nanampalataya pa rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya nagsuka, wala siyang galos, wala siyang bukol, kaya tunay na dakila ang ating banal na Diyos na pinaglilingkuran. Nandiyan pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan din po last year, mga minamahal, dahil nag-aaral na nga po siya grade 2, sa tricycle po, siguro sa kanyang, yung curiosity niya po, mga minamahal, nilabas niya po yung kanyang paa habang tumatakbo po yung tricycle, pauwi po kami. Nandiyan mga minamahal, nilabas na yung paa niya. Nabigla po yung driver kasi alam niya po yung way na yun, na wala namang humps. Bigla siyang tumigil kasi sabi niya may nagulungan siya. Yun po, nung sumigaw na po yung anak ko na aray, sabi niya, yun pala mga minamahal, pumasok po yung paa niya doon sa may gulong at naputol nga po yung strap ng kanyang sapatos. Alam niyo mga minamahal,
that time is Wednesday service. Ang mahal na saway, nasa dako ng gawain, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, umuwi po kami ng bahay. Sabi ng driver, Mami, kinakabahan ako, dalhin mo sa ospital kasi talagang nabalatan po yung paa niya. Pero sabi po ng aking mahal na anak, buo po ang kanyang pananampalataya at the age of 7, mga minamahal, grade 2, sabi niya, Mama, di mo ba naririnig ang mga patotoo sa banal na gawain na si Papa Jesus ang nagpapagaling? Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko na lang po pagdating sa bahay, dahil pilay na nga po siya, namaga yung paa niya, nagnana po yan. Sabi ko, mahal na Panginoon, maghimala ka, sana walang mangyaring bali sa kanya kasi malambot pa po mga pa ng mga bata, yung mga bones po nila. Pero alam niyo mga minamahal, sabi niya, Mama, papagalingin ako. Huwag mo lang akong dalhin sa hospital, sabi niya. Sabi ko, check up lang, Ma. Ayaw ko talaga. Ang mga minamahal, sabi ko, mahal Panginoon, ikaw na po ang bahala. Kinasandihin po, sabi ko, hindi tayo dadalo kasi pilay ka, hindi ka makakapagsapatos. Alam niyo mga minamahal, talagang glory to God lang po. Sabi niya, Mama, kailangan ko umawit kasi ginagamit ako ng Children's Square. Pero nandiyan nga talaga ang pag-aalala ko. Pero mabuti po ang Diyos ng ating pinaglilingkuran dahil nandiyan po pinagaling siya. Hindi siya na-hospital, hindi siya pinahilot. Kaya nagpapasalamat ako dahil sa ating paglilingkod sa ating banal na gawain. Sobrang nakakatipid tayo, hindi natin kailangan itakbo sa ospital. Kailangan lang talaga natin exercise ang ating faith dahil ang mahal na Panginoon talagang kikilos po talaga siya. Kaya yan po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko din po sa aking mahal na asawa sa kanyang trabaho, sa pagpapala sa kanya, sa araw-araw, sa pag-iingat po sa mga disgrasya, sa aming pagbiyahe. Nandyan mo, mga minamahal na may mga instance na muntik na kaming mabangga, pero tunay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Nandyan ang pag-iingat niya po sa amin. Kaya ang lahat ng papuri, pagluwalhati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa yung Praise God. God bless po sa ating beloved sister Imalin Dumantay. Praise God. Sa kanyang buhay na patutuo. Maminon, grabing patutuo. Praise God. Na talagang ilang beses ang buhay na patutuo, maminamahal na ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa kanyang buhay, sa kanyang mahal na anak. Praise God. At yung huli ay mas grabe yan, maminamahal, dahil isipin nyo maminamahal, sa kamurang edad niyan, maminamahal, na papasok yung paa niya sa isang gulong, maminamahal na grabing ikot yan, mabilis ang ikot yan, maminamahal. Kung isipin po natin, mababali yung paa ng ating yung bata, maminamahal. Pero sa pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal for the first prayer ng ating ginagalang malapastor, maminamahal, kabalikat din ng po mga beloved manggagawa. Praise God. Lagi tayong iniingatan ng ating pinakamamahal. Katulad ng maminamahal, ng mga manaunang mga patutuo, may anghel na laging nagbabantay sa atin. Praise God. At alam niyo, maminamahal, talagang grabing pananampalataya. Maminamahal. Kaya yung ating papahayag ng mabuhay na patutuo, maminamahal, grabing may kabuluhan to, maminamahal. Praise God. Naisip niyo maminamahal, naririnig niya lang maminamahal. Nasabi nga ng bata, maminamahal, di ba mama? Sabi nga, ang Diyos natin doon ay nagpapagaling, maminamahal. Isipin niyo, sa murang edad niya, maminamahal, na itatak niya yun sa kanyang isip, maminamahal, na ang Diyos natin ay buhay at nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Si Praise God, na sabi nga, nag-aalala yung kanyang magulang, kahit check up lang, ayaw niya, maminamahal. Praise God, talagang 100% nanampalataya siya sa ating pinakamalapit si Praise God. At sabi niya, maminamahal, nung linggo, maminamahal, sabi niya, bahala na ang ating pinakamalapit Jesus kasi ginagamit daw siya sa pag-aawitan ng Beloved Children's Choir, maminamahal. At nung araw na yun, pinagaling din siya ng ating pinakamalapit. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamalapit si Praise God na talagang totoo talaga ang ating pinakamalapit Jesus. Huwag ka talagang maminamahal na magdalawang isip kasi pag nagda-doubt ka, maminamahal, imbis na yung panalangin mo, maminamahal, tutugunin na ng ating pinakamamahal pa Jesus, yung Praise God. Hindi nangyayari kasi nauunahan ka ng yung pag-doubt mo, maminamahal, Praise God. Pero kung talagang nanampalataya ka,
bahala ng ating pinakamamalaking Sus. Katulad ng ating mahal kapatid, yung nagpatotoo, maminamahal. Nag-resign siya, maminamahal. Bahala ng ating pinakamamalaking Sus. Alam niyo, well, kung isipin niyo, saan siya kukuha ng income niya? Maminamahal. Di ba? Kung isipin po natin. Pero pag nanampalataya ka ng 100% sa ating pinakamamalapit, si Praise God, na nandun ang tinuro ng ating ginagalang malapastor, maminamahal ating assistant pastor, Praise God, ang kanilang mga beloved children na talagang 100% maminamahal, na kinakailangan 100%, hindi lang 99%, maminamahal na pananampalataya, maminamahal, Praise God, na kinakailangan ng mga Kristiyano, maminamahal, upang lahat ng ating panalangin ay tutugunin ng ating pinakamalapit. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit si Praise God. Kagaya ng ating mahal kapatid, yung bata na yun, Mamilang Praise God, talagang grabe mo yung himala. Talagang sa kanyang pananampalataya, pinagaling siya ng ating pinakamalapit si Praise God. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit. Sa mga oras na minul tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuto. Kung nakanda na po ating mga kapatid, beloved brother Jonathan Andres and Praise God. At sundan po siya ng beloved sister Nida Baguyag. Praise God. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang una tigit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, ang paglululhati, ang pagdadakil at pagsamba ay tanging lamang po sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At akin din pong pinapabot ang aking dubling pagbati at paggalang po sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda. Hallelujah. Praise the Lord. At sa patuloy sa pag-alala po sa mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor Linas Almeda. Hallelujah. Pagbati rin po sa ating pong sa kanila pong mga beloved children. Hallelujah. Praise the Lord. Sa lahat po ng mga beloved elders, sa lahat po ng mga beloved preachers. Hallelujah. Praise the Lord. Pagbati po sa inyo. Sa lahat po ng mga beloved instrumentalists. Hallelujah. At sa lahat po sa nangunguna po rito kay sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Ganon din po sa kanyang beloved anak. Hallelujah. Sa lahat po ng mga kapwa kong mga awit, sa lahat po sa inyo lahat mga kapatiran, pinagpalang magandang umaga na po sa inyo lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Pinupulit, pinasalamatan ko ang ating pinamamahal na Panginoon. Minsan ulit, mapasalamatan ko ang ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nakabalik po ako muli sa lugar na ito. Mga minamahal, hallelujah, kung saan po ako na-save. Kung saan po ako nagkaroon ng unang pag-ibig sa ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na-save po ako. Hallelujah. Praise the Lord. Sa taong 2015, mga minamahal, hallelujah, nasave po ako dito, mga minamahal, hallelujah. Nung ako po'y nasa lugar pa ng Laguna, mga minamahal, sa Kalamba, mga minamahal, hallelujah. Doon po ako nagtatrabaho, mga minamahal. At ako po'y nagkasakit, mga minamahal, sa sakit sa baga, mga minamahal. Hallelujah. Tuberculosis ang naging sakit ko, mga minamahal, hallelujah. At ako'y pinaggamot ng doktor, mga minamahal, hallelujah, ng 6 months na gamutan sa sakit ko sa baga, mga minamahal. Hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, sinabayan pa mga minamahal na diagnose din po ako mga minamahal ng hepatitis B, mga minamahal. Sabay talaga yun, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, ang sabi ng doktor sa akin, mga minamahal, napakahirap na gamutan to dahil yung iniinom kong gamot, mga minamahal, na para sa baga ako, mga minamahal, ay hindi po pwede sa sakit ko sa atay, mga minamahal. Talagang sabi ng doktor, talagang napakahirap na gamutan. Hallelujah. Kaya, yun, mga minamahal, talagang sa paggagamot ko, mga minamahal, talagang hindi naman po ako nagka-problema sa paggagamot ko, mga minamahal, dahil suportado naman po ako ng kumpanyang pinapasukan ko ng panahon na yun, mga minamahal. Talagang hinahatid nila sa akin yung gamot, mga minamahal, yung pambili ng gamot, hallelujah. Kaya hindi ako nagka-problema sa paggagamot ko, mga minamahal. Hanggang sa dumating, mga minamahal, ang 5 buwan na paggagamot ko, mga minamahal, hallelujah. Huminto na po yung kumpanyang pinapasukan ko, mga minamahal, na pagsuporta sa akin, hallelujah, na dahil limitado lamang daw yung tulong nila sa akin, mga minamahal. Kaya sa madaling sabi, mga minamahal, nawalan po ako ng pampacheck up noon. Ni pambili ng gamot, talagang walang-wala ako noon, mga minamahal. Talagang hallelujah. Napakahirap nung ganun, mga minamahal. Talagang wala kang malapitan, mga minamahal. Ni pambili mong gamot, talagang wala kang makukunan. Hallelujah. Ayan, talagang yung nabalitaan ko lamang po, mga minamahal, na ang aking mahal na tiyahin, mga minamahal, hallelujah, na sa ibang bansa, mga minamahal, ay uwi dito sa lugar ng Pangasinan, mga minamahal. At talagang naisip ko na, hallelujah, na manghiram lamang po ng konting pinansyal, mga minamahal, konting pambili ng gamot at pampacheck up, mga minamahal. At talagang umuwi po ako dito, mga minamahal, nakauwi po ako dito sa Pangasinan noon, mga minamahal. At ako po'y nakiram sa mahal na tiyahin ko, mga minamahal, at nagpacheck pa ako agad yan, mga minamahal, sa may Elguira, mga minamahal, hospital, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, yung
yung nagpa-check up ako, mga minamahal, ang sabi ng doktor, sa halos na pagtitake ko ng halos 5 buwan na paggagamot ko, mga minamahal, ay hindi tumalab sa katawan ko, mga minamahal. Hindi tumalab sa sakit ko sa baga, mga minamahal. Hallelujah, talagang ang bungakala ko, mga minamahal, talagang magaling na ako, mga minamahal, dahil nakinom na ako ng gamot ng halos 5 buwan, mga minamahal. Hallelujah. Pero nung ako'y pina-x-ray ng doktor, mga minamahal, talagang walang epekto yung gamot sa akin, mga minamahal. Talagang sabi ng doktor, yung another 6 months na naman na gamot sa baga ko, mga minamahal, talagang hallelujah. Ang laki ng panghihinayang ko noon, panahon na yun, dahil ang buong akala ko nga, magaling na ako, mga minamahal, talagang dahil gutom ng pamilya ko noon, mga minamahal, yung mga anak ko talagang hallelujah. Walang sumusuporta sa kanila, talagang nanghihinayang ako sa panahon na paggagamot ko dahil hindi pala tumalab sa akin. Kaya another 6 months na naman na paggagamot ko, sakit ko sa baga, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, nandiyan na nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon dahil lumapit ang akin na mahal na tiyuhin sa akin, mga minamahal. Ang tiyuhin ko, mga minamahal, talagang, ang sabi niya, dumalo ka sa dinadaluhan ko doon sa Jesus Merced International Ministry. Ang mga karamdaman doon, pinapagaling ng ating pinamamahal na Panginoon. Ang mga problema doon, nilulutas ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang nagulat ako sa pagkasabi na akin na mahal na tiyuhin, mga minamahal, dahil nung kami mga bata, mga minamahal, talagang hallelujah. Hindi naman sa pagbababa sa aking mahal na tiyuhin, talagang napakasama ng ugali noon, mga minamahal, hallelujah. Talagang huwag kang harang-harang sa kanyang dinadaanan, mga minamahal, kung galing siya sa pamamasada, mga minamahal, talagang sasagasaan kanya, ganyan kasama ang ugali ng mahal na tiyuhin ko, mga minamahal, hallelujah. Talagang hindi naman sa pagbaba, pero talagang ganun yung nakita namin, mga minamahal, nung kami mga bata pa. Pero siya pa pala yung gagamitin ng ating pinamamahal na Panginoon upang masave ako sa gawain ng Jesus Merced International Ministry. Hallelujah. Talagang pinaunlakan ko yung pagkasa paanyaya niya sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Talagang dumalo ako dito noon, mga minamahal. Hallelujah. Talagang hallelujah. Napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon. Dahil sa unang pagdalo ko noon dito, mga minamahal, talagang hallelujah, namangha ako, mga minamahal, dahil pagpasok ko pa lang dyan, mga minamahal, talagang hallelujah, nung nagsimulang magpuri ng ating mga kapatiran, talagang hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko, naman talagang napakalamig yung nararamdaman ko, mga minamahal, talagang tulo ng tulo yung luha ko, mga minamahal, hallelujah. Pero nagtataka ako, mga minamahal, dahil hallelujah na hindi ako umiiyak, mga minamahal, sa kalungkutan, pero yung umiiyak ako sa grabing kagalakan na aking nararamdaman, hallelujah. Talagang sabi ko, ibang klaan, ano bang gawain ito, sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Ayun, mga minamahal, talagang tuloy-tuloy pa rin ako naglingkod sa ating pinamamahal na Panginoon at nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy pa rin yung paggagamot ko noon, mga minamahal, hallelujah. Sa another 6 months na gamutan ko sa sakit ko sa baga, hallelujah. Pero hallelujah, talagang dumating yung point, mga minamahal, na talagang hindi na maganda yung pakiramdam ko sa gamot, mga minamahal, yung side effect ng gamot sa katawan ko. Talagang hindi na maganda, mga minamahal. Nahihilo na po ako, mga minamahal. Hallelujah. Pati sa pag-ihi ko, talagang nahirapan ako sa pag-ihi ko, mga minamahal. Kaya sabi ko sa ating pinamamahal na Panginoon, hinto ko na lang itong paggagamot. Mananampalataya na lang ako sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tulad na lang papakinggan ko na mga patuto ng ating mga kapatiran na talagang pananampalataya lang ay nagsigaling sila, sabi ko sa ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kabaguhan ko sa paglilingkod sa ating pinamamahal na Panginoon, nandiyan na nagdadalawang isip ako, mga minamahal, na ihinto yung paggagamot ko dahil, hallelujah, talagang baka anong mangyari sa akin, sabi ko sa ating pinamamahal na Panginoon, baka lalo akong grumabi yung sakit ko sa baga, lalo akong mamatay, sabi ko. Talagang iniisip ko yung dalawang anak, mga minamahal, hallelujah. Pero talagang, hallelujah, sa paglilingkod ko, sa pagdalo ko ng 3 times a day, 3 times a week, mga minamahal, hallelujah, talagang lumas yung pananampalataya ko sa ating pinamamahal na Panginoon. Ang sabi ko sa ating pinamamahal na Panginoon, hallelujah, ihinto ko na itong gamot. Ikaw na pong bahala sa aking mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ipinagkalob ko sa ating pinamamahal na Panginoon yung 100% na pananampalataya ko. Ikaw na pong bahala, mamatay, mabuhay, sabi ko sa ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang iniwanan ko yung paggagamot, yung pag-inom ng gamot, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, yung sakit ko sa baga, pati yung sakit ko sa, hallelujah, sa atay, mga minamahal, talagang pinagaling yun ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus po lang. Hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man ako karapat-dapat, talagang isa ako sa kinabaga ng ating pinamamahal na Panginoon, napakitaan ng ganong himala sa buhay na
Talagang dati talagang ni magpasalamat sa kanya sa pagkain, hindi ako marunong tumawag sa kanya, ni magpasalamat talagang nagpapasalamat ako dahil kahit naging ganun ako sa kanya dahil isa pa rin ako sa kinabagan ng ating pinamamahal na Panginoon na pakitaan ng ganung himala sa aking buhay. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang, ayun nga man na, pinagaling na ako ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang bumalik na po ako noon sa lugar ng Laguna upang magtrabaho. Talagang doon ako nagpatuloy maglingkod sa ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa tuloy-tuloy lang ako sa paglilingkod sa ating pinamamahal na Panginoon hanggang sa tinawag ako bilang una, mga minamahal, hallelujah, bilang isang beloved marshal doon, mga minamahal, nagpagamit ako bilang isang marshal doon sa lugar ng Kalamba, mga minamahal, hallelujah, at pinagpala pa po ako ng lubos, mga minamahal, at ako po'y ginamit bilang isang hallelujah, bilang isang pioneer squad, hallelujah, kaya labos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinamamahal na Panginoon, hallelujah, sa trabaho ko, mga minamahal, hallelujah, na talagang hallelujah, nung nagka-pandemya, mga minamahal, talagang required talaga, mga minamahal, yung vaccine, mga minamahal. Pero talagang hindi ako nagpa-vaccine nung panahon na yon. Talagang pinanindigan ko na hindi ako magpapa-vaccine. Mananampalataya na lang ako sa ating pinamamahal na Panginoon. Talagang pinanindigan ko yun, mga minamahal. Talagang ano na lang po ako ng RT-PCR test, mga minamahal, every 15 days. Hallelujah, yun ang ginagawa ko. Pero hanggang sa talagang pinagpala ng ating pinamamahal na Panginoon, hanggang sa tuloy-tuloy pa rin, hanggang ngayon mga minamahal, nandun pa rin ako sa trabaho ko na yun, mga minamahal. Hallelujah, kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang ang buhay, ang Diyos natin pinaglilingkuran ay nagbabago ng buhay ng tao dahil alam niyo mga minamahal, talagang nung araw talagang ako po'y lahat ng bisyo na sa akin, mga minamahal, alak, sigarilyo, hallelujah, lahat po ng mga bisyo ng kalalakihan ay nasa akin, hallelujah. Talagang nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon dahil lahat ng yun ay inalis ng ating pinamamahal na Panginoon. Ganun din po, hallelujah. Praise the Lord na dati mga minamahal nung kabataan namin, mga minamahal, talagang mahilig po kami, mga minamahal, na hallelujah, dyan sa lugar namin, mga minamahal, sa barangay namin, mga minamahal, na yung dun sa sayawan, mga minamahal, mahilig kami punta, kami magbabarkada, mga minamahal, at talagang minsan nandiyan napapaaway kami, mga minamahal, hallelujah. At may isang gabi talaga, mga minamahal, talagang napaaway kami, mga minamahal, at talagang nasaksak po ako noon sa likuran ko, mga minamahal, hallelujah. Talagang nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon dahil hindi ganun kagrabe yung aking natamong saksak sa aking likuran, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, yung nakasaksak sa akin talagang ayun na, napapangita kami noon, mga minamahal, sa sayawan. Talagang nag-aaway kami, mga minamahal, talagang nandyan, mga minamahal, nag-iinuman, ganun ang gawa namin, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang ang Diyos natin pinaglilingkuran dito ay nagbabago ng buhay ng tao dahil alam niyo naman yung 48 church anniversary, mga minamahal, talagang alam niyo, mga minamahal, yung lalaki na yun, yung nakakaaway ko dati, yung nakasaksak sa akin, mga minamahal, nakita ko yun sa lugar ng Luneta, mga minamahal. Isa na rin siyang pioneer square, mga minamahal, hallelujah. Isa na rin siyang manggagawa sa ibang actress, mga minamahal. Talagang ang Diyos natin dito ay nagbabago ng buhay ng tao. Talagang napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon, hallelujah. At hallelujah, nagpapasalamat ako sa lahat po ng pagpapalang pinagkakalob sa amin ng buong pamilya ko, sa lahat po ng pagpapalang material, hallelujah, physical, financial, at higit sa lahat sa spiritual ng pagpapala, hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan at papasalamat ay tangi lamang po sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. God bless you po. Ating beloved brother Jonathan Andres, mga minamahal, sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, nung wala pa siya sa paglilingkod, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, ang magulong pamumuhay, mga minamahal, dumating pa sa time, mga minamahal, siya po ay nasaksak, mga minamahal. Subalit, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, nasa sinapupunan pa lamang po tayo, mga minamahal, ng ating mahal na ina, mga minamahal, pinili na tayo ng ating dakilang Diyos. Sa madaling sabi, mga minamahal, bagamat, mga minamahal, hallelujah, nandyan, hindi pa nakakakilala sa mahal na Panginoon Sos, mga minamahal, nandyan na yung pag-iingat, mga minamahal, hindi pinahintulutan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung kamatayan nung siya ay nasaksak, mga minamahal, hallelujah, at nung siya tawagin, mga minamahal, grabe, mga minamahal, karamdaman, mga minamahal, karamdaman sa baga, mga minamahal, hallelujah, at nandyan, mga minamahal, hallelujah, hepatitis B, mga minamahal.
Grabing gamutan, mga minamahal, hallelujah. Grabing gastos, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung siya'y tawagin na ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Siniran siya, mga minamahal. Hallelujah, ng ating mga mahal na kapatid, mga minamahal. Hallelujah, nung siya nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, sa patuloy na kanyang pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal, tumubo ang kanyang pananampalataya. Hallelujah, hindi na siya uminom ng gamot, mga minamahal, bagkus sumampalataya na ang kanyang nakilala sa ministeryong ito. Sa unat pagluhod, pananalangin na ating ginagalang mga Pastor Will Josada Almeida, mga minamahal, yung kanyang karamdaman na hindi na uminom ng gamot, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing praise the Lord. At hindi lamang po yan, mga minamahal, siya din po ay ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Siya po ay pinagpala, mga minamahal, mula po sa pagpalang pisikal, material, financial, lalong higit, mga minamahal, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba, sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga Pastor Will Sada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral, mga minamahal, na iniwan po ng ating assistant Pastor Lena si Almeida sa kanila po mga beloved children at sa inyo pong lahat, mga minamahal. Hallelujah, sa ating po mga live webcast viewers, mga minamahal, bago man o datigan, sa kapong mawit sa ating mga beloved elder, mga minamahal. Hallelujah, sa ating magdigin din po, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nair, mga minamahal, magdigin po sa kanilang beloved daughter, Ate Vines Nair, mga minamahal. Isang mapagpalang mag-uumaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. At habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang mag-ali ng papuring awitin sa ating dakilang Diyos na buhay. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Yes, mga hallelujah. Pagkat damang-dama ko sa aking inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Yes, mga awiting makalangit. Oh, ibang ligaya sa iyo'y atid na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magagawa natin o ang lahat, yes man, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. O minamahal, hallelujah, ating po ng pinuputol, mga minamahal, ang mga buhay na patutuo, mga minamahal, at maganda po ang susunod na magpapasalamat sa ating beloved sister Nida Bakuyag, mga minamahal. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah.
punta. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin niya tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong luka lamang. O Panginoon, gamitin mo. Kailan ilang ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong luka lamang. O ang buhay na iyan ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po sa ating mga wit, mga minamahal, sa ating beloved children's choir, mga minamahal na mga papuring awitin, mga minamahal, hallelujah, na inalay sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal. Hallelujah. Kung nakanda na po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved sister Nida Bakuyag, mga minamahal, akin na po pinagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah. Sundan po yan, mga minamahal, natin beloved brother, Demar Saklit. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Charles Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan kong mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya po ay makilala ko siya dahil po mga minamahal noon po, mga minamahal, dati po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito po, mga minamahal, talagang nandyan na sinishira na rin po ako mga minamahal, ngunit talagang napakatigas ng aking puso po mga minamahal, na talagang hindi ko po pinapakinggan yung mga sinasabi po nila hanggang sa
Nandyan po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y karamdaman galis sa kanyang buong katawan na ito po'y punong-puno ng galis sa kanyang mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Sa mga panahon na yun po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, sa espesyalistang doktor po dito sa may San Lazaro Hospital po mga minamahal. At ngunit nandyan din po mga minamahal na ito'y pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo ng aking beloved kong anak. At nandyan na pabalik-balik lamang po mga minamahal yung kanyang karamdaman po mga minamahal na talagang nung panahon na yun po talagang nag-aalala na rin po ako mga minamahal dahil lalo pong lumalala yung kanyang galis po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal na naalala ko po yung isang kapatiran po mga minamahal na palagi siyang nag-share po sa akin po, talagang nandyan na sabi ko po mga minamahal noon talagang wala na po talaga akong magawa dahil ginawa ko na rin po lahat ang kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling po ang aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal. Ngunit isang araw na nung naisip ko po yung kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng malapay na nandito sa gawain ito po mga minamahal. Ansa na ako po mga minamahal ay nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandiyan na sumama po ako, araw ng linggo po yun mga minamahal, sa may dito po sa Marikina, dito po sa may dako ng Marikina po mga minamahal, ang banal gawain po mga minamahal. Talagang nandiyan po mga minamahal na dyan ko po mga minamahal na sa unang dalo ko po mga minamahal, talagang nandiyan na talagang naramdaman ko po mga minamahal na sabi ko, kakaiba itong gawain ito po mga minamahal dahil first time ko lamang po mga minamahal na makadalo po sa mga ganitong pagtitipon po mga minamahal na makarinig po ng mga papuring awit at sa mapatotoo po na ganito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang may nagpapatotoo po mga minamahal na ganito po mga minamahal, talagang napapakinggan ko po yung mga patotoo nila. Talagang nandyan po mga minamahal na sabi ko po talagang kamangha-mangha talaga sa itong gawain ito. Sabi ko pong mga hinahayag nilang mga patotoo dahil po mga minamahal, ni minsan hindi pa po ako nakarinig ng mga ganitong patotoo. Sabi ko po mga minamahal dahil lalo na po yung napakinggan ko po mga minamahal na ang cancer po mga minamahal na talagang tinanggihan na po ng hospital po mga minamahal nung dinala po nila dito po, ay sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. At mga sari-saring mga patotoo po mga minamahal, ang mga napakinggan ko po. Alam niyo sa aking pakikinig ng patotoo na yan po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po, sa aking pakikinig po mga minamahal, nung matapos na po ang banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili kong tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain ay tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabe po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat sa aking patuloy pong pagdalo po mga minamahal, ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, napansin ko na lang po mga minamahal yung balat ng aking anak po mga minamahal na talagang ito po ay pinapatuyo, nilinis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Alam niyo mga minamahal, patuloy po akong dumadalo po sa banal na gawain ito dahil po andyan din po na dati po mga minamahal, mula pagkabata ko po, mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo sa kahabagan ng malapay ng Isus. Alam niyo po yung karamdaman ko po sa baga po mga minamahal at nandyan po mga minamahal na ako na rin pala ay pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan din po yung mga pag-uugali ko noon po mga minamahal na talagang hindi ko po ito maalis-alis po mga minamahal dahil nung araw po mga minamahal talagang di rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband. At talagang nandyan yung mga pag-uugali kung hindi ka aya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, maging yung mga pagmumura na yan po mga minamahal, ay talagang hindi ko po ito maalis po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Yesus, mula nung ako po inabutisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Yesus, yung mga pag-uugaling yan po mga minamahal,
talagang nandiyan na ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po mga minamahal na i-share ko na naman po mga minamahal yung ginawa ng mahal na Panginoon Jesus po sa akin po mga minamahal na 2004 po mga minamahal nung ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nag-bleeding po ako mga minamahal ng isang linggo po ito mga minamahal na talagang grabe po ang pagbe-bleeding ko po mga minamahal. Talagang umabot na po mga minamahal sa punto po mga minamahal na talagang nanghihina na rin po ako mga minamahal. At nandiyan na rin po mga minamahal na talagang hindi ko na po alam ang gagawin ko noon. Ngunit sa aking mga napapakinggan, mga patotoo po, mga minamahal, ako talaga nanampalataya sa mahal na Panginoon na ang lahat ng bagay walang imposible po mga minamahal dahil po yung mga panahon na yun po mga minamahal na 6 na araw na po ako mga minamahal, talagang nandyan na iba na yung naramdaman ko po sa aking sarili po mga minamahal. Talagang nandyan na kumikirot na po yung aking tiyan po mga minamahal. Na talagang grabing sakit po mga minamahal. Ngunit alam niyo po, gabi na yun po mga minamahal ng Sabado dahil pang-6 na araw ko na po mga minamahal na dinurugo po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na lumuhod po ako mga minamahal at nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nararamdaman kong grabing sakit at kirot po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, akala ko nun mga minamahal ay katapusan ko na rin po mga minamahal. Ngunit ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay totoong Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, noong mga panahon na yun po mga minamahal talagang masasabi ko po talaga na ang Diyos po ay hindi po talaga siya nagpapabaya po. Talagang saan po mga minamahal na yung mga oras na yun po, nung ako pinananalangin po mga minamahal dahil grabing sakit na po yung aking tiyan. Nansan na pinatulog po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa nagising po ako mga minamahal. Linggo po yun mga minamahal. Alam niyo po, nansan na bumalik na naman na sumakit na naman yung aking tiyan po mga minamahal. Ngunit hindi ko po inantala po ito mga minamahal at hindi ko po ito pinansin. Talagang nagbihis po ako mga minamahal upang dumalo po sa banal na gawain at pupurihin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ako'y nanampalataya, nagtiwala lang sa mahal na Panginoon, nagpuri lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal, bagamat yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa akin, sinapupunan at ito po yung bulok na po mga minamahal. Talagang nansan ang aking pagtitiwala at pananampalataya sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal. Alam niyo po, yung linggo na yun po mga minamahal, nung pagkatapos po ng pagpupuri po mga minamahal ng congregational singing po mga minamahal, ang mga children's choir na po ang kakanta po mga minamahal. Parang po may nagtulak po sa akin na pumunta ako sa CR po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Nung ako po ay nag-CR po mga minamahal, saan po mga minamahal, pag upo ko lang po mga minamahal, talagang nahulog na po yung pitas doon po. Amen. Praise the Lord. Gaano Hallelujah. kabuti ka. Talagang grabe po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo lamang po ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po ako nagparaspa po mga minamahal. Ansan po mga minamahal? At talagang nagpupuri lang po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, yung mga naiwan pa po dyan, mga minamahal, tunay na ang mahal na Panginoong Jesus na lamang po ang nagpalabas lahat ng ito mga minamahal. Andiyan po talagang napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat yung mga time na yun po mga minamahal talagang andiyan na talagang ang dugo ko na rin po ay mababa na rin po mga minamahal. Alam niyo po, sinubukan ko pong magpa-check up po mga minamahal dahil titignan ko po kung ilan na po yung dugo ko po mga minamahal dahil nanghihina na rin po ako mga minamahal dahil siguro sa daming dugong nawala po sa akin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pumunta po ako sa center po mga minamahal.
Nung tinignan po yung dugo ko po, mga minamahal, ay napakababa. Sabi po ng midwife po sa akin, ate, anong nangyari? Sabi po sa akin, alam niyo, nakunan ako, sabi ko. At anong ginawa niya? Sabi ko, wala. Sabi ko, nagtiwala lang ako sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, grabe naman yung pananampalataya mo. Sabi niya, talagang mahal, ang Diyos mo ay buhay. Sabi niya, dahil po mga minamahal, kinuwento ko po sa kanya yun po yung nangyari sa akin. Alam niyo po mga minamahal, niristahan po ako para papadagdag po ng dugo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tinanggap ko po yun mga minamahal, yung vitamins na yun po na para sa dugo po mga minamahal. Ngunit, alam niyo po, hindi ko po ininom po mga minamahal. Ako'y nanampalatayang muli sa mahal na Panginoon kasi sabi ko, kung nung 1 linggo po na nag-bleeding ako, sabi ko, na talagang lumalabas ang dugo sa akin ay hindi ako pinabayaan ng mahal na Panginoong Jesus. Ngayon pa kaya sabi ko po mga minamahal, alam niyo po ang ginawa ko lang po mga minamahal, dumalo lang po ako, nag-overnight lang po ako mga minamahal, dumalo po sa manlalagawain. Alam niyo po muli po akong nagpa-check up po mga minamahal. Alam niyo po, after 2 weeks po mga minamahal, nagpa-check up po ako ulit. Alam niyo po mga minamahal, himala ng mahal na Panginoong Jesus, naging normal na po yung aking dugo po mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Gaano katotoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay na ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Isa pa po mga minamahal, yung aking beloved anak po na bunso po mga minamahal, na nung 2 years old pa lamang po mga minamahal, siya po ay nakuryente po mga minamahal. Talaga yan, dyan po mga minamahal na sa weldingan po ito mga minamahal. Alam niyo po, yung time na yun po mga minamahal. Hallelujah. Katatapos ko lang po mga minamahal na nag-alay ng ayuno ng 2 days po dito po mga minamahal bago nangyari po yun. Hallelujah, praise God. Ngunit ang himala ng mahal pa Jesus, grabe po mga minamahal dahil nakita ko po yung aking anak na nangingisay na po mga minamahal dahil hawakan niya po yung kuryente pong live po mga minamahal. Alam niyo po yung may-ari po ng buildingan po mga minamahal. Talagang nansan po mga minamahal dahil kasalanan din niya po mga minamahal dahil yung yung nakasaksak pa po ito mga minamahal. At pumasok po ako doon po mga minamahal dahil meron po ako sa sinasabi doon po sa may-ari po mga minamahal. Yung aking anak po mga sumunod po sa akin na hindi ko po alam at doon nga po na nakahawak doon po mga minamahal. Alam niyo po, talagang nansan po nung nakita ko po yung aking anak po mga minamahal. Talagang nakarebuke po ako ng hallelujah Jesus name. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung nahawakan ko po siya mga minamahal, talagang bigla niyang nabitawan po yung kuryente po mga minamahal. Talagang iniligtas po kami na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo po yung oras na yun po, ang sabi ng may-ari ng buildingan, alam mo, sabi niya, grabing natakot ako, sabi niya. At talagang nakita ko talaga, sabi niya, kung hindi totoo ang Diyos niyo, sabi niya, 2 sana kayong lalamayin, sabi niya, dahil kuryente nga yun, mga minamahal. Ako mismo po, mga minamahal, kumuha doon sa bata po, mga minamahal, na hinablot ko nga po, mga minamahal. Ang kwento nga niya po, mga minamahal, sa akin, bago daw niya tanggalin po ang saksakan po, mga minamahal, ako daw ay nasagi niya lang po, o kaya umatras siya ka, dahil napakalakas daw ang kuryente. Ngunit, tunay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami po'y iningatan ng aking beloved kong anak, kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala niya po na pinagkakaloob sa araw-araw po mga minamahal. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Jesus na talagang dati rin po mga minamahal, noong po mga minamahal, talagang napakahirap din po ng aming buhay dahil wala po kami sariling tahanan po mga minamahal. Ngunit dahil sa pagbibigay, talagang dahil sa pagbibigay po mga minamahal, talagang nansan po ang malapesos na hindi po kami pinabayaan ng malapesos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nansan na sa kahabagan ng malapesos, pinagkalooban po kami na sarili naming tahanan. Hallelujah, praise the Lord.
Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati rin po mga minamahal, wala rin po kami masakyan po na papunta sa gawain. Minsan naglalakad. Dahil wala nga pong pamasahe po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mga Panginoon Jesus, sa patuloy namin pagbibigay ng ikaputhandog po mga minamahal. Ansan din po na pinagkalooban din po kami ng sarili namin service po para pagdalo sa banal na gawain. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Ispulam. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising mga minamahal. Dahil po mga minamahal, hindi po basta-basta mga minamahal ang ating napapakinggan mga minamahal. Hallelujah sa mga buhay na patutuot ka mga gawa mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, God bless you po. Mga minamahal sa ating beloved sister Nida Bakuyag, mga minamahal. Hallelujah, grabe mga minamahal kung magpala ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, dahil sabi sa banal na kasulatan mga minamahal, siya tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako isa sa kanya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang pagliligtas. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Jesus. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil po mga minamahal para po sa mga kababaihan, mga minamahal, hindi po basta-basta mga minamahal kapag hallelujah kayo po ay nakunan, mga minamahal. Subalit sabi sa banal na kasulatan, magkaroon ka lamang ng laki ng butil ng mustasang pananampalataya, mga minamahal. Hallelujah, kapag yan ang nakita ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, hallelujah, yung nararamdaman mo o karamdaman mo, mga minamahal, hallelujah, kung ano man mangyari sa iyo, mga minamahal, bahala dyan ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah, dyan ang ating mga kapatid, malalason na yan, mga minamahal, kung wala sa paglilingkod na ito, subalit ang pinaglilingkuran natin, mga minamahal, dito sa ministeryong ito, mga minamahal, sa unang paglood pananalangin ng ating ginagalang mga Pastor Will Sada Almeida sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, siya'y buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Doktor walang nagawa, mga minamahal, subalit ang ating dakilang Diyos walang hanggan ang kanyang kapangyarihan, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi yung praise the Lord. Lahat magsabi yung praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo na po yung patuloy, mga minamahal. Hallelujah, akin na pong tinatawagan sa ating beloved brother Limar Saklit, mga minamahal. At maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamatas na pagpupuri, paglulati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Jesus po lamang. The birth, back and honor to our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Willis Taradal Almeida, and always shares the blessed teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Hallelujah. To all Almeida family, hallelujah, beloved and my children, hallelujah, praise the Lord, sa nangangaw po sa hallelujah, dakong ito ating beloved ordained preacher kay Buwinir, sa buo ng kanyang pamilya, sa kanyang beloved daughter, beloved at the Vines near, hallelujah, praise the Lord. Sa lahat po ng mga, hallelujah, praise the Lord, manggagawa po sa banal na basa ng ating pinamahal na Jesus, ating mga beloved, hallelujah, elder of the church, hallelujah, sa mga beloved instrumentalist, kapo-kapo choir, hallelujah, at mga beloved brethren po, hallelujah, praise the Lord, mapabagan ng po datihan, hallelujah, praise the Lord, and po papabot ko po ng palang madaling araw po, hallelujah, sa hallelujah, maging ganun po sa mga beloved webcast viewers, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, sa pangalan lamang po ng ating pinamahal na Jesus, hallelujah. Labis-labis po ang nagpapasalamat sa ating pinamahal na Jesus na hallelujah, praise the Lord, ang kanyang mga pagbabala, hallelujah, praise the Lord, na patuloy po na hallelujah, ako pong natatamasa, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus, hallelujah, sa patuloy po na pagbabago ng aking buhay, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, praise the Lord, maging ganun din po na hallelujah, praise the Lord, hallelujah, patuloy pong natututong sumunod, hallelujah, praise the Lord, sa kanyang banal na kalooban, hallelujah, praise the Lord. Maging ganun din po sa hallelujah, praise the Lord, patuloy na pagtutuwid, pagpapaalala, hallelujah, sa mga maling mga ginagawa, hallelujah, praise the Lord. Maging ganun din po, hallelujah, praise the Lord, sa hallelujah, patuloy pong pagpapala sa aking beloved mama, sa aking beloved kapatid, amin na mahal, praise the Lord, at sa patuloy po na paglago, hallelujah, praise the Lord, sa pananampalataya. Kaya po, hallelujah, ang pinamatas na pagpupuri, paglulati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Jesus po lang. Hallelujah, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Puri mo lang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. God bless you po sa ating brother Limar Saklit, mga minamahal. Hallelujah. Bagamat maiksi, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, napakabuti pa rin ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah. Ang tao, mga minamahal, kapag hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, mga mapapariwara ang buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, siya tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Siya po ay pinagpala, mga minamahal. Siya po ay ginagamit, mga minamahal, sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved sister Abilina Rosario, mga minamahal. At sundan po yan, mga minamahal. Maghanda po, mga minamahal, sa ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Abot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa Hallelujah, praise the Assistant Pastor, beloved children at sa buong Almeida family. Ganon din po sa beloved pastoral workers at sa iyo rin po minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nasave kami sa pamagitan ng television program. Hallelujah, praise the Lord. May pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Talagang maghapon po yan. Ngunit nung naiswit ko po yung television namin, ang tamang-tama, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hinahanap po namin ang gawaing ito'y tamang-tama diyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po siya nagpapabaya sa amin. Hallelujah. Ganon din po sa yung sakitin ng aking ulo mula noon hanggang sa mga oras na ito. Talagang hallelujah, praise the Lord. Hindi na po sinusumpong instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay patnubay niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po sa aking mahal na po, talagang napakalikot yan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pag minsan, nahulog po rin po siya sa hagdanan. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po siya napilayan. Gasgas lang po sa kanyang noo. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak. Nag-encounter po siya sa disgrasya. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nagsalpukan yung sasakyan nilang single na motor. Hallelujah. Ngunit nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil Amen. hallelujah, praise the Lord. Tumalsik lamang po ang aking mahal na anak sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray po sa salamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang.
Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoong Hesus. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, maminamahal at tatunay nga maminamahal na talaga sa ministeryo ito maminamahal ng Jesus Miracle Crusade ay lahat ng ating mga minamahal na natutunan sa ating minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Weldes Almeda sa panahon na tayo mga minamahal ay nasa kapamakan kapag tayo ay tumawag sa ating Panginoon. Amen. Ay nariyan alam natin mga minamahal na siya'y sasaklolo sa atin mga minamahal gaya ng ipinatuto ng ating mahal na nanay po mga minamahal. Amen. Nang talagang kailang ang kailang mahal na anak po ay masangkot sa car accident po mga minamahal, talagang sila po mga minamahal sa habag ng Panginoon. Amen. Dahil sila ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon, naglilingkod sa Panginoon, Merkules, Biyernes at Linggo ay dumadalo sa Panginoon. Sila po mga minamahal ay talagang iniligtas sa kapamakan sa makatwid baga mga minamahal. Ang sabi ng ating mahal na nanay, bagamat talagang nalagay sila sa ganung mga minamahal na kapamakan, subalit wala silang natamong anumang talagang malala po mga minamahal na karamdaman o dislocation man mga minamahal ng kanila po mga minamahal na buto. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At nariyan po mga minamahal na talagang sabi nga mga minamahal ng banal na kasulatan mga minamahal, sapagkat ang mahal na Panginoon ay hindi kailanman nagsasaw mga minamahal na ibil. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I think naglulus po mga minamahal siguro yung ating pong chord po mga minamahal. Amen. At ang mga minamahal talaga sabi ng Biblia mga minamahal ay talagang ang mahal na Panginoon ay nariyan lagi ang kanyang pagsubaybay sa kanyang mga anak mga minamahal. Amen. Na talagang tayo po mga minamahal ay hindi nag-iisa mga minamahal sa ating pakikipagbaka sa mundong ito mga minamahal ay huwag nating isipin mga minamahal na ang mahal na Panginoon tayo po ay pinababayaan. Basta tayo mga minamahal ay mainit na Kristiyano mga minamahal na naglilingkod sa mahal na Panginoon ay at sumusunod sa kanyang kalooban mga minamahal, ang mahal na Panginoon mga minamahal kailanman mga minamahal hindi tayo pababayaan ni iwan man po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At patuloy natin mga minamahal ipinababot ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba, pagdakila sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dobleng paggalang at pagbati ng magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Almeda, the end-time prophet, our loving God, mga minamahal. At lagi po natin inaalala mga turo ng isang aral natin po minamahal ginagal na assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa buong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating mga minamahal elders, sa ating pong nakasama sa iyong po mga minamahal, datihan man, isang palang madaling araw. At syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano man ang inyong mga pangailangan sa oras na ito, kayo man ay may mga karamdaman, nais ninyong gumaling, nais ninyong magkaroon ng kapayapaan ng puso't isipan, magbago ang masama at maayos ang magulong pamumuhay, walang imposible sa aming Diyos na ipinakikilala sa inyo. Ang tanging nyo lamang gawin ay sampalatayanan. Ang aming ginagawang paglilingkod na ito sa mga Panginoon ay inyo pong gawin din ng buong puso, isip at kaluluwa. At saan man kayo saan man sa inyong tirahan may malapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade, iakbang nyo ang inyong pananampalataya, isang tiyak na bagay, kayo po ay paghimalaan, pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. At mga minamahal, bago natin ibigay ang bupatan sa ating pong beloved brother Jan Aquino, magkaisa muna tayong manalangin mga minamahal sa ating pong pag-take ng ating pong coffee break po mga minamahal. Amen. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga panalasa sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus, walang hanggang pasalamat, aming ipinababot sa iyo sa iyong kabutihan muli, sa mag-isang linggo, mahal na Panginoon, na kami yung patuloy na nililingap, kinagabang pinangingatan. Narito kami, pinag-uusapan, dinadakila ang iyong kabutihan sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Tunay dakila ka sa amin, mahal na Panginoon. At aming dalangin
nalangisan mo itong pagtake ng aming pong coffee break at magsilbing kaparaanan upang manatiling gising ay mga diwa at marami pong mga patuto ang ipakinggan sa lahat sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa nagkaroon itong Panginoon, ibalik mo ang pangalan ito higit pa sa kanyang Panginoon ng siksik, liglig, umaapaw, malapay ng million times, trillion times malapay na. Pagpalay mo kami, ito po ang aming palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he knows feet and supplies our every need. Oh, it's sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He have fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called them today, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He hath fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, your Master calling, come and dine.
Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po ay manatiling mga minamahal na gising po ating mga diwa upang marami po mga patod ating pong mapakinggan. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Jan Aquino, amen. Sila po mga minamahal ang magpato, mga minamahal. At isa-isa po muna natin ding banggitin mga minamahal, yung pong mga nakahanay dito mga minamahal upang sila po mga minamahal ay makapaghanda po mga minamahal. Amen. Ating pong, after na ating pong beloved brother Jan Aquino, maganda ating pong beloved sister Jemima Benitez, beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Corazon Juan, beloved brother Peddy Castillo, at ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Sila po mga minamahal, yung pong mga nakahanap po dito mga minamahal upang magpasalamat sa ating malapay noon. Palakpakan po natin, minsan pang ating Diyos na buhay, alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito po ating pong beloved brother Jan Aquino, ating pong pakinggan ko paano po siya pinagpala ating malapay noon. Maghanda ating pong beloved sister Jemima Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagkulang pinagpatakas ng pagpuri, paglat at pagdadakila, isa ating pinakamalapay Jesus. Amen. Praise the Lord. Handable honor, dabil pagkalang po sa ginagalang pastor, ibang lista, pastor, Willie Stardalminan, President, and whole family of Almeida Children, maging sa pag-aalala, hinung turo at ginagalang Assistant Pastor Lina Selmira and sa ating mga beloved workers, sa pangangasayo po natin beloved ordained preacher, President natin beloved ko Bubuinir, President, at maging sala ng ating mga kapatiran dating baguhan, at maging sa kanyang mahal na anak, President, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved mga kapatiran dating baguhan, at sa lahat po ng naabot, kakarinig na tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa mga oras na may minamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay sa President, na rin maminamahal na ako'y napupuri, nagpapasalamat, na ako'y nabigyan ng maminamahal buling pagkakataon, maminamahal, na sariwain ni President yung mga kamanghamanghang bagay na ginawa ng ating pinakamamalapay sa aking buhay, President. Dahil sa murang edad ko noon, maminamahal, way back 1997, maminamahal, to 1998, President. Hindi pa po nakilala sa balang gawain ito, maminamahal. Elementary pa lang ako, maminamahal. Natutunan ko na pong mintake, maminamahal ng pinagbabawal na gamot. President, na doon nasira yung aking buhay dahil sa aking paggagamit, maminamahal ng pinagbabawal na gamot, ay talagang natutunan ko magnakaw, natutunan ko maminamahal magsinungaling sa aking mga magulang, maminamahal hanggang sumani po ako sa isang fraternity na doon mas grabing nasira yung aking buhay hanggang sa nag-high school ako, maminamahal. Dinrap ko yan, maminamahal. President, galit na galit yung aking mga magulang dahil nung hindi pa po ako nakilala sa balang gawain ito, talagang dinrap ko yan, maminamahal. Maganda yung pag-aaral ko, maminamahal. Supported ako ng aking mga magulang, pero dinrap ko yan, maminamahal. President, dahil lulung ako sa pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. President, talagang nandun, maminamahal. Grabing buhay, maminamahal ng isang pasaway na black sheep ng pamilya dahil hindi ako nagnanakaw sa mga kapitbahay dahil alam ko na mapapahiya at ipapakulong ako, maminamahal, President. Pero sa lahat ng aking mga loved ones, maminamahal, simula sa mga tiyuhin ko, mga tiyahin ko, maminamahal, talagang lahat yan, talagang pinagnakawan ko yan, President, sa hayupan, sa mga pera nila na naiiwan, maminamahal. Maging yung mga gamit nila, maminamahal na talagang nandiyan sa labas, kung pwedeng pakakitaan, maminamahal. Talagang grabe, President. Sagad hanggang buto, maminamahal. Hanggang mabot sa punto, dahil meron akong mga tiyuhin na sundalo, maminamahal. Siguro sa sobrang napuno na sila sa akin. Pinagbanta na ako, sabi niya, kung di lang kita kamag-anak, matagal na kitang itinuwid ang iyong paa. Sabi, President, talagang galit na galit, maminamahal. Pero nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus. Meron pong isang kapatiran natin na ginamit, President. Nandun may minamahal habang nag-aaral po ako dahil muli akong nag-aaral dahil disigido yung aking mga magulang na kahit na high school man lang, mapagtapos nila ako, maminamahal, President. Nandun, maminamahal. Meron akong naging kaklase, maminamahal na fourth year na ako ng maminamahal, meron ako naging kaklase, kapatiran natin, President. Andun maminamahal na muling ako tawagin ng ating pinakamamalapay yung President. Na talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal, dahil kakaiba po yung kanyang pag-share, maminamahal. Kasi kung kukwentuhan niya lang ako, maminamahal, at magpapatuto siya, siguro hindi ko siya pakikinggan, maminamahal.
Pero iba yung share niya. Maminamahal, sabi niya sa akin na sumama ka sa akin, Brad, kasi meron tayong pupuntang sayawan, sabi niya. Kaya parang sabi ko na inganyo yung ibang lingkod, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, for the short mo lang, maminamahal. Pinagmulakan ko, ating mahal kapatid, sabi niya, kasi maganda doon, maminamahal. Pero nung pagdating ko dito, doon sa may National High School pa, yung ating banal na gawain, Praise God sa Lingayen, maminamahal. Nung pagdating ko doon, maminamahal, wala pa po dahil hindi na ako umuwi kasi kung uuwi ako sa bahay at nasalubong ko na yung aking mga barkada, maminamahal, wala na naman. Bisyo na naman, Praise God. Alam niyo, maminamahal, hinintay ko na siya, sabi ko, siguro udyok na rin ang ating pinakamamalapay Jesus na ako'y mapabilang sa kanyang banal na gawain. Praise God. Andun, maminamahal na hindi na ako umuwi, maminamahal. Hinintay ko na yung overnight prayer. Praise God. Unang dumating ang ating mga beloved workers, talagang kasama yung ibang mga volunteers, maminamahal, ating mga kapatiran. Nag-decorate na sila, maminamahal. Sabi ko, sa isip ko, meron yatang ikakasal. Bakit? Hindi naman ako imbitado. Sinama pa ako, himal kapatid, sabi ko. Alam niyo ba, maminamahal? Parang gusto nang umuwi, maminamahal. Pero nung dumating na rin yung mga choir, hanggang sa nagpuri na sila, napansin ako, maminamahal. Yung pala yung tinatawag na kneeling prayer, yung pagpupuri muna habang wala pang gawain. Praise God. Nagkakapuspusan po sila sa gilid, maminamahal. Talagang sabi ko, mukhang kakaiba yata itong napuntahan ko. Sabi ko, kasi alam niyo sa kabaguhan, parang nag-iisip ako ng negatibo, maminamahal. Hinayan ko lang kasi may promise ako dun sa aking classmate. Sabi ko, hintayin ko na lamang aking classmate hanggang sa kung anong mapagdesisyonan namin. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nag-start na yung banal gawain. Stop na yung pagpupuri nila sa labas. Pumasok na silang lahat, maminamahal. Wala pa yung kaklase ko. Talagang parang nainip na ako, maminamahal, na yung nervyos na nainip na ako, maminamahal. Dahil sabi ko, hindi naman ako imbitado sa kasal na yan. Bakit ako pa sinama, maminamahal? Pero alam niyo po, dumating na siya, maminamahal. Na ako kaagad ako sa harapan. Sabi ko, hallelujah. Para akong tinutunaw na kandila, maminamahal, dahil sa kabaguhan ko, maminamahal. Yung aking suit, hindi po, yung outfit ko kasi, maminamahal. Sabi niya kasi mayroong sayawan, kaya akala ko may rakrakan talaga na mangyayari, maminamahal. Alam niyo naman po, pag naka-addict ka, talagang yung iniisip mo, yung kasiyahan, maminamahal. Pinunta ko sa harapan, tapos nakabisi lang lahat. Sabi ko, Jesus name. Alam niyo po, maminamahal, para akong tinutunaw talaga na kandila. Nag-joyful na, maminamahal, nakaupo pa ako, maminamahal, kundi pa ako tinabi ng aking classmate na tumayo at magpuri sa ating pinakamamalapay. Hindi talaga ako tatayo, maminamahal, dahil talagang grabing hiyang-hiya talaga ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, na yung pantalon ko noon, punit-punit po yun, na halos makita na yung aking underwear, maminamahal. Tapos ganun din po yung aking t-shirt, maminamahal, wala na pong yung manggas. Halos makita yung tagiliran ko, maminamahal. Dahil akala ko, sayawan talaga, maminamahal. Nung nag-start na po yung joyful, maminamahal, nakita ko nagkakapuspusan na. Joyful pa lang, maminamahal. Grabing presensya na pinapadama ng ating pinakamamalapay si Praise God. Alam niyo, maminamahal talagang hanggang sa nagpatuloy po yung banal gawain, nag-solemn song, maminamahal. Sabi ko nga, marami na pong namatay na aking kamag-anak, aking mga labwas, yung mga kanino-ninunuan namin. Praise God. Hindi talaga ako lumuluha, maminamahal. Napakatigas ng aking puso, tsaka yung luha ko, maminamahal. Hindi talaga pumapatak yan, maminamahal. Pero nung nag-solemn song sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus, grabing pagpatak at kaligayahan ay pinapadama ng ating pinakamamalapay si Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang grabe, doon ko lang nadama na talagang parang pinagiginhawa ka ng presensya ng ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun na, maminamahal, na nag-observe na ako. Hanggang sa umabot sa patutuo, sabi ko, lahat ng tumatayo rito, ang iniisip ko, binayaran, may bayad, Praise God. Pero nagkamali ang bang lingkod, maminamahal. Lahat pala ng tumatayo rito ay totoong binago ng ating pinakamamalapay si Praise God. Hanggang sa nagpatuloy po ako, maminamahal, ito na naman, nag-preaching time, maminamahal. Tinamaan na naman yung aking reliyon kasi religyoso ko noon, maminamahal. Katoliko kasi kami, maminamahal, Praise God. Talagang hindi naman po sa pagtataas ng bangko, maminamahal. Yung aking mahal na ina ay malaki pong ambag, maminamahal, Praise God. Yung nililibot-libot mo nila sa linggay na malaking santo ninyo, maminamahal, worth of 320,000, maminamahal. Malaki ang ambag yung aking mahal na ina doon, Praise God. Yung pamilya po namin, malaki ang ambag doon, maminamahal, Praise God.
Pero maminamahal, talagang katoliko talaga kami. Praise God. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, hindi pala nakukuha sa reliyon to, maminamahal. Praise God. Kundi totoong pananalig at pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Andun maminamahal, talagang nabuksan yung aking puso sa aking pagdalo ng pagdalo, maminamahal. Doon tumubo yung pananampalataya na tinatawag ng iba. Praise God. Na talagang huwag mong pababayaan ang pagdalo sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung nag-aaral, kasi nag-aaral pa ako noon, bali 3rd year to 4th year, maminamahal. Siyempre, graduating, maminamahal, grabing, pag graduating ka, talagang focus sa iyo ang teacher mo, maminamahal. Kasi bago ka pakawala ng school, kinakailangan meron kang alam, maminamahal. Tapos talagang hindi ka nila pabitawan, maminamahal, na wala kang alam, kahit konting knowledge, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, alam po naman natin na in every Wednesday, meron pa tayong banal na gawain sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sinasakripisyo ko yun, maminamahal. Hindi gawang biro, maminamahal ang graduating. Praise God. Talagang kahit sabihin na natin na high school ka, maminamahal, paano ka mag-college kung yung grado mo ay napakababa, maminamahal? Talagang sabi ko, bahala na ating pinakamamalapay Jesus. Bagsak nila ako, bahala na ating pinakamamalapay Jesus. Nung first grading to second grading, binagsak ako ng aking teacher. Kulay pula talaga, maminamahal. Yung panghapon ko, maminamahal na mga grado, lahat yun, maminamahal. May 74, may 73, may 70, may 70 pa, maminamahal. Talagang binagsak nila ako, maminamahal. Pero talagang gagawa ang ating pinakamamalapay ng kaparaanan, maminamahal. Dumating yung panahon na inireklamo tayo, maminamahal, sa dako ng Lingayen dahil yung ating pastoral house at saka chapel ay isa lang. Yung katabi niya, maminamahal, halos lahat yun, talagang bahay yun, maminamahal. Praise God. Alam niyo naman po, pag nagkakapuspusan, talagang hindi natin maiwasan na mag-trembling ka, maminamahal, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, sa ating pinakamamalapay Jesus. Ang ingay natin, maminamahal, nireklamo tayo sa barangay official. Praise God. At tayo naman po, maminamahal, hindi naman po tayo, pag kinausap tayo, maminamahal, hindi naman po tayo matigas ang puso, maminamahal. Napakadali natin kausapin, maminamahal. Praise God. Gagawa natin ng paraan, maminamahal. Nandun nga, ginawa ng paraan at nagkaroon tayo ng banal gawain ng Wednesday service mismo doon sa aking pinag-aaralan, maminamahal. Dati-rati kasi overnight lang. Ngayon, meron na tayong Wednesday, Friday to Sunday, maminamahal. Praise God. Dito na. Dadalo na ako, maminamahal. Praise God. Dala ko na yung aking damit. Nagbihis na ako. Kasi doon naman ang banal gawain sa aming school. Doon ako sa CR nagbihis, maminamahal. Praise God. Madalit sabi, nakasalubong ko yung aking isang advisor, maminamahal, sa panghapon. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin, yan palang dahilan bakit hindi mo sinasabi sa akin, hindi mo sinasabi sa amin mga teacher mo ng panghapon ng Wednesday, kung bakit ka ma-absent ng Wednesday. Alam niyo, maminamahal, natatapat pa pala ang exam namin, Wednesday service, maminamahal. Kaya lagi akong binigyan akong kulay pula na grado, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung nakita na nila na ako'y hindi nagsasaya ng oras, maminamahal, at iginugugol ko to sa ating pinakamamalapay Jesus, yung aking kulay pula na grade, pinalitan ng ating pinakamamalapay na may grado. Salamat sa ating pinakamamalapay. Totoo talaga ang Diyos. Praise God. Pag inuna mo siya, maminamahal, ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, lahat ay magagawa ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal, hindi masaya yung panglingkod, maminamahal, dahil yung aking 70, ginawa pang 83. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God. Hanggang sa kahabagan nating pinakamamalapay Jesus, matapos po yung school, talagang nandun, maminamahal, pinag-graduate ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Yung dati-rati, maminamahal, na aking mga magulang, praise God, na sila'y hindi naniniwala sa ating banal gawain. Praise God. Alam niyo, maminamahal, grabe. Lalo na yung aking mahal na ina, kasi siya na lang yung natitira, aking mahal na yung nanay ko. Salamat, praise God. Na talagang sobrang grabe taga-usig, maminamahal. Umabot po sa punto, maminamahal, yung binibigay ng ating beloved kapatiran na aking idinadamit, maminamahal, yung mga long sleeve ko, necktie, lahat, maminamahal, mga slacks ko. Sinunog niya, maminamahal. Walang-wala talagang mahisot. Praise God. Alam niyo mong ginawa, talagang binibigyan tayo ng wisdom ng ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo, maminamahal,
Edi meron pa akong t-shirt, pero aminin ko naman po sa ating pinakamamalapay, hindi ko naman sinasadya yun eh. Meron pa akong parang puruntong, yung parang, pero sa akin, parang short pa na yun, maminol kasi hanggang tuhod lang, maminamahal. Takbo ako sa pastoral house. Edi hinanap ko na yung ating beloved manggagawa, maminamahal, kasi hihiram po ako. Nahiraman ko pa, maminamahal, matangkad ako sa kanya, kaya mas bitin na naman, pero okay lang at least, nasa kabanalan pa rin sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, talagang totoo talaga ang Praise God. Hanggang sa nagpatuloy po ako sa balong gawain, maminamahal, talagang pagtotoong inuna mo ang kalooban ng ating pinakamamalapay. Hindi mo expected, maminamahal, na magagawa mo yung mga bagay na hindi mo nagagawa na ngayon. Praise God, na talagang hindi ko naman po pinili, maminamahal ang aking sarili, pagsiksikan ko maminamahal. Alam niyo po, sa totoo lang, nung hindi pa po nakikilala sa balang gawain ito, 100% na sobrang mahihayin ako, maminamahal. Hindi niyo po ako mapagsalita dito, praise God. Pero maminamahal, dahil sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus at sa kahabagan niya, maminamahal, ako'y tinatayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At nandun, maminamahal, nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal sa lahat ng mga talento, praise God, na hindi mo na hinihiling, idinaragdag pa ng ating pinakamamalapay. Sa puri ng ating pinakamamalapay, praise God, sa lahat ng mga pag-iingat, maminamahal, ng mga grabing himala, praise God, na talagang halos sumabot ka na sa madisgrasya ka na, halos ikamatay mo, maminamahal, dahil nalaglag ka sa second floor, maminamahal, yung grabing pag-iingat lagi ng ating pinakamamalapay, Jesus, praise God, nandun, maminamahal, talagang pinupuri, pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamalapay, praise God, at sa laging unat panalangin ng ating ginagalang mga pastor, kabalikat ng ating mga bilabod manggagawa, praise God, na kung wala po ang mga helps, maminamahal, ng ating ginagalang malapastor, assistant pastor, ating mga beloved children, maminamahal ng ating malapastor, praise God. Kung wala silang helps, maminamahal na idinako dito sa probinsya, maminamahal, paano na mangyayari sa atin, maminamahal, praise God. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat sa kanilang panalangin, maminamahal, araw at gabi, madaling araw, praise God, talagang purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God, na talagang totoo talaga, maminamahal, na lagi kang manalangin, magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Ganapin mo, maminamahal, kung anong pagkatawag sa iyo ng ating pinakamamalapis, praise God. Talagang sinunod mo ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapis. Lahat ng bagay ay idadagdag ng ating pinakamamalapis, praise God. Kaya talagang purihin ng ating pinakamamalapis, praise God. Kaya lang ang purihin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapis lamang, praise God. Hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved brother Jan Aquino, at totoo nga po, maminamahal ang sabi ng ating mga kapatid, maminamahal kapag talagang ating po maminamahal na inuuna ang kalooban ng Panginoon, hindi natin namamalayan, maminamahal, yung mga bagay na hindi naman natin idinadalangin, maminamahal, subalit alam ng Diyos na kailangan natin maminamahal, yan po maminamahal ay ipinagkakaloob, inihahanda at ibinibigay ng ating Panginoon sa bawat isa atin. Amen? Sabagan nakita ng Panginoon, maminamahal, na wala tayong ibang kailangan, maminamahal, sa buhay, hindi ang mga material na bagay sa mundo ito, maminamahal, kundi siya, maminamahal. At kapag yun ang nakikita ng Panginoon na talagang ating po maminamahal na pinapahalagaan ang Panginoon sa namang bagay, maminamahal, doon natin nakikita, maminamahal, ang mga bagay na kapakipakinabang sa ating buhay, maminamahal, ang mga Kristiyano'y nagagalak, natutuwa at nakukot nito, maminamahal, sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa mga bagay na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat walang ibang malagang bagay kundi at tayo po, maminamahal, ay pagpalain spiritually po, maminamahal. Amen. At tayo po, maminamahal, ay tuloy-tuloy na po, maminamahal, sa paghinang mga buhay pinapalampato. Kung handa na po ating pong beloved Sister Jemima Benitez, ating pong ibinibigay ang bumataw sa kanya, at maganda ating pong beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. And praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako man din po yung nagpapabot ng doblang paggalang at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, at patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po natin pong beloved Assistant Pastor Linas Almeda. Bumabati din po ako sa kanilang buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved workers, elders, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong mahal na anak, ay sa inyo din po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot po ng isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na
Muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan po na ginawa ng mahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Andyan po mga minamahal na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa aking pagluwas mula po sa Manila hanggang dito po sa dako po ng San Carlos. At andyan na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Hesus na muli po ako makadalo sa ating pong banal na gawain dito po sa dako po ng San Carlos. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po sa mga pagpapala na patuloy pong ibinubuhos sa pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat araw. Andyan po pagpuprovide ng mahal na Panginoon Hesus sa akin pong pangangailangan. Alam niyo po mga minamahal, may share ko lamang po. Dahil doon po sa unit po natin, itirahan po namin ngayon mga minamahal. Andyan na supposedly po, magwa 1 year na po kami doon this coming October 1st, mami na mahal. At ang kontrata lamang po namin doon sa unit na yun is 1 year lamang po, mami na mahal. At andyan na naka-include po doon sa kontrata po namin na kapag magre-renew po kami, mami na mahal, is another 1 year na naman po. Tapos meron pong additional po na 10% doon po sa magiging rent po namin na ibabayad doon sa broker, mami na mahal. Andyan po na kung kukwentahin po talaga namin yun is parang ang expensive na po yun para po sa amin, mga minamahal. Kahit ginawa po namin, mga minamahal, before po kami mag 1 year this October 1st, andyan na July pa lamang po, mga minamahal, andyan na naghahanap na po kami ng malilipatan po namin, mga minamahal. Andyan na kung saan po talaga kami naghanap. Andyan na masasabi ko po talaga na napakahirap po maghanap po ng matitirahan po sa dako po ng Manila at saka sobra pong expensive, mga minamahal. Hanggang po sa dumating po yung araw na napagod po kami sa paghahanap, mga minamahal. At nung time po na nagbayad po kami ng parang last na po na rent po namin, mga minamahal. Andyan na, tinanong po namin yung broker po na nag-handle po sa amin kung paano pong process ng pagre-renew po ng kontrata, kung magkano na po yung babayaran na exact fee namin dahil nakalagay sa kontrata namin na may additional 10%, mga minamahal. At andyan na lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan na hindi po na mahal na Panginoon Hesus yung may-ari po nung tinitirhan po namin na unit. Sabi niya, kung ano na lang yung current na binabayad nyo kapag magre-renew kayo is ganun pa rin yung babayaran nyo. Kaya labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan din po, mga minamahal, labis ko din po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa almost 1 year po na stay po namin dun sa unit, mga minamahal. Andyan na, as what I remembered, mga minamahal, talagang once pa lamang po kami nakapagbayad po ng bill po sa water, mga minamahal, dahil andyan po na tuwing dadating po yung bill namin sa association dues, andyan nakasama po yung water bill po doon, mga minamahal. Pero nagtataka po kami, mga minamahal, kada dadating po yung bill po ng water at saka ng association dues, kapag titignan namin, mga minamahal, talagang wala pong nakasulat kung magkano po yung babayaran namin. Andyan na tuwing magbabayad po kami, tatanungin po namin sa admin na bakit ganun, wala pong nakasulat, wala po ba kami babayaran. At andyan nga po, sabi po nila, wala po kami babayaran, mga minamahal. Andyan na magwa 1 year na po kami, once pa lang po kami nakapagbayad ng water bill. Andyan na pinoprovide na mahal na Panginoon sa amin pong pangangailangan. Andyan na iniisip na lamang po namin na yung may-ari po ng tinitirhan po namin, yung nagbabayad po ng water bill po para sa amin. Kaya labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At hindi pa din po nagtatapos doon, mga minamahal, dahil nung yung recent or yung last po na natanggap po namin sa bill naman po sa kuryente, mga minamahal, andyan na nagulat po kami dahil pagka-open po namin ng bill po ng electricity is nakalagay po is 0.00. Ibig po sabihin wala po kami babayaran para po sa nakaraang month. Andyan na labis ko pong pinapasalamatan yan sa mahal na Panginoon Hesus dahil andyan na pinoprovide niya po ang aming pong pangangailangan. Andyan na talagang
Ang paggalingan ng mahal na Panginoon sa bawat araw ay nasa bawat isa po sa atin. Kahit labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po mga minamahal, hallelujah, akin din pong muling alalahanin. Ang buhay ko po noon nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po na mula po sanggol pa lamang po ako mga minamahal hanggang po sa pagtungtong ko po ng high school. Inyong abang lingkod po may karamdaman pong asma na andyan na isa din po sa nagpahirap po sa akin nung nag-aaral pa lamang po ako mga minamahal dahil talagang maya't maya po ako inaatake po ng aking pong asma at madalas po ang pagliban sa klase dahil sa aking pong karamdaman. Andyan po mga minamahal sa bilang bata din po mga minamahal, naghahanap din po ng kagalingan, napapagod. Andyan na aking pong beloved mother, may karamdaman din pong asma. Sumasangguni po kami sa mga espesyalista po sa amin pong karamdaman. Sinusunod po namin lahat po ng sinasabi po nila, yung mga gamot na nireseta, talagang iniinom po namin. Ngunit maya't maya po, andyan nababalik na naman po makalipas ang ilang linggo hanggang sa makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain, ang po napakinggan na meron po palang Diyos na pwedeng magpagaling po sa ating po mga karamdaman. Andiyan sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon at nagpatuloy po sa pagdalo. Sa unat lalangin po natin pong minamahal, ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almada. Sa patuloy po na pagdalo, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Pinagaling na po pala na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na pinalaya pa ako ng mahal na Panginoon Jesus sa karamdaman po na asma. Kahit lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Ang hindi po pinapasalamatan ng lahat. Lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo tigit po ang pagpapalang spiritual. Bago din po ako magtapos, nais po naming alaya ng papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He is higher than the skyscraper, and He's deeper than the submarine. He is wider than the universe, and beyond
Praise the Lord. Sa lahat ng oras na yan para sa amin, Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Praise the Lord. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparingin ang nais ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras na yan para sa amin, Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan na yan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka. Nagliwanag ka sa buhay ko, aming Ama. Nagliwanag ka sa buhay ko, aming Tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-isa. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-isa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras na yan para sa amin, Panginoong Jesus,
Amen. Praise the Lord. God bless po sa papuring awitin na yan at papunto natin po Blaster Jemima Benitez. Amen. At sa mga hindi na po nabigyan ng pagkatong mga minor upang magpapasalamat mo muna ipagpauman ninyo sapagkat it's already 4 na po mga minamahal sa sunod na gawain lamang po ng ating mahal na Panginoon. Amen. At mga minamahal, ay tayo po mga minamahal, tumayong lahat mga minamahal habang naghahanda ating mga minamahal na mga awit, tayo po umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus. Praise the Lord, hallelujah. And I'm the ivy, He is the potter, and I'm the clay. And I'm the vessel, I'm the troubler, and He is the way, hallelujah. And He is the music, I am the lamp, and He is the flame. And He is the fragrance, I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Praise the Lord, hallelujah, glory. For Jesus is ever the same, hallelujah. So God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Amen. Praise the Lord. At tayo pong minumahal, manatiling nakatayo, ating pong sama-sama puring awitin, iyalan ng kupunan ng kwar para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
gonna clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing. I'm gonna clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing.
Purihin kami pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ayun naman ang aming minamahal. Sigapin natin kami naman. Mabaramdaman naman kami mananapin na. Isipin natin lagi kami naman. Ito na ang huling ating awit na mahal na Panginoon. Walang hanggang pananalaman, mahal na Panginoon.
against the ground. You're not alone, so how can you be lonely when everything falls apart? Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you take the hurt away. Everything falls apart. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your that is within me, and you makes the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You see the darkness gone as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems so all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can face the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need.
Napakabuti ng mahal na Panginoon na minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoon na minamahal. Hallelujah. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hand and say, Hallelujah, hallelujah. God is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you feel broken heart, just raise your hand and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it feels you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greatest that is within me. You can praise the hurt away. Praise His name. When you feel broken. Hallelujah, hallelujah. God, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems so far alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He that is within me. You can praise the hurt away. For the Lord, praise His name. When you feel broken heart, just raise your hand and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it feels you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hand and say, Greatest He that is within me. You can praise the hurt away. You just praise His name. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Ang buhay ko ay amin sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos.
Espiritu na umaalin sa akin ng laging puso ko. Salamat ang kabuhay ng Kordero na umusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na Jesus. Ikaw ang aking mahal na Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal na Jesus. Ikaw ang aking mahal na Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Sadyang kailapit mo sa akin, Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo mo, oh Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin. Yes, hallelujah! Kung ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo. Oh, Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri po ang ating dakilang glory, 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 glory to God. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal lahat, magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Para po sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah, yung ating pong nakikita, mga minamahal, hallelujah, umiiyak, nagtitrembling, mga minamahal. Hallelujah, yan po yung kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal. Inyo rin po yung mararanasan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, na nagmumula sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung Santong Espiritu, mga minamahal, kung kayo po, mga minamahal, ay dumalok, mga minamahal, hallelujah, sa banal na gawain, mga dito lang po yan, mga minamahal, sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan, mga minamahal, hallelujah. Purin mo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, muli, mga minamahal, ako muna nagpapabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po mga minamahal sa ating ginagalang mga pastor, Will Rizada Almeida, ganun din po sa mga turo, mga minamahal, at araw po mga minamahal, iniwan po ng ating beloved, beloved assistant pastor Rizal Almeida, mga minamahal, sa kanila po mga beloved churches, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguan man o datihan, saka po mga wit, manunugtog, mga minamahal, hallelujah, kung mayroong bisita sa ating mga beloved elder, mga minamahal, maging din po mga minamahal, hallelujah, sa nangasiw po sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ner, mga minamahal, maging din po sa kanilang beloved daughter, hallelujah, Ate Vines Ner, mga minamahal, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Lahat ng gustong mga minamahal, hallelujah, pagpalain, magsabing praise the Lord. Minsan pa, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating dakilang, hallelujah, hallelujah, nang umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing praise the Lord. Basahin ko po, mga minamahal, nag-amen po kayong lahat. Lahat magsabing praise the Lord. Dahil sabi sa banal na katawan, sa yugtong ito, mga minamahal, kasi mga minamahal, ito po, mga minamahal, ang yugto ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, ito ay pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Subalit, ano ang sabi ng mahal na Panginoon sa 1, hallelujah, 14:15, mga minamahal, kung ako inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga utos. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, for short, mga minamahal, pagpapala ang ibabalik,
mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil mga minamahal, mula sa sulat ng Apostol Pablo, mga minamahal sa mga Galacia, ang kabanata 6, at ang talata po ay 9, mga minamahal, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mangaghihimagot, mga minamahal. Huwag daw po tayo, mga minamahal, mapagod, mga minamahal, sapagkat hallelujah sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Dahil hallelujah sa mabuti na ating ginagawa, mga minamahal, ito ay nakalulugod, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ano yung mabuti, mga minamahal? Ang sumunod, mga minamahal, sa utos, mga minamahal, o sa kagustuhan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Dahil ito ang reglamento din, mga minamahal, hallelujah, upang tayo, mga minamahal, ay makapasok sa langit, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon. Bakit, mga dahil walang salita, mga minamahal, na lumabas sa bibig ng ating dakilang Diyos na may di kapangyarihan, mga minamahal. Sa bahaging ito ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, kapag ikaw ay nagbigay, mga minamahal, hallelujah, ibabalik yan ng mahal na Panginoon na di mabilang na pagpapala, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil mga minamahal, laging nangungusap, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa bahagi pong ito, mga minamahal, upang wag po tayong maturingang magnanakaw, mga minamahal. Yan po ay mababasa po natin sa Malakias, mga minamahal. Sa 3, mga minamahal, mula na magkarawan ng iyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mga hukbo, mga minamahal. Dahil nung araw, mga minamahal, nung wala pa po tayo, mga minamahal, sa gawain, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kahit anong bigay natin, mga minamahal, hallelujah, ito man ay maliit o malaki, mga minamahal, nagkakasala pa rin po tayo, mga minamahal, ng pagnanakaw. Biblia po ang nagsasabi. Bakit, mga minamahal? Dahil po, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, bawat dumadaan sa ating palad, mga minamahal, yan po ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yung ikasampu dyan, mga minamahal, ayan po ay banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At yung handog, mga minamahal, na tinutukoy, mga minamahal, hallelujah, kung yung ikasampung bahagi, handog na tinutukoy na 10%, mga minamahal, dahil sa pag-ibig mo sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, tumbasan mo ito, mga minamahal, subalit ang 20%, mga minamahal, hallelujah, yan po ay para sa mga baguhan lamang, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil po ang mga matatagal na Kristiyano, mga minamahal, kailanman hindi pinabayaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng bagay pinoprovide ng mahal na Panginoon, mga sa madaling sabi, mga minamahal, grabe ang pagpapala, apaw-apaw, mga minamahal, ang balik ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating, mga minamahal, o pag-ikot ng offering cloth, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nakakalimutan na po natin, mga minamahal, yung sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, hallelujah. Dito po, mga minamahal, sa Mateo 6:3 hanggang 4. Basahin ko po, mga minamahal. Dato po, at pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Sa 4, upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong amang nakakita sa lihim ay gagantihan ka. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dumarating po, mga minamahal, sa punto, mga minamahal, hallelujah, na kahit, mga minamahal, sa bahagi pong ito, mga minamahal, nandyan ang pandaraya ng kaaway. Lahat magsabing, praise the Lord. Bakit ko po nasabi, mga minamahal? Dahil po, mga minamahal, minsan, mga minamahal, ito po ay nangyayaring totoo, mga minamahal. Kapag umiikot ang offering cloth, mga minamahal, minsan, mga minamahal, hallelujah, pag nagbibigay, mga minamahal, nakikita, mga minamahal, nung, hallelujah, umiikot, mga minamahal, yung may hawak ng offering cloth. Ano ang sabi sa ating nabasa, mga minamahal? Ang ibinibigay ng kanang kamay, mga minamahal, hindi dapat maalaman ng kaliwang kamay. Dahil ang ating sinasamba, mga minamahal, ay pinakilala ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, siya ay espiritu, buhay na Diyos, mga minamahal. Hindi siya nakikita, mga minamahal. Hallelujah, siya ay nasa lihim. Kaya sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating nabasa, mga minamahal, dapat huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay. Lahat magsabing, praise the Lord.
maging ang iyong katabi, mga minamahal, upang ang pagpapala na nasa lihim na kailaman, mga minamahal, hindi masukat ng ating pag-iisip o mawari ng ating pag-iisip. Mga minamahal, sabi ng mga Panginoon, mga minamahal, ibabalik yan ng mga Panginoon na di mabilang na pagpapala. Isang dungawan pa lang sa langit, mga minamahal, walang sapat na silid na kalalagyan. Palagpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, ang sikreto, mga minamahal, ng isang Kristiyanong pinagpapala, mga minamahal. Hallelujah, hindi niya hinahayaan, mga minamahal, na sa bawat gawain, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, siya ay nagbibigay. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Yan ang sikreto, mga minamahal, ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, na tunay na pinagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Pagdaaraw ng gawain, mga minamahal, pagdating ng Miyerkules, mga minamahal, nagbibigay yan. Pagdating ng Friday, mga minamahal, nagbibigay yan. Pagdating ng Linggo, nagbibigay yan. Mga minamahal. Kaya grabe, apaw-apaw ang balik ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah, yan po ang sikreto, mga minamahal, ng isang Kristiyano. Mga minamahal, bakit mga minamahal? Hallelujah, hindi na sana ipinaliwanag nung Wednesday. Hindi na sana pinaliwanag itong Friday. Linggo na lang sana, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang turo ng mga propeta ng Diyos, mga minamahal, halina sa bawat gawain natin, mga ituro natin, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, kapag sinunod mo yan ng higit pa sa 100%, mga minamahal, na inakala ng iyong isip, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala din ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, na hindi masukat, masagit ng iyong isip ay ibabalik na malapit. Ano po yun, mga minamahal? Hindi mo namalayan dahil sa pagsunod mo sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, may darating na lamang na pagpapala na hallelujah na nagbubuhat sa mahal na Panginoon Hesus. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tignan niyo po yung isang patutuo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ito po ay magsasaka, mga minamahal. Kapatiran, mga minamahal, isa po siyang magsasaka, mga minamahal. Hallelujah. Dalawa sila ng kaibigan niya magkatabi, mga minamahal, yung kanilang mga pananim. Mga minamahal, pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Nasabi mo, minamahal, nung kanyang kaibigan, yung kapatiran natin, mga minamahal, nasabi ng kanyang kaibigan, bakit napakalago ng yung pananim? Grabe, parehas naman tayo, mga minamahal, nang inilagay, mga minamahal. Sabay naman tayong nagtanim, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, bakit yung sa akin, mga minamahal, kunti lang ang aking naani, mga subalit yung sayo, napakarami. Parehas naman, mga minamahal, hallelujah, na kalawag ang ating pataniman. Ano ang sekreto mo? Sabi nung kaibigan niya, mga minamahal, ang nasabi niya, mga minamahal, ang sekreto ko yung Malakias 3:10. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, sa bawat mga minamahal, hallelujah, negosyo natin o sa bawat pananim natin, mga hindi hayaan ng mahal na Panginoon ang mananakmal, mga minamahal. Hindi niya hayaan ang mananakmal, mga minamahal, o sirain ang bunga ng iyong pananim. Sabi, pangako yan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, namangha yung kanyang kaibigan, mga minamahal. Hallelujah, kung hindi niya naintindihan yung Malakias 3:10, mga minamahal. Hallelujah, sabi, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang isang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Tanungin ko kayo ulit, mga minamahal. Lahat ng umiibig, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po tayo umiibig, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Lahat ng susunod sa utos ng mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kailanman, mga minamahal, taga ng amin, mga minamahal, wala kaming magagawa. Tagapagpaliwanag lang ang iyong abang lingkod. Grabe ang hirap nung araw, mga minamahal. Biruin niyo, mga minamahal. Hallelujah. Paggaling ko ng trabaho, mga minamahal, pag uwi ko ng bahay, magpapadyak pa ako, mga minamahal. Dahil kulang ang aking kinikita, mga minamahal. Matagal na ganun, matagal na aking kargador, mga minamahal. Walang pagpapala, mga minamahal. Kulang pa, mga minamahal, sa aming pamumuhay, mga minamahal. Subalit, nung kami tinawag sa ministeryo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pangunguna po ng aming ginagalang Malapastor Will Estrada Albeda, mga minamahal.
Hallelujah. Nung aking napakinggan ang pagbibigay, mga siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Sa aking kabaguhan, mga minamahal, sinunod ko yan, mga minamahal. Subalit hindi man ko karapat dapat hanggang sa mga oras na ito sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung pagpapala, mga minamahal, hindi namin namalayan, mga minamahal. Hallelujah. Sunod-sunod ang pagpapala na dumating sa amin. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, sa mahal na Panginoon, muli ang kapurihan, mga minamahal. Sinunod po namin ang bahaging ito, mga minamahal. Hallelujah, napakalinaw, mga minamahal. Ang hallelujah, ang sinasabi sa banal na kasulatan, na sinasabi ng aking dakilang Diyos, na kanyang pinangusap, mga minamahal, kung gusto niyong pagpalain, mga minamahal, magbigay kayo at sumunod kayo sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Dahil isa to sa reglamento, mga minamahal, papunta sa langit, mga minamahal. Hallelujah. Purin po ang ating dakilang Diyos, 20%, mga minamahal. Hallelujah, ang napakaliit, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa mga init na mga Kristiyano, mga minamahal, hindi na kontento sa 20%, ginawang 30%, 40%, 50%, mga minamahal. Hallelujah, kaya lubos po silang pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hindi po pagtatagal, mga minamahal. Dahil napakabilis ng ating oras, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved elder, mga minamahal, beloved brother, Romy Benitez. Palakpakan po na natin ang mahal na
Lord, mga God bless you po. Mga minamahal sa ating mga silito choir, mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po na di mabilang na pagpapala, mga minamahal, hallelujah, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadadalhin po, mga minamahal, ang ating mga aral, mga minamahal, akin na pong pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved elder, mga minamahal, beloved Saldi Di Guzman. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid, beloved Brother Doming Sirapika. Praise the Lord po mga minamahal. Magkaisa po tayong manalangin, humingi po tayong habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po kami, mahal pa dumudulog sa trono ng iyong biyaya, sa luklukan ng iyong awa, sa kalangitan. Pupuri, luwalhati, sumasamba sa iyong Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa magdamag, mahal na Panginoon na aming panambahan ito, na pinagkaluban mo kaming kalakasan na nagmumula sa iyo. Pagpatuloy ka namin papurihan, pasalamatan habang kami may hininga, may lakas hanggang sa iyong pagbabalik sa tulo habang mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na ng pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Sa inalay po na yung papuring awit mula joyful at suling song. Habuhay na patuloy yung mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir, aming beloved Children's Choir din po. Mahal na Panginoon, salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Mahal na Panginoon, kagalakan, lubos sa pagbibigay ng ikaputandog. Mahal na Panginoon, patuloy mo kayo magamit sa dakilan mong layunin na pagpapalaganap ng iyong banal na salita. At narito po kami, mahal na Panginoon, aming mapag-aaralan yung banal na salita. Mahal na Panginoon, nawa po, mahal na Panginoon, kabagan mo po kami. Ang iyong salita ay tumimo nawa sa aming mga puso't isipan at aming mga pamuhay ito, mahal na Panginoon. Kung anong nais mo, mahal na Panginoon, hindi ang aming sarili, kundi ikaw, mahal na Panginoon, masusunod, mahal na Panginoon. Kaya, O Diyos, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa lahat namin mga pagkukulap, pagkakasala sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag, hanggang sa mga oras na ito, isip, damdamin, paningin, gawaan, hindi mo kinalokdan, lalo na po sa pagkukulan namin sa spiritual, mahal na Panginoon. Tawarin mo po kami sa pangkalatang panalangin ng ang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsama, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Doble pag-ibig, pagmamahal, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Inasi Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang umaga po, madaling araw po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Boboy Nier, sa kanyang mahal na anak, kanyang sa ating Sister Vine, nakatuon niya po na ang nagpapagal natin mga kaligtasan sa ating minamahal, na ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga followers po natin dyan, mga viewers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin, mga minamahal, sana nung nakaraang Wednesday, napakagandang aralin po yung napag-aralan. Wala po kayo. Yung iba po, wala po, mga minamahal. Sayang po, mga minamahal. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, patuloy po pag-aralan po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Pamagatan po natin, mga minamahal, na a nation chosen by God these last days to preach the gospel of Jesus Christ unto salvation. Mga minamahal, ang bayang hinirang ng mahal na Panginoon
sa huling araw na ito upang ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Kristo, kundi ang bansang Pilipinas, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Magpapatuto po ang banal na kasulatan, mga minamahal. Pakibasa po natin sa Isaias 46:11 po, mga minamahal. Aklat po ng Isaias sa kabanata po ay 46, sa talato po ay 11, na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Amen. Amen. Praise the Lord. Yun po yung tinutukoy ng banal na kasulatan na itong malayong lupain na ito, mga minamahal. Itong nasa silanganan, mga minamahal. Bago sumikat ang araw, mga minamahal, ang araw, mga minamahal, ay babagtas sa malawak na karagatan, mga minamahal. At ito po, mga minamahal, bubukang niwayway, mga minamahal, dito po sa bansang Pilipinas. Ito po yung silanganan. Kung titignan niyo po sa mapa, nasa silanganan po tayo. Tayo po yung malayong lupain, mga minamahal. At padating sa ibang bansa, mga iba na po yung direction niya, iba na po yung location niyan, mga minamahal. Hindi na po sa silanganan, mga minamahal. Kaya po mapalad po tayo, mga minamahal. Dahil dito pinili, inirang ng mahal na Panginoon, nilagay ang banal niyang propita, mga minamahal, na kanyang pinagpalat, nilangisan, mga minamahal, na nangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan, mga minamahal. Bakit po hindi tayo masakop ng mga bansa, mga minamahal? Ng ilang mga bansa na dumaan sa atin upang sakupin tayo, mga minamahal. Noong panahon noon, mga minamahal, ang bansang Pilipinas, mga minamahal, ay hindi sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, kundi sumasamba sa espiritu at katotohanan. At ang mga tao, mga minamahal, na ginamit ng mahal na Panginoon, yung mga ninuno natin na sumasamba sa espiritu at katotohanan, mga minamahal, nalulugod pa ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya samba ng tao noon tayo, yung mga ninuno natin sa espiritu at katotohanan. Kung bakit ang bansang Amerika, mga minamahal, hindi nila nasakop ang Pilipinas. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ito po yung bansa na pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Nilagay niya ang kanyang banal na propita upang mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa kanyang ikaluluwalhati at mahayag, mga minamahal, ang pag-ibig kaluwatian ng Diyos sa bansang ito, mga minamahal. Bakit hindi nasakop ng Espanyol, mga minamahal, itong ating bansa, mga minamahal? Sapagkat yung mga ninuno natin, mga minamahal, na lumaban sa Kastila, mga minamahal, sila po'y sumasamba sa espiritu at katotohanan, hindi sa gawa ng kamay ng tao. Nalugod ang mahal na Panginoon. Sapagkat hinirang niyang Pilipinas, dito niya nilagay ang banal niyang propita na gaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Ba't hindi po tayo nasakop ng bansang Japan, mga minamahal, sapagkat pinili, hinirang ng mahal na pentong bansang Pilipinas, mga minamahal. Dito niya inilagay ang kanyang banal na propita para sa kanyang kaluwati, ay katulad ng nabasa natin, mga minamahal, isang taong mandaragit, mga minamahal, nagagawa ng kanyang kalooban, mga minamahal, sa katauhan po ng ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Yan po kung bakit hindi masakop ng ninuman, mga minamahal, ng bansang ito, ng anumang bansa, mga minamahal. Sapagkat pinili nga na mahal na sa huling araw na ito upang mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan ang kanyang pinagpalat na sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. Ano yung patotoo, mga minamahal? Na dito nga inilagay ng mahal na Panginoon sa huling araw ang kanyang banal na propita, mga minamahal.
sa pamamagitan po ng salita ng Diyos na nakasaad po dito sa banal na kasulatan, magmula lumang tipan hanggang bagong tipan, nagaganap at nangyayari po, mga minamahal. Ano po yun, mga minamahal? Yung pangako ng mahal na Panginoon na siya magpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, mga minamahal. Siya ang magbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Siya ang bubuhay ng patay, mga minamahal. Siya ang nagbabago ng mga bakla tumboy, mga minamahal. Siya ang nagbibigay ng kapayapaan sa mundo, mga minamahal. Tumawag ka sa akin, magpapakita, sasagot ako sa iyo, magpapakita ko ng dakilang bagay na hindi mo malalaman. Na walang almas na ginawa sa daigdig dito na pakikinabangan sa bawat bilat na gagalaw. Sa katuluhan ay ahatulan. Yan ang mana ng tunay na lingkod ng mahal na Panginoon. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ay nagaganap sapagkat pinili, hinirang ng mahal na Panginoon ang bansang Pilipinas. Dito niya inilagay, mga minamahal, ang tunay niyang banal na propeta na gumaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal. Iniwanan ang marangyang buhay, mga minamahal. Sinunod ang kalooban ng mahal na Panginoon, ipangaral ebanghelyo ng kaligtasan ng punong-puno ng pag-ibig at kapangyarihan. Alam po natin ang pagsasakripisyo ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Laging nasa tuhod ng panalangin, mga minamahal. Mahabang pag-aayuno, laging nag-aayuno, mahabang pag-aayuno. Nagpupuri sa araw-gabi, tumatangis sa araw at gabi. Ang kanilang pagkain ay ang kanilang luha. Sinoong ang panganib maging kamatayan ay hinamak, mga minamahal. Sapagkat pinili hinirang na mahal na Panginoon ng ating beloved Honorable Pastor. Alam ng Diyos ang puso ng kanyang hinirang, mga minamahal. Malinis na puso, punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Hindi siya humihirang, mga minamahal, ng isang tao, mga minamahal, na hindi susunod sa kanyang kalooban. Kaya nga, malinaw po yung sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Magulo ang mundo, mga minamahal. Ngunit may pag-asa pa. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. I will call them not my people, and beloved is not I beloved. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang hindi ko bayan ay gagawin kong bayan ko na, ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. For so God so loved the world, and He gave only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Lahat ng tao, mahal na Panginoon. Mga kapatid natin ng mga China, mga Russia, mga Yemen, Afghanistan, anong uri ng mga tao, mga minamahal, ay mahal ng Panginoon. Hindi tayo makikipaglaban, mga minamahal, sa laman at dugo. Hindi tayo makikipaglaban sa kapangyarihan ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kung paano ginawa ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa Talipo Hulog Mission, na dalang-dala ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kundi dahil sa kabagan ng mahal na Panginoon. Sa palagay niyo pa yung 21 sipanan ng stages, makakauwi pa ng buhay yung mga minamahal, kundi nutusan ng mahal na Panginoon ang kanyang tunay na propeta na pinilit hinirang niya, mga minamahal. Walang makakauwing buhay sa kanila, mga minamahal. 21 sipanan ng stages, lahat ito papatayin talaga ng mga abusayap, mga minamahal. Mayroon tayong peace mission nga, mga minamahal. Magdala ng kapayapaan, pag-ibig sa ating minamahal na kapatid natin, Abu Sayyaf, anumang klase kang tao, mga minamahal. Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan, at ang hindi ko iniibig
ay ibigin ko na. Mataas ang aking pangalan sa lupa, lahat ng tao sa akin din ay ilalapit ko, sabi ng mahal na Panginoon. At nakita po natin, mga minamahal, ang himala ng ginawa ng mahal na Panginoon. Yung mga Abu Sayyaf, mga hindi mo mapapalambot ang puso ng mga yan, mga minamahal. Ngunit pinalambot ng mahal na Panginoon. Sapagkat sa mahal na Panginoon, wala pong imposible, mga minamahal. Yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal na talaga kung sila ay kumikitil ng buhay ng tao, parang gumigilit lamang sila ng liig ng manok. Parang pumapatay lang sila ng mga tao na katulad ng hayop. Ganyang kabangis, mga minamahal, mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Dahil nga sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon, dahil sa pag-ibig ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, pumaroon sila upang ipakita ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. At ang Diyos ang gumawa ng kapamaraan, mga minamahal. Dahil po si Commander Robot, mga minamahal, naging maamo, mga minamahal. Si Commander Susukan, kanilang mga tauhan, mga minamahal, naging maamong tupa, mga minamahal. Sapagkat walang imposible sa mahal na Panginoon. Ang mabangis, pinakamabangis na leon, mga minamahal, pinaamo ng mahal na Panginoon. Noong hinagis si Propeta Daniel doon sa yungib ng leon, umamo. Walang imposible sa mahal na Panginoon, maging pag-iisip, mga minamahal, ng hayop ay kontrolado ng mahal na Panginoon. Bakit lahat ng mga hayop, mga minamahal, pumasok sa arka, mababangis, maaamo, mga minamahal. Pumasok sila, mga pinapasok ng mahal na Panginoon doon sa arka na ginawa ni Noah. Mababangis, maaamo, hindi sila nag-away. Kaya nga wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ito po yung ipapakilala natin, mga minamahal, sa ating minamahal na mga kababayan. Alam natin walang almas na ginawa sa daigdig. Ang pakikinabangan, kung ang katwiran nila ay sa akin. Ganun po yung nangyari doon, mga minamahal. Pinahintulot ng mahal na Panginoon, lahat ng almas ni Commander Robot, ni Commander Susukan, lahat ng mga tauhan nila, mga minamahal, naging baliwala, mga minamahal. Wala sila magawa kahit yung Chris, mga minamahal, tangan nila, mga minamahal, walang nagawa. Dinapaan sila ng masinggan, walang nagawa yung masinggan. Mga kanyon galing sa mga sundalo, mga minamahal. Puksain. Kasama tayo, mga minamahal, ating beloved Honorable Pastor, yun po yung sinabi. Puksain ang mga Abu Sayyaf. Maging grupo natin, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada. May nangyari ba, mga minamahal? Wala po. Kahit yung mga Bombay, yung mga kanyo, mga mortal, baliwala. Umuwi ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, Almiratul Prayer War, kung ni isang galos, wala, mga minamahal. Sapagkat yan po yung pangako ng mahal na Panginoon na walang almas na ginawa sa daigdig. Sa bawat dilit na gagalaw sa katulan ay yung hatulan, mga minamahal. Hindi kita iiwanan ni pahabayaan, ang mga anghel ay kuy magbabantay sa iyo. Nasa Biblia po lahat yan, mga minamahal. Nagaganap po ang lahat ng sinabi sa Biblia sa pamamagitan ng ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Loobin na mahal na Panginoon. Manalangin po tayo, mga minamahal. Hipuin yung ating mahal na Presidente, yung mga Senado, yung mga kongresista, lahat ng mga nasa LGU, lahat ng ating kababayan. Lutas ang problema natin dyan sa West Philippine Sea. Second mission, peace mission in West Philippine Sea. Magaganap po yan sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung hindi ako gagawa ng himala, ang tao'y hindi maniniwala, hindi manunumbalik, mga minamahal, ang mga tao, kundi gagawa ng himala ang mahal na Panginoon.
Mahal na Panginoon ang mga tao ng China, mga minamahal, ng mga Russia, ng mga terorista, kahit anong bayan, kahit anong bansa, mahal na Panginoon. Sino pang pag-asa, mga minamahal? Itong gawain na ito, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade na pinagpala nila sa Peter upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Pinili, hinirang na mahal na Panginoon ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Kung wala na po tayo dito, mga minamahal, masasakop ng ninuman na bansa itong bansang Pilipinas. Habang naririto ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, nakatayo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang anak ng mga mahal na Panginoon. Kahit anong gawain po ng bansa, walang makakasakop po dito, sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Sino po naniniwala dito, mga minamahal, magsabi ng praise the Lord? Totoo po yan, mga minamahal. Dadalhin natin ang Second Peace Mission sa Peace, sa West Philippine Sea, mga minamahal. Magpakumbaba lamang ang ating mahal na Presidente. Naalala niyo po, mga minamahal, pangatlong third nation address niya, mga minamahal. Nung una siya nagtalampati, pinakinggan ko, walang lumuluhati sa ating pinakamamahal na Preso Kristo. Dumating ang lindol, mga minamahal. Pagkatapos niyang mag-State of the Nation address, sikan, mga minamahal. Pagkatapos niya rin, mga minamahal, na mag-State of the Nation address, ang dumating, binagyo ng malakas ang bayan ng ating minamahal na Presidente. Katapos na naman itong pangatlo na naman, pagkatapos, anong dumating po na naman, mga minamahal? Salot po na naman. Walang lumuluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Itinataas ng mga tao ang kanilang mga sarili, mga minamahal, sapagkat ang karunungan nga ng tao, mga minamahal, ay kamangmangan sa harapan ng malap. Tayo na natatakot sa malap. Itong ginagawa natin, ito yung karunungan, mga minamahal, na mananatili sa atin hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Pinag-aagawan nila ang mga bansa, hindi nila nalalaman na ang itong bansang ito ay gugunawin ng mahal na Panginoon, susunugin ng mahal na Panginoon. Kung malalaman ng mga bansang ito, mga minamahal, na mayroong Diyos ng pag-ibig, lumapit sila sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, makikita nila, mga minamahal, totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. For God so loved the world, lahat ng tao, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, sa kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, maganda po tayo sa darating na 50 church anniversary. Hindi natin alam, mga minamahal. Kaya nga lang tumatagal itong mundong ito dahil sa pag-ibig, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, nananatili pa, mga minamahal, ang asin liwanag ng sanlibutan ito, na nakikita po sa atin na tayo po umiibig sa ating mahal na panagsasakripisyo po tayo, mga minamahal. Itong overnight na ito, mga minamahal, hindi maalis sa puso ng mahal na Panginoon kanyang mga anak na nagpapagal. 3 bisis pumapalo, nagtatapat sa pagbibigay. Kung tutuusin, mga minamahal, ang salapi ay ugat ng uri ng kasamaan ng tao, mga minamahal. Napakahirap magbitaw, mga minamahal, ng salapi, mga minamahal. Sa atin dito, maluwag na tayo nagbibigay, nagtatapat ng ating kaputan sapagkat iniibig natin yung umibig sa atin, mga minamahal. Masisisi ba natin, mga minamahal, yung kababayan natin kung bakit sila pumapatay ng tao, mga minamahal? Kung bakit sila nang-ririp, mga minamahal, maging kanilang anak, nire-rip nila. Bakit marami magnanakaw, mga minamahal, masisisi ba natin sila, mga minamahal? Maraming drug addicted, mga minamahal. Pumapas silang walang habag, masisisi ba natin sila, mga minamahal? Pakibasa po, mga minamahal, dito po sa Gawa 17, 23, 24.
Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, ang kabanata po ay 17 at ang talata po ay 23 hanggang 24. Ito pong sinasabi, sapagkat sa aking pagdaraan at sa pagmamasid ng mga bagay na inyong sinasamba, ay nakasumpong din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito, sa isang Diyos na hindi kilala, yaon ngang inyong sinasamba. Sa hindi pagkakilala, siya ang sa inyo'y ibinabalita ko. Sa 24, ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya palibasay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Amen. Yan po ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Kung ano po yung pinangaral ni Apostol Pablo na siyang pinangaral din po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ipapakilala natin na ang nag-iisang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo na siya po'y sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Iisang Diyos, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, lahat ng sumampalataya sa mahal na Panginoong Kristo nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, walang sino man, mga minamahal, anong klaseng uri ka ng lahi, mga minamahal, mahal na mahal ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagtanggapin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang sabi ng mga banal na kasulatan, walang magiging Grego o kahit sinong tao, alitin man umalaya, mga minamahal. O Hebrew man, o ano kang klaseng uri ng tao, pag tinanggap mo ang mahal na Panginoon bilang sarili mong tagapagligtas, Diyos sa hari ng iyong buhay, at sundin mo ang banal na kalooban, magpabautismo ka sa kanyang banal na kalooban, sa kanyang banal na pangalan. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan na tayo nga ang binhi ni Abraham na pinangakuan ng langit, mga minamahal. Ngayon, ito po yung papakilala natin na si Ako nga sa buong mundo, mga minamahal. At kapag sinagawa nila sa buong Pilipinas, lalapit sa banal na gawain ito, mahayag ang kaluwatian ng Diyos dito sa bansang Pilipinas, mga minamahal. Magsisila mga pabautismo sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon. Ipagpapatawad ng kasalanan, at ito po yung kaloob ng mahal na Panginoon na matatanggap ng buong sanlibutan, mga minamahal. Wala nang kaguluhan. Wala nang digmaan, mga minamahal. Malalaman ng tao itong pinag-aagawan nilang mga bansa ay malalaman bubuksan ng mahal na Panginoon ang kanilang mga puso na ang lupang ito, mga minamahal, ay lilipas, susunugin at magkakaroon ng lindol na mapaparam ang lahat ng mga buntong gawa dito sa kamay ng tao dito sa lupa. Lahat ng bundok ay mapaparam, maging ang langit, mga minamahal, ay hindi na masusumpungan. Bubuksan ng mahal na Panginoon ang puso't isipan ng lahat ng mga tao, mga minamahal. At dito po manggagaling, mga minamahal, sa bansang Pilipinas, isa kay kaluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na nag-iisang Diyos na nagkatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Ano po yung kaloob ng mahal na Panginoon Kristo na mananahan po sa tao, mga minamahal? Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo na mananahan sa tao at mawawalan na po, mga minamahal. Yung digmaan, yung paggawa ng kasalanan, mga minamahal. Mananahan sa tao po, mga minamahal, ng siyam na bunga ng Espiritu Santo: love, pag-ibig, joy, kasiyahan, peace, kapayapaan, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Anong magagawa ngayon, mga minamahal, ng Espiritu? Yan si Taning, anong magagawa? Wala na po, mga minamahal. Pagnanahan po ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, siyam na bunga ng Espiritu Santo na tatanggapin ng mahal na Panginoon yung mga tao, mga minamahal, na magsisisi, nagpapabautismo sa pangalan ng Kristo, nga sila nga ang binhi ni Abraham, mga minamahal, lahat ng sipabautismo,
mga minamahal. Yun po yung sinabi ng banal na kasulatan at tatanggapin nila ang kaloob ng Espiritu Santo, ang siyam na banal na Espiritu Santo. Yung nabasa natin, mga minamahal. Kung mananaan na po sa puso ng tao yun, kayo na po ang magsasabi, mga minamahal, sapagkat naranasan natin lahat ito, mga minamahal. Magkakaroon na ng pag-ibig sa buong mundo. Hindi na digmaan, mga minamahal, kundi nagmamahalan lahat, mga minamahal. At saan manggagaling ito, mga minamahal? Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang na pinangaral ng ating minamahal, ginagala ng magulang po natin na sila ang pinili hinirang sa huling araw na ito upang itaas ang pangalan ng mahal na Panginoon, upang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon ay sumalahat, mga minamahal. Hindi siya nagtatangi ng tao. Kaya nga, tayo po yung inaasahan, mga minamahal. Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos hanggat hindi siya dumarating, mga minamahal. At yung pag-ibig na yan, mga minamahal, sa ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao. Maniwala po kayo, mga minamahal. Ang ating mahal na presidente magpagkukumbaba lamang dito. Mga senado, lahat na nanunungkulan sa gobyerno. Tapos, mga minamahal. Ang problema dyan sa West Philippines, hindi sa pakikipaglaban, mga minamahal. Gawa po ng job yung pakikipaglaban, pumuksa, pumatay at magnakaw upang ang tao mamatay tapon doon sa tagat-nagatang apoy. Pumunta ang mahal na Panginoon dito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan dito, mga minamahal. Kaya aming minamahal na kababayan, huwag niyo sisinan yung sarili kung bakit naging bakla, tumboy kayo, mga matay tapoy, rapist kayo, mga minamahal. Lumapit kayo dito sapagkat noon tayo hindi pa nakakilala, alipin tayo, mga minamahal, ng masamang espiritu na number 1 na kinapuputan ng Diyos ang pagsamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Kaya po, walang makasakop po dito, mga minamahal. Ang alam ko, nagdala ng ibanghilyo ng pagluhod sa rebulto, mga minamahal. Malaman siguro yung panahon noon na nakabayong yung ulo, mga minamahal. Sila yung nagdadala ngayon, mga minamahal, ng kasamaan dito sa mundong ito. Sa buong mundo, mga minamahal, hanggat hindi mo kinikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon na siya ang Diyos na nagkatawang tao, for God so loved the world and gives His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Tanggapin niyo po, mga minamahal, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Jacob, ni Isaac, ni Moises, ng Diyos ng mga apostol na ipinangaral ng mahal na Panginoong katawan tao. Siya at ipinangaral ng apostol, yun po yung pinapangaral, mga minamahal ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved San Pastor Linas Almeida, sa kanyang mga anak, mga manugang apo sa ating minamahal na manggagawa. At tayo din po, lahat mga minamahal na inuutusan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nating kaputan ang China, mga minamahal, sapagkat sila alipin din po, mga minamahal, ng mga Russia, mga hindi umibig sa mahal na Panginoon. Hindi sumasamba, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal, wala sa katotohanan. Ang sabi ng banal na sulatan, habag ang kailangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung papakinggan lamang ng namiminuno sa atin sa bansang ito, mga minamahal, makikita nila ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na sinasabi nila, bakit ang Diyos pala nagbigay upang pumatay ang mga tao, mang-rape, mga minamahal? Bakit po? It is a covenant. It is a commandment of God. Kailangan sundin po ng tao, mga minamahal, antipan ng mahal na Panginoon, ang kanyang utos. Hindi, mga minamahal, ng mga kultura, anong pananampalataya, kung ganyan ng tao, yung mga ancestor natin, mga forefather natin, na namulatan natin, mga minamahal. Dimutin na po natin yan, mga minamahal. Kundi sundin natin ang Diyos na nagkatawang tao. Makikita niyo po, pag sinunod niyo, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, nag-iisang Diyos at wala nang iba nagkatawang tao, sasabay natin sa Espiritu at katotohanan. Sa pamamagitan ng ministeryong ito, makikita niyo ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na natanggap namin, naranasan namin, mga minamahal. Marami ang mamamatay tao dito, drug addict, mga rapist, mga minamahal, basagulero, punong-puno ng bisyo, punong-puno ng karamdaman, mga minamahal. Lahat ng kasamaan ay nasa amin nung nakilala namin ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito. Kami binago ng tunay na Diyos na buhay. Sapagkat hinirang ng mahal na Panginoon tunay na kanyang propita. Ang
ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya lahat na nakikinig, mga minamahal, kung sino nakikinig, mahal namin kayo, mahal kayo ng Diyos. Lumapit kayo sa banal na gawain ito, mga minamahal. Makikita nyo ang pag-ibig ng mahal na pinangako niya dito sa Biblia, mga minamahal. Ang Diyos ay pag-ibig, tunay mo kung hindi mo susundin, mga minamahal. Tayo lamang pinilikha ng mahal na Panginoon. Nagawa niya ba magkatawan tao? Ibig niya, tayo mga ligtas, makalam ng katuturan. Tingnan niyo po ang kabuti at pag-ibig ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, hindi tayo pwedeng humatol kahit kanino man, mga minamahal. Kundi pairalin natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Masama, igantihan natin ng mabuti ang mahusig sa ating panalangin natin. Curse not, bless them. Yun ang gagawin natin, mga minamahal, upang makita ang pag-ibig, ilaw ng sanlibutan ito, mga minamahal. Sa ating mga kabataan, mga minamahal. Nasa uling araw na tayo, mga minamahal. Alalahanin natin ang sinabi ng mahal na Panginoon, 70 to 80, mga minamahal, ang taon ng taon, noon pa yan, mga minamahal. Ngayon, wala na, mga minamahal. Kaya mong iwanan ang iyong kayamanan o ang iyong pag-aaral, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig, mga minamahal, na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, alang-alang sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Para masunod, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung mataas ang aking pangalan sa lupa, lahat ng tao ay lalapit ko sa akin din. Mga binata, 1:2, kayo'y aking sinusulatan, mga binata, sapagkat kayo'y na malalakas at ang salita ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang sanlibutan. Tingnan niyo po, mga minamahal. Mga binata, kaya niyong iwanan yung pag-aaral ninyo, katulad ng mga apostol. Ang 12 apostol, kung titignan niyo po, mga abogado, mga doktor, mga minamahal, may mga karangyaan sa buhay. Iniwanan nila lahat, mga minamahal. Ginawa lamang nila ang kanilang mga pag-aari, ang kanilang mga lahat ng tinatanggilik nila, isang sukal lamang, mga minamahal, at sila'y sumunod, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig. Hanggang sa mga oras na ito, yun po yung tinatamo natin na pinapangaral sa ministeryong ito, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi ng mahal na Panginoon, ito totoo po, talagang pangitain, tingin ko pangitain, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, nung umakyat po ang ating beloved Honorable Pastor sa Talipo Hulupis Mission, napanaginipan ko po, kitang-kita ko po, narito po siya nakahiga sa isang lamisahan. Mula doon sa labasan, umaagos ang tubig, mga minamahal, dito po buong ito, umiikot sa kanya. Alam niyo po, may liwanag mula sa langit. Tumagos po dyan, mga minamahal, at tumama sa ating beloved Honorable Pastor. Alam niyo po yung tinig na sinabi ng mahal na Panginoon, pagod na daw ang ating pastor. Pagod na siya. Yun yung pagkasabi niya noon, mga minamahal. Ayun na po, mga pinagpahinga ng mahal na Panginoon. Naghihintay na lang po, mga minamahal, ang kanyang pananampalataya na kukunin siya ng buhay ng mahal na Panginoon. Naalala ko, pag naliligo ang ating beloved Honorable Pastor sa kanyang patutuo, nakasuot siya, mga minamahal, ng pajama, mga may kabanalan, sapagkat lagi tayong binibilinan na hindi natin alam kung anong oras darating ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Huwag magliban, mga minamahal. Beloved pastor na natin yan, mga minamahal. Nanaginip na naman ako, sabi niya, totoo po yun, yung napanaginipan ng ating kapatid. Sabi niya, sabi na mahal na Panginoon, bumaba ka sa lupa. Ako'y nalulugod sa inyong ginagawa. Napanaginipan ko, tuwan-tuwa ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mula sa langit, mga nagliliwanag, lumabas ang tinig, ang sabi ng tinig, ang mananatiling iglesia daw po, mga minamahal, na kinalulugdan ng mahal na Panginoon,
Siya mismo nagsabi, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, anak, sabi niya, sapagkat sinalita nga ng Biblia, mga hindi pwedeng baguhin, malapit na akong dumating, sabi niya, mga minamahal. Ang dating nakasuot ng puti, sabihin mo, magsuot na sila ng puti. Manumbalik, ibalik yung unang pag-ibig nila. Pag hindi daw natin ibabalik yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, sa kabagan na lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, at malibang paikliin ang mga araw na iyon ay walang lamang makaliligtas. Dadapot dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na iyon. Matthew 24:22, Roma 9:28. Sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa na tatapusin at paiikliin. Wala na pong panahon. Mga minamahal, magaganap na mga minamahal. Sa buong mundo, mga minamahal, sinong gumaganap ng katulad na itinuro sa atin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida? Saan? Wala. Saan ka makakita ng mga himala, mga minana nakapalob dito sa banal na kasulatan? Nangyayari po ang lahat ng sinalita ng mahal na Panginoon dito sa Biblia. Sa atin lang po, sa ministeryong ito. Sino may sabi na mayroon? Wala po, mga minamahal. Wala. Tingnan niyo po ang buong mundo, mga minamahal, ang kanilang kaisipan, mga minamahal. Lahat ng tao, mga minamahal, sa pagpapayaman, sa pag-aaral, mga bagay sa sanlibutan ito, mga minamahal, na para bang sa kanila ay mananatili, mga minamahal, sa sanlibutan ito. Mga tanyag, mga minamahal, nagpapakayaman, mga minamahal, pinapangalaga ng mga bagay dito sa sanlibutan ito, mga minamahal. Ngunit mabubuksan ang lahat ng mga yan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga minamahal. Sa ating mga panalangin, huwag muna nawang mangyari, mga minamahal, sapagkat habag ang ibig na mahal na Panginoon ay lahat mga ligtas makalam ng katotohanan. Ngunit ang mahal na Panginoon ang magdidesisyon niyan, mga minamahal. Yung mga kaguluhan sa buong mundo, mga minamahal, yung mga nangyayari na pagputok ng volcano, mga may walang tigil na ilindol, mga minamahal, yung mga nangyayari sa kuna, hindi na po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Ito po'y kapangyarihan na mahal na panawagan ng Diyos, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, na 40 days, 40 nights, pinaulan ng mahal na Panginoon, ginunaw sa pamamagitan ng bato. Walang buhay na nakaligtas maliban lang doon sa nakapasok doon sa arko na mga minamahal, katulad ng pinag-aralan natin noong nakaraan, mga minamahal, baka tayo pagsarhan ng pintuan, mga minamahal. Kaya po panawagan lang po sa ating mga kabataan, kaya nyo bang iwanan? Kayong may mga itinatago, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig upang may pangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan o mga bagay pa na inyong pinagsusumakitan dito sa ibabaw ng lupa. Alam ko na papanaginipan ko po yung may mga pira dito, mga minamahal. Nangungusap ang mahal na Panginoon, nakikita pa kaya nagpagsasalita ng ganito, mga minamahal. Kaya tayo pinagpapala na mahal na Panginoon upang tayo ay magamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang layunin niya, mga minamahal. Ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Before the foundation of the world, God was choosing us. Yun yung titignan natin, mga minamahal, ang pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sa lahat ng bagay dito sa sanlibutan ito ay pawang nasasamang pita ng laman, mga minamahal. Kaya sa kunti po na kapunan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa kapahintulutan na rin po natin, beloved ordained preacher po, mga minamahal. Nawa maging para sa akin, sa ating lahat dito, sa mga nakikinig, mga minamahal. Hindi pa ako exempted dito, mga minamahal. Kaya nga araw-araw po, wala tayong ginawa kundi tumangin sa bawat oras, sa bawat sandali. Talagang luluhod po tayo, mga minamahal, sa bawat oras, sa bawat sandali. Nakikita natin nagkakasala tayo, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, laging manalangin, mga minamahal, at para hindi po tayo iwanan ng banal na espiritu ng mahal. Huwag na matuon ang ating mga bagay sa ating pag-aaral, sa mga negosyo, mga bagay pa ng pinaghahanda natin sa sanlibutan ito. Wala na po, mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na mula na rin po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangungunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa kanilang mga anak, manugang po sila manggagawa. Praise the Lord po. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko, alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko, alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Di ko maintindihan kadakilan ng pag-ibig mo. Di ko maunawaan, mapagpatawad na puso mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko'y alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Dalangin, Panginoon, ang puso ko'y maging tapat sa'yo. Sa'yo lamang iaalay ang lahat sa buhay ko. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko'y alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko, alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Maminamahal, minsan hindi natin pinapansin ng ganyang kasimpleng mga pangungusap. Ngunit kung inyong titingnan sa ating panahon, hindi tayo nagbibigay ng warning kung hindi makatotohanan. Hindi tayo nagpapaalala kung talagang hindi mangyayari. Ayaw nating tawaging mga alarmist, maminamahal. Pero halos magpapanik na ang tao. Kung inyo pong pansinin ang ating bansang ginagalawan, hindi mo na mawari ang kaguluhan. Patayan doon, patayan dito, hidwaan doon, hidwaan dito. Maging sa loob ng iglesia.
Ito po, mga minamahal, ay pagpapaalala sa atin na panahon na kinakailangan magkaroon tayo ng pasanin sa ating kapwa. Isa din natin tinitingnan dahil sa mga ngaral, ang kanilang mga pinapangaral, paulit-ulit, pabalik-balik, mga salitang pautal-utal. Ganyan ang mga pangangaral ng ating mahal na pastor. Pero nakumbinsi tayo. Itong mga paalalang ito, maminamahal, itong mensaheng ito, na inutusan na tayo, maaring ang iyong kapitbahay, ang iyong kamag-anak, ang iyong nanay, iyong tatay, iyong kapatid, ay iyong kaibigan, kaklase, katrabaho, ang ililigtas ng ating mahal kung kumilos ang mga anak ng Diyos. Kung hindi tayo gagawa, sino pang asahan ng mahal na Panginoon? Sino pang asahan na mangaral ng mabuting balita? Magpatotoo sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayo makontinto na tayo lang magkikita-kita tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Andyan lang sa tabi ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong kaibigan, kababaryo, kababata, mga loved ones. Panahon na para sila'y ating ilapit sa ating mahal na Panginoon. Yun ang buod ng pangungusap na ito, maminamahal, ipangaral. Kaya nga sabi ng inyong narinig ngayong umaga, kung ang mahal na Panginoon iniwan ang langit para lamang isakripisyo ang kanyang sarili para tayo mga ligtas, anong ating maisasakripisyo para mailigtas natin ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kaibigan, ating mga kababaryo, kababayan, kapwa Pilipino? Kala natin walang dulot yung mga salita na yan, mga pananalita na yan. Galing sa mahal na Panginoon na mga pangungusap. Binibitawan ng ating mga ngaral. Totoo po yun, matagal ng panahon ang sabi ng ating mahal na Panginoon, pagod na pagod at patang-pata na ang inyong pastor. Naawa na ako sa kanya. Sobra-sobra na ang kanyang sakripisyo. Tayo ngayon pa lang, ang ilan ayaw nang mag-overnight. Ayaw dumalo ng Miyerkules, Linggo lang talaga. Ang ating mahal na pastor, maminamahal, for the last 50 years, ang ministeryong ito, hindi pa kasama yung pag-aayuno, pagpupuri na halos 24 hours. Kapag inutusan tayo, hindi ang nag-utos diyan tao, hindi ang mga mangangaral, hindi yung tumatayo sa pulpito, hindi yung mga nangasiwa. Diyos ang nangungusap sa atin. Utusan tayo, ipangaral ang mabuting balita. Magpatotoo sa ating kapwa. Mahabag tayo sa mga taong nangailangan ng kaligtasan. Sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, panahon na inyong makilala ang totoong Kristo. Iniwan ang magarang trono sa langit. Nagsakripisyo sa krus ng Kalbaryo, isinilang ito yung bata sa pasabsaban para lamang magkaroon ka ng kaligtasan. Kung ang iyong iglesyang kinalalagyan ay hindi ganito ang mga pangangaral, hindi ganito ang mga pagsasakripisyo, buong magdamag, isakripisyo para ang ating minamahal na mga kababayan makakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating live webcast sa YouTube at Facebook. Buong mundo. Dahil grabe na ngayon ang mundong ating ginagalawan. Mayroong mga prediction by October, mayroon na namang panibagong lockdown, mayroon na namang impacts na kinatatakutan, libo ang namamatay. Diyan sa dako ng Afrika. Di ka natatakot. Tayo may kalayaan dito. May kalayaan para ipamahagi ang mabuting balita. Dumalo. May kalayaan pa tayo. Sa lugar, diyan sa Middle East, bawal sumamba kay Kristo. Bawal sumamba ng ganitong pagtitipon. Ayaw nila. Habang may kalayaan tayo, kumilos ang mga anak ng Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating minamahal na mga bisita, ibig ng Diyos na kayo po'y mapabilang sa kanyang pamilya. Kung wala sa inyong iglesia ang pangangaral, mayroong 4 na reglamentong kaligtasan tanggapin ng tao.
Ano itong 4 na reglamento? Unay-una, pananampalataya. Pangalaway, pagsisisi. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Umalis na kayo diyan sa inyong kinalalagyan na yan. Pumarito kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry upang kayo mapabilang sa totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Ang pananampalataya, sandaling sabihin. Pero yung magsakripisyo ka buong magdamag ng Biyernes, mahirap. Pero ginagawa namin dahil may pananampalataya kami at may gawa ang aming pananampalataya. Yung may gawa na pananampalataya ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Pangalaway, pagsisisi. Madaling magsisi. Pigit lang mata mo, taas ang kamay mo, nagsisi ako. Ang gusto ng Diyos ay maka-Diyos na pagsisisi. Na kapag nagsisi ka, iwanan mo na yung dati mong pagkatao. Ikaw ngayon ay magiging bagong nilalang. Magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus upang ang makasalanan mo ay mapatawad. Mabura ang lahat. Ilubog ka sa tubig. Iwanan mong lahat ng kasalanan mo, karamdaman, problema, suliranin, pag-ahon mo, ikaw'y bago ng nilalang. Pag nagawa mo yung tatlo lang ipagawa sa tao. Ang pang-4, Diyos lang gagawa. Kanina habang umaawit ang ating mga choir, kumikilos na malapit sa ating kalagitnaan, nanginginig sila ng presensya ng Diyos, silyo ng Diyos, para patunayan na ikaw ay anak ng Diyos. Kapag yan ay yung masumpungan sa isang iglesia, totoong iglesia yan. At dito sa Jesus Miracle Crusade, matagal na naming nasumpungan. Kaya sa umagang ito, mahabagi ng Diyos, mapagpatawad ang Diyos, mapagmahal ang Diyos. Kung ibig mong mapabilang sa totoong iglesia ng ating malapay, sa totoong mga anak ng Diyos, itaas ang iyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sa ating minamahal ang bisita kung mayroon tayo ngayon, dito sa ating lupon, ating kupunan, itaas ang iyong kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y makasalanan. Narito ako, isinusuko ko ang aking sarili. Humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali at pagkakasala. At sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, patawarin mo po ako. Linisin mo ako sa aking mga karumihan ng banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon magpakailanman, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo sa aming live webcast, aming minamahal na mga kababayan, kapwa Pilipino, kapwa tao sa buong mundo na seryosong nagtaas ng kamay, sumunod sa aming mga panalangin. Kahabagan mo sila, isulat mo kailang mga pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, patawarin mo sila sa kailang mga kasalanan, at tulungan mo sila malapay magbago, sumunod sa iyo, dumalo sa aming banal na gawain, sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Dinalangin namin lahat na ito may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing Amen. Purihin ang ating malapain nung tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipahayag ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Nakikinig siya sa ating mga pangailangan, sa ating mga daing, sa ating mga hibik. Sa buong magdamag na tayo po'y nagsasakripisyo, sapat na upang tayo po'y pakinggan ng ating mahal na Panginoon. Huwag kayong umasa dito lamang sa pulpito na kami ay ang dumadalangin, kami nagsasalita dito. Kayo mismo diyan sa crowd. Ibukan ninyo inyong mga bibig. Sambitin ninyo yung pagsisisi. Hingiin ninyo yung kagalingan ng inyong karamdaman, kalutasan ng inyong mga problema. Hingiin ninyo maminamahal. Yung sinabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Nakikinig siya sa buong magdamag. Ating ginawa ang kanyang kalooban. Kaya sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta o Diyos, hallelujah, aming mahal na Evangelista Will Estrada Almeida, kaming lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, at anuman ang mga pangailangan ng mga anak, kagalingan man ng kanilang karamdaman, hallelujah, kalutasan ng kanilang mga problema sa pananalapi, kalusugan, aming beloved, hallelujah,
Peach, mahal na Panginoon, beloved Rachel Almeida Isguera, sa pangalan ni Jesus, bigyan mo ng kumpletong recovery, aming mahal na pastor, pahabain pa ang buhay. Lahat ang aming minamahal na mga kapatid, hallelujah, beloved brother, hallelujah. Lito season, mahal na Panginoon, ang beloved brother, hallelujah. Aming minamahal na kapatid, Sister Hopeta Octit, mahal na Panginoon Jesus, bigyan mo ng kumpletong kagalingan. Hallelujah, sa pangalan ni Padre Chigo Juan. Hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, Padre Marlito. Hallelujah, kaya bigyan mo kumpletong recovery sa pangalan ni Jesus. Demons of incurable sicknesses, ipatoy ng kanang kamay sa mga ulo. Sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis, hingin sa puso, high blood diabetes, kasaut. Complete healing and deliverance. Di mo ng kahirapan, kasaut in the mighty name of Jesus. Problema sa pananalapi, mga negosyo, hanap buhay, palaguin mo, pasaganain mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, ang kabuhayan, mga pananim, mahal na Panginoon, pangingisda, hallelujah, paghanap buhay ng mga anak mo, pagpalain mo sa lahat ng bagay, sa lahat ng larangan, ingat mo ang aming kabuhayan. Sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Praise the Lord. Itaas ating dalawang kamay. Tandaan ng ating pong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ang kinina, ang katugunan ng iyong dalangin. Ang kinina, ibinigay na yan ng ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay tayong tumalon bilang pasasalamat. 3 times jump and shout, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the word great word to be praised forever and ever. Praise the Lord. My brother Alvin, para sa ating announcement. God bless you po, minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. At sa darating po, mga minamahal, na 50th year church anniversary, atin po itong paghandaan, mga minamahal. Amen. Magtabi-tabi na po tayo, mga minamahal, na ating mga pamasahe, mga minamahal. Amen. Napakahalaga po na tayo po ay makaluwas lahat, makadalo, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, amen, ay utos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Wala talagang maiiwan, mga minamahal. Kailangan nandoon po tayo lahat. Sama-sama tayo magpupuri, magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At after ng closing prayer, mga minamahal, may practice po ang ating pong beloved adults choir at sundan po ng ating pong beloved youth and singles choir. Amen. At sa ating pong mga minamahal, mga baguhan, amen, lagi po tayong dumalo, mga minamahal, amen, upang lumago yung ating pong pananampalataya, mga minamahal, amen, madagdagan. Sapagkat ang pananampalataya po, mga minamahal, ito po ay nakukuha, amen, sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. At kabilin-bilinan din po ito ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, amen, kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalapayang Diyos, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Wag po tayong umabsent. Lagi po tayong dumalo sa gawain po ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen. At tayo po ay maghayo, mga minamahal. Isama po natin ating loved ones. Amen. Isama po natin sa gawain ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Maging yung ating mga kaibigan, mga katrabaho, classmates, mga minamahal, kapitbahay, mga kababayan, mga minamahal. Amen. Hayuan po natin sila, mga minamahal. Amen. At mag-follow up din po tayo, mga minamahal, yung atin pong mga minamahal, mga kapatid, na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen. Namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamahal na Pengsus, mga minamahal. Amen. Magdamayan po tayo, mga minamahal. Amen. Magpalakasan po tayo sa isa't isa. Magmahalan po tayo, mga minamahal. Amen. Magpanalanginan ang bawat isa, mga minamahal. Amen? At 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen? Dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng
Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kaya't magsisimula po ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula alas 9 ng umaga at matatapos po na alas 3 o alas 4 ng hapon po, mga minamahal. Amen? At atin po mga minamahal, amen, i-follow, suportahan po natin mga minamahal, amen, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, ating pong Facebook page and YouTube channel mga minamahal ay JMCIM, San Carlos City, Pangasinan. 10 piso, 5 piso, ating idaan po sa information para po yun sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating pong programa, PTV 8, mga minamahal, amen. Araw po yan ng Sabado, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi po yan. Ating pong darling beloved parents in the Lord ang nangangaral po mga minamahal. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neri, amen. O sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vinesir, mga minamahal. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, amen. Sa ating kinaupuan, manalangin na po tayo dyan mga minamahal, amen. At lumapit po tayo dito po sa harapan, handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord. Tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Ang lahat na po ay hinihiling na tumayo. At tayo na po sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen? Sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin na ating pong dakilang Diyos. Amen? At narito po, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin ng mahal para po sa ating pagtatapos. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa yung pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. So, nandala ang beloved Pastor Well Estrada Almeida. O Diyos, hallelujah. Kami po